Whoa, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. God's blood of hope, said and then would be over, but Jesus rescued. Whoa, it's different. Whoa, so different now. You lay your hand, mighty Lord, over rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise and the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, over me. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. So you dance the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, who gave us the life abundant me. You have the earth and the sky in your command, always keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, over me. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on this. Hallelujah. You bless the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds to give us life. Abundantly you have the earth and the sky in your command, Lord. Always keep your precious hand on me. You dance the cloud, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds to give us life. Boundedly you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty Yahweh. Your good nature's from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God's chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Holy, holy is your name, Almighty Yahweh. Your good things shows from ages back, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. And Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me
to be part of His master plan. Who knows this will be? Jesus, there's Jesus, the promise to God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. I don't ask you, Lord, the night and not my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Beyond that I want you, and I am hurting. Who just lead a spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price that I go through. Beyond love I want you, and I am hurting. Who just need a spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that all past the bar. Oh, there must be others where you and I. But you handle this, what I have you do. Oh, say little smile in heaven close to you. I've been out too long ago, I got a clear debt. As time goes by, the love in my roots. If he's asking you, but Lord, please save me. Who just lead us part in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But you handle this, what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. Oh, precious Lord, you be that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But you handle this, what I have you do. Oh, they will lead us far, heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that all past the bar. Oh, there must be others where you and I. But you handle this, what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. Oh, I complain about your boots and your shoes. Why complain about the teacher and her hooks? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one on your own? Just be thankful for good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you put? Why complain when sin cannot run? Why complain when you're having so much fun?
and just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because love the word that I gave, He said, those who ever will believe in Him, it should not perish but have everlasting, everlasting life. Because love the word that I gave, He said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Because love the word that He gave, He said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, do a leap of my soul. And to the old Lord, do a leap of my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the peace and let the angels ride over me? In the night away, on the beach, in the night away, on the beach. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the peace and it's right over me? Show me Thy ways, Thou ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the peace and it's right over me? Great is the Lord, and greatly to be praised, and still overcome. He the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God who does. He's the Zion, side of the door and the city, for the great King. He's the Zion, side of the door and the city,
Oh, great King, oh, great He's the Lord, and His greatly to be praised. And the city overcome in the mountain home. So that's beautiful exaggeration, the joy of Yahweh. It's the silence and the door and sweet for the great King. It's the silence and the door and sweet for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wonders stand, only do we wonders stand, and blessed be His glory stand forever and on, and let the world we feel with His glory. Amen, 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 and amen. Yeah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wonders stand, only do we wonders stand, and blessed be His glory stay forever and on, and let us work we feel with His glory. Amen, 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 amen. We will to my words for the Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Whereas today will I pray, my voice shall know Him in the morning. The Lord in the morning will I bring my prayer, and to Thee and we do I created me and Thee, oh hallelujah, and bring Your right spirit within me. Created me and Thee, oh hallelujah, and bring Your right spirit within me. Lord, hallelujah. Oh, cast it away from Thy presence so long, and take it not, oh Holy Spirit, from me. Restore and be the joy of Thy salvation, and bring Your right spirit within me. Sa puso ka pa, ang sa akin ay likhain. Binigyan mo rin sa pagtatabi. Sa puso ka pa, ang sa akin ay likhain. Binigyan mo rin sa pagtatabi. Ang siyong harapan, bumuwag mong paalisin ang Espiritong Banal, pagpaparinig sa akin ang galang na tulong, iyong pagdiligas. Ibalik mo ko, gawin mong dapat ang siyong harapan, bubuwag mong paalisin ang Espiritong Banal,
Mapangharin sa akin ang kailangan na tulong, iyong panghinas. Ibalik mo ang puso. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hati ka sa akin, saan man ako pumaho. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hati ka sa akin, saan man ako pumaho. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangahambalahi kasama wala sa iyong Diyos. Nalalaki ka sa aking O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hati ka sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hati ka sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago mo. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilanggan hisluhan Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo lumagan halin, patutuon sa dakila. Pag-ibig ko, O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos
iyong binago. Oh Kristo, nuri na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo makasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang paman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Lutagan, hallelujah. Tayo niligtas at tayo tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang paman. Halina natin Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang paman. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking karamdaman. Silikan kong lutasin ngunit bigong tunay, ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ng hawit, hawit na buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Iyan ang hawit kong ito, halik sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ng awit, awit na buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig,
ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Oh, search beyond heaven and on my heart. Try me and on my heart, and see if there be some real reason leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Oh, search beyond God and on my heart. Try me and on my heart, and see there be some real reason leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapagbuhay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapagbuhay sa aming buhay. Aawitin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, dalawang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapagbuhay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapagbuhay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapagbuhay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos sa isang bahin. May pagpapala, lutog at halina sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala, Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos sa isang bahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan at halhalin sa Espiritong Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos sa isang bahin.
may kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritong Banal, may kaligtasan. Purihin ang Diyos sa isang pag-ikot at halya, may kagalakan sa Panginoon, may kagalakan at kapayapaan, may kagalakan sa Espiritong Banal, may kagalakan. Purihin ang Diyos sa isang pag-ikot. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Lifted me up, up, up. Happy, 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 Lord, happy the Lord. Praise God and Christian, believing the word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and the Christian, believing as you heard, I believe it. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Bye-bye tayo sa lahi, handa sa atin, kung tayo naroon na. Sunay masaya, bye-bye tayo sa lahi, walang bayan. Binigyan ng Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa lahi, hallelujah, handa sa atin, kung tayo naroon. Sunay masaya, bye-bye tayo sa lahi, walang bayan. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, dapat di na nakaharapang kasalanan ng hiwasi.
sa bandang langit ng buwan. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ang hiwaksi sapagkat langit ang buwan. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit ang kahilupan. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na magkaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Tinarangan ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na magkaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal ng kasulatan, ang totoo ay nalaman. Test ng aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumahanto. Muli akong sindilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap ay ko naroon. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwihan. Purihin sa langit sa isang taga. Purihin sa dulot ng gitara, hawitan sa liwat at hirap. Sa pagtog ng tambo, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y umawi, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Hallelujah! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umindak, ang iba'y lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya.
Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, Bigay ng kaligtasan. purihin siya, Nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Purihin siya. Nagbigay ng kagalakan. purihin siya, Nagbigay ng kagalakan. Purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipat ang nagbuburi. Bulaklak sa parang nagbuburi. Ang halong sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ang lahat ay magburi. Nagbigay ng pagpapala. Puri siya. Nagbigay ng pagpapala. purihin siya, Nagbigay ng pagpapala. Puri siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan. Puri siya. Nagbigay ng kagalingan. purihin siya, Nagbigay ng kagalingan. purihin siya, Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Puri siya. Nagbigay ng kaligtasan. Puri nagbigay ng kaligtasan. Puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan. purihin siya, Nagbigay ng kagalakan. Puri siya. Nagbigay ng kagalakan. purihin siya, Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak awitan mo galak ng Panginoon ay kalakasan. Mo ang Diyos. Kung nais bigalak magdapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak magdapat galak ng Panginoon ay kalakasan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kung tayo magsiya, tayo magsiya at purihin siya. at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kung tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kung tayo magsiya, kung tayo magsiya at purihin siya. at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kung tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See them, see them. See them, children of the Lord. See them, see them, see them, children of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Oh, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Let's sing, let's sing high, very happy. Got a lot of Jesus in my heart. Let's sing happy, so very happy. I got a lot of Jesus in my heart. I got a lot of Jesus down in my heart, down in my heart, down in. I got a lot of Jesus down in my heart, down in my heart. Let's sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all will be home. Mommy and say, mommy and say, mommy. It's all will be home. Mommy and say, Jesus, we have said, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so will be mommy and say, mommy and say, mommy. It's so will be home. Mommy and say, Jesus, mommy and say, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost of God. He bring me life. He bring me life. He bring me life. That's the Holy Ghost of God. He bring me life. Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's mommy, my soul. I'm singing and shouting for Jesus save me. Some people rise like me. Jesus save my soul. It's mommy, mommy, mommy. It's mommy, mommy, my soul. I'm singing and shouting for Jesus save me. Some people rise like me. Jesus save my soul. It's mommy, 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 mommy. It's mommy, mommy, my soul. Keep singing and shouting for Jesus save me. People just like him, Jesus save my soul. It's mommy, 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 my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and the blessings only. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and the blessings only. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and the blessings only. Blessings only. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas. Sabi ng praise the Lord. And praise God. Dito tapos na mga pupuring ang masingawitin sa ating pinakamamalaking Jesus. At ibitutuloy na sa gawain, praise God. At ibitadako na sa ating mga malumanin na witin. At binibigyan pagkakataon sa ating beloved mga kapatid, the beloved elder, June Amaron. Praise God. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved Elder Jan Aquino. Sa panguna po sa joyful na witin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na witin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, tayo po ay magtaas na ating makamay. Upo na kinat mapagpala naman sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa gabing ito, hallelujah. Maraming salamat mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mapagpapala pinagkaloob mo sa amin. Hallelujah. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kumilos ka, mahal na Panginoon Jesus, sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Huwag mo po ipagkait na ipadama yung matamis at banal na presensya bawat isa sa amin. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo. Hallelujah. Pinarating mo kaming walwalhati sa iyong banal na gawain. At sa mga anak mo, hallelujah, na papunta pa lang sa iyong banal na gawain. Ito po sa outrest sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa, hallelujah, Maynila, Visayas, sa Mindanao, mahal na Panginoon Jesus, maging sa iba yung dagat, kahabagan mo po ang bawat isa, hallelujah, ingatan mo po na makarating silang maluwalhati, hallelujah, sa iyong banal na gawain, hallelujah.
At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sinasaway ang lahat ng mga ori ng mga hadlang demonyong antok. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At po'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At atin pong inaalala, magininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumod Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. At sa inyo po mga minamahal po kapatiran, baguhan manodatihan, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa mga live webcast viewers, praise the Lord po. Saan makayong dako naroon. Hallelujah. Tayo po'y magpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituing tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw,
mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mo ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ikaw sasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Ika'y ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot na nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong duha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo.
Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalayawan. Iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot na nadaraan, naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y iniibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal.
ang iyong kaaway nagpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin katasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan,
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay ang buhay. Ikaw Diyos ng igapan. Sa dalangin awitin, kadakilan mo sa'yo'y alay ang buhay. Ikaw Diyos na aming gabahan. Sa dalangin awitin, kadakilan mo sa amin. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balik
ko. Pansamantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggang. Paano ko malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin mo, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsamay alay sa'yo. Kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mamadalangin ko'y iyong tinutugon. At ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y waapaw sa buhay ko. Kaya papuri pagsambay alay sa'yo. O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya papuri pagsambay alay sa'yo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan,
Di mo ako pinababayaan, kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Hallelujah. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwala. Hallelujah. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, hallelujah, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nandiyan. Hallelujah. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan, kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit
Sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang pusong ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat, O Diyos, salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, hallelujah, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo, paglinis. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga
nasa akin. Salamat, O Diyos. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos. salamat, O Diyos, Sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahiran ko'y pawiin, at ang pag-ibig ko'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin,
ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo na diliba. Si Jesucristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nag-iibay si Jesucristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He give me a song. The storms, clouds darken in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. As a faithful friend, says a faithful friend, I can count on Him, till the very end. The storm clouds darken the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me,
It is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the size of the northern city of the great King. Is Mount Zion, the size of the northern city of the great King. The great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the northern city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the northern city of the great King. Search me, O God, and oh my heart, try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagbilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nag-arap pa natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat ka purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ayong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin.
Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sariyan ay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko sa'yo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus saved me, Lord. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus saved me, Lord. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po nagpapabot ng dobleng paggalang po at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi natin po inaalala mga turot aral ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Radal Meda. Hallelujah. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Selmeda. At ako rin po bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Radal Meda. Hallelujah. At ganoon din ako bumabati rin po sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier. Hallelujah. At ganoon din ako bumabati sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa ating mga beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga beloved visitors, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, at maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat na naman po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil muli tayong pinagkatipon, pinagsama muli upang sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos. Tunay na napakabuti po muli ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil binigyan po muli tayo ng malayang panahon, pagkakataon upang siya ay ating mapupuri, mapasalamatan. Hallelujah. Sa lahat ng kamanghamangang gawa ng ating dakilang Diyos sa bawat minuto ng ating mga buhay. Hallelujah. Tunay minamahal. Hallelujah. Talagang ramdam lahat ng mga Kristiyano ang mapagpalang kamay lagi ng dakilang Diyos. Sa bawat minuto ng ating mga buhay, nandiyan lagi ang pag-iingat ng Diyos. Kaya kung grabe, hallelujah, laging sabik ang mga Kristiyano, napapurihan, pasalamatan, dakilang Diyos, dahil ang ating Diyos na kilala sa ministeryo ito'y tunay na napakabuti at napakabait na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay laging nakakapanabig, pasalamatan ng dakilang Diyos, hallelujah. Sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na laging binibigay sa ating minamahal, na grabe mga pag-iingat, minamahal. Talagang tunay wala tayong maibahayad sa kabutihan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun na lagi nagpapala po sa atin. Hallelujah. At ngayon nandito muli tayo sa ating overnight prayer. Ngayong Biyernes, minamahal. Hallelujah. Wala tayong ibang gagawin para po sa kapakanan maging ating mga beloved viewers, maging sa ating mga bisita, minamahal. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa bumagdamag na ito, talagang tayo magpupuri at magpapasalamat sa dakilang Diyos. Maging sa kasunod na bahagi, na pagbabahagi ng patotoo, ito pa rin ay isang uri ng pagpupuri sa Diyos, paglululhati sa Kanyang marilag at banal na pangalan, hallelujah. Sa buong magdamag na ito, ating balwalhatiin ng buong magdamag na ito, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na inyong makikita sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, ang mga Kristiyano magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito yung mga personal na karanasan ng mga Kristiyano buhat nung sila makakilala sa ating dakilang Diyos. Na kung saan dati-dati minamahal, hallelujah, ang buhay na walang direksyon, wala nang patutunguhan pa, hindi na akalaing may bukas pa. Hallelujah. Ang kalimitan minamahal ay talagang hindi na akalaing may bukas pa dahil sa mga grabing karamdaman, hindi na akalaing may mabubuhay pa. At ang mga iba hindi na akalaing hallelujah, talagang sila dahil mag-iisip silang magpapakamatay na at ang iba papatayin na. Sa grabing gulo ng buhay, hallelujah. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, buhat ng tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Itinungo sa gawain ito, hallelujah, nandun karakarakang grabing pagbabago ng ating mga buhay, pagpapagaling ng mga karamdaman, ang ating mga buhay na dati na walang mga trabaho, walang pinagkakakitaan, hallelujah. Ngunit andun minamahal talagang patuloy na talagang ating pinakamamahal na Panginoon laging nagpo-provide sa kanyang mga anak. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo, ito hindi po scripted, minamahal. Hindi po yung gawa-gawa ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Na talagang mga pangyayari sa kanilang mga buhay, yan ay talagang ibinigay ng dakilang Diyos sa bawat isa, minamahal. Talaga sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Kung meron sa iba sa inyo na galinlangan na gusto, nagdududa, minamahal, pumunta po kayo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. At kung gusto nyo mapatunayan, magpabautismo kayo sa pangalan ng pinakamamahal ng Panginoon. At sa inyong patuloy na paglilingkod, ipapakita sa inyo ng dakilang Diyos ang mga himalang inyong pinagtatakahan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya sa ating mga beloved viewers, hallelujah, aming pong inaanyahan kayo minamahal na talagang dumalo na po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal na hindi pinangako ang Diyos ang bukas, ang kaligtasan po ay ngayon. Kaya dumako na po kayo minamahal, alin na kayo at sama-sama tayong pupupurihan at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, ito din sabi nga ng dakilang Diyos, huwag daw nating ipagkait minamahal ang mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Dahil ito tunay nga minamahal na talagang nandun ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. Sabi nga po ng Hebreo 13:15, na sa pamamagitan nga niya ay magandog tayong palagi na mga hain ng pagpupuri sa Diyos at sa makatuwid bagay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon na atin daw talaga ihayag, minamahal, ibahagi, minamahal. Talagang yan ay obligasyon ng Kristiyano. Kaya ang dahilan niya, minamahal, dahil sa tulang kaya tayo pinagpalang dakil ng Diyos, hindi pa tayo kinuha dahil ginagawa pa tayong ilaw, minamahal, na talagang magbabahagi sa ating mga kababayan, minamahal, upang sila din naman ay makalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, kaya patuloy talagang ihayag, sabihin ng mga pagpapalang yan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, hallelujah, at na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At meron pong 10 sa ating beloved brothers at ganoon din 10 sa ating mga beloved sisters. Sa ating mga beloved brothers po, amen, praise the Lord, ang una po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved brother Arnaldo Dado. Sunod po ang ating beloved elder, beloved brother Rom Benitez. At sunod po siya ng ating beloved brother Tarel Tawaran, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved elder brother June Amaro, at ang ating beloved elder Janjan Aquino, at ang ating beloved brother Pedi Castillo. Amen, praise the Lord. Sa atin naman po mga beloved sisters, amen, praise the Lord, ating beloved sisters, Sister Nida Bakuyag, at ang pangalawa po ang ating beloved Sister Salvacion de la Cruz, at ang pangatlo po ang ating beloved Sister Norma Bilwan, ang pang-apat po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan, at ang panglima po ang ating beloved Sister Prissy Benitez, at ang pang-anim ang ating beloved Sister Nelly Ann Bautista, at pang-pampito ang ating beloved Sister Lydia Tawaran, at ang pang-walo ang ating beloved Sister Mean Bakuyag, at ang pang-siyam po ang ating beloved Sister Avelina Rosario, at ang pang-sampo po ang ating beloved Sister Riza Briones. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang 20 ng mga Kristiyano mapapalad na magbabahagi ng bukan ng mga buhay na patotoo. At talagang pagkakataon po natin, minamahal, ating pasalamatan ng dakilang Diyos, ating pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, sabayan na rin natin ang pag-aalay ng makalangit na awitin para sa ating dakilang Diyos upang talagang ating malulhati ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Fernando de Guzman. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal, naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, sa ating minamahal at kagalang-galang Pastor Will D. Almeida, at ganoon din po sa minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa buong beloved Almeida family, at ganoon din po sa beloved workers
sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, bago ko po rin nakilala ang gawain ito, mga minamahal, mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na siya po unang nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Nakakilala po ako, mga minamahal, year 2000, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Nang ako'y dumalo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, mayroon po, mga minamahal, na naramdaman, mayroon po akong naramdaman, mga minamahal, na malamig na bagay sa akin katawan, mga minamahal, na pumasok sa akin, mga minamahal. Sa mga awit, mga minamahal, sa soling song, mga minamahal, bigla pong lumuha po ang aking mata, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Umaga na po yun, mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nang ako po ay nabautismuhan sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po umuwi, mga minamahal, nagalak, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, doon po nagumpisa yung aking pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat naramdaman ko po ang aking kagalakan sa gawain ito, mga minamahal, sa mga papuring awitin, mga minamahal. Kaya masaya po ako nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Mga minamahal, nang ako po, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako pinanganak, mga minamahal, sa dako po ng Masilog, Sambales, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, sa kalagitnaan ng bundok yan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, lahat ng empleyado, mga minamahal, nandun po lahat ng departamento, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, doon po ako isinilang, mga minamahal. Ako rin po, mga minamahal, habang po ako'y lumalaki, mga minamahal, nagbibinata, mga minamahal, nabarkada na po ako, mga minamahal. Nandun na po ang pag-iinom ng alak, mga minamahal, kaguluhan ng buhay, mga minamahal. Sapagkat ako po napasama sa mga barkada, mga minamahal, na nandun po, mga minamahal, sa pag-itit ng marijuana, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, minsan hindi ko po inaasahan sa aking sarili, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. May isang victory balls, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, kasiyahan, mga minamahal, ng buong son, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, gabi po yun, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, lumabas po ako, bis na bis po ako yan, mga minamahal. Punta po ako dyan sa okasyon na yan, mga minamahal. Subalit, yung pala, mga minamahal, dahil sa aking bisyo, mga minamahal, nandun po ako sa sulok, mga minamahal, kasama ko yung mga barkada ko, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yan po, nakahilira yan, mga minamahal, puro inuman station, mga minamahal yan. Yung po, nakabukas lahat yan, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, ay pumunta sa kabila, mga minamahal, sapagkat ako po ay wala nang maiinom, mga minamahal. Punta po ako sa kabila, bumili po ako, ngunit nandoon po yun, mga nagiinuman, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, sila rin po ay lasing, mga minamahal. Doon po ako na patrubol, mga minamahal.
Mayroon po akong barkada, mga minamahal, na ibinigay sa akin na baril, mga minamahal. Yung po binigay sa akin, mga minamahal. Yung pala ang nagpahamak sa akin, mga minamahal. Yung po, napaaway po ako, mga minamahal. Hanggang sa itinanabol nila po ako, gabing-gabi po yan, mga minamahal. Sapagat hindi ko na rin po alam, mga minamahal. 6 na security yan, mga minamahal. Talagang hinawakan nila po ako. Pilit nila po akong pinunta sa bayan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Nasa police station na po ako, mga minamahal. Hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko, mga minamahal. Yung po, kinabukasan po yan, mga minamahal. Sapagkat hindi pa alam ng mga kapatid ko yan, mga minamahal, ang mga magulang ko po, mga minamahal. Nalaman nila po, mga minamahal. Dahil may trabaho po sila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang dahilan para po ako'y nakulong ng 1 buwan, mga minamahal. Subalit na, yung po, mga minamahal, ito inayos nila, mga minamahal. Nung naayos yan, mga minamahal, ako po umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal. 1987 po yun, mga minamahal. Talagang ang buhay ko magulo po, mga minamahal. Pagpunta ko po dito sa San Carlos, narito po ang mga, diyan sa lugar namin, mga minamahal, talagang napakaraming gumagamit ng marijuana, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, saan po kami umiinom, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, walang pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, napanood ko po rin ang beloved pastor, mga minamahal. Lord, 1995 po, mga minamahal, nangangaral po siya ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Nakita ko po yun, mga minamahal. Subalit, ang pangaral ng ating mahal na pastor, nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Ipatong ninyo ang inyong mga karamdaman sa TV screen, sabi ng ating beloved pastor, Wildy Almeida, mga minamahal. Yung po, pati father ko po, pinapanood niya yan, umaga po yan, mga minamahal. Umagang-umaga po, pinapalabas po yan, mga minamahal. Yung pala, mga minamahal, may kapatid po ako, na siyang unang nakakilala, mga minamahal, na tinawag sa ministeryo pong ito, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Dahil po yan, mga minamahal, yung bishop ko po yan, mga minamahal, ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon din po yung karamdaman kong migraine, mga minamahal, sakit ng ulo, mga minamahal. Bata pa ako, talagang pag sumusumpong ito, mga minamahal, ay masakit talaga yan. Halos mabiyak yung ulo ko po, mga minamahal. Hanggang sa ako'y makakilala sa mahal na Panginoon. Instant po yan, mga minamahal, bautismo sa tubig, mga minamahal. Hindi na po bumalik yan, mga minamahal. Yung karamdaman ko yan, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Yung po nang ako po ay nang lamig, mga minamahal. 6 na taon po akong dumalo. 6 na taon po akong dumalo, mga minamahal. Doon po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sapagat ako po ay nagtrabaho sa Baguio, mga minamahal. Diretso po yan, mga minamahal. Nag-overnight po ako, mga minamahal. Sapagkat naramdaman ko po yung kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Nung dumating ng 2006, mga minamahal, dahil napalayo na po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dahil po sa trabaho ko rin po, mga minamahal, isa rin po yan. Yung trabaho ko po, mga minamahal, hindi na rin po ako nakakadalo, mga minamahal. Minsan na lamang po, mga minamahal, lumayo na po yung pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal, hindi ko na rin po maramdaman yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Minsan na lamang po, mga minamahal. Ngayon lupay-pay na po ako, mga minamahal, subalit sabag ng Diyos, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Umuwi uli ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Yung po nagtrabaho po ako sa
Santa Cruz, Zambales, mga minamahal, mining po yan, mga minamahal. 10 taon din po ako nagtrabaho dyan, mga minamahal. Dahil po sa trabaho ko po, mga minamahal, sinasama rin po ako ng kuya ko po, mga minamahal. Araw ng linggo po yan po, mga minamahal. Nandun din po ang aking pagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung po, unti-unti rin po akong pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Praise the Lord. At Hallelujah. ganoon din po, mga minamahal, sa aking trabaho sa underground, mga minamahal. Yung mga kasamahan ko sa trabaho, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa akin sa pagtrabaho sa underground, mga minamahal, sa parating mga kasamahan ko na taga Bagyo na nagtatrabaho sa underground, mga minamahal. Kasama ko po yan, mga minamahal. Sila po'y nababagsakan ng mga bato, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung kasama kong isa, mga nabagsakan ng isang bato, mga minamahal, sa kanyang ulo, naggulong-gulong yan, mga minamahal. Subalit, hindi rin siya namatay, mga minamahal, sapagkat natulungan din namin kaagad siya, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pag-iingat niya sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hanggang yung trabaho namin, mga minamahal, sapagkat delikado na po, mga minamahal. Kami po ay nag-resign na, mga minamahal. Pinag-resign na po kami, mga minamahal. 2019 po yun, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal. Dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Sabag ng Diyos, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating minamahal, kagalang-galang Pastor Wildy Almeida. Yung po yung 3 bisis na yan. Nanumbalik po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga Praise the Lord. minamahal, sa Hallelujah. pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, naramdaman ko na po ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanumbalik po yung kagalakan ko sa Kanya, mga minamahal. Yes. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ganoon din po sa pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal, sapagkat bisikleta lang po yung ginagamit ko, mga minamahal, papunta dito sa gawain, mga minamahal. Araw ng Wednesday po yun, mga minamahal. Nung ako po, mga minamahal, crosscut po yun, mga minamahal. Paglabas ko, mga minamahal, may napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Kotse po yun, mga minamahal. Muntik na po akong nadapisan, mga minamahal, ng kotse, mga minamahal. Uminto po yung kotse at pinagalitan po ako, mga minamahal. Subalit, hindi sumagi sa akin ang takot, mga minamahal, sapagkat ako'y patungo dito po sa gawain, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking pagdalo na yan, ako po'y iningatan ng Diyos, mga minamahal. Kaya salamat Praise the sa Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. At patuloy na dumadalo sa gawain ito, mga minamahal. Amen. Praise the Sapagkat Lord. ang kagalakan ko po, mga minamahal, ay narito po, mga minamahal. Pag narito na po ako, mga minamahal, masaya po ako, mga minamahal, Amen. sa Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil din po sa pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos na ang gumagawa niyan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ganoon din po sa mga pinansyal, mga minamahal. Walang-wala din po ako, mga minamahal. Subalit, gumawa ang kaparaanan ng mahal na Panginoon upang ako magkaroon din po ng pinansyal para sa akin, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, nagtrabaho po sa mining, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, 5 years po ako nagtrabaho sa underground, mga minamahal. Subalit kulang po yung 2 buwan, mga minamahal. Hindi nila po pwedeng aproban yun, mga minamahal, sa optional retirement, mga minamahal, sa underground. Subalit,
gumawa ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po'y nalalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tulungan mo po ako, mahal na Panginoon, sapagkat kulang pa po, mga minamahal, yung 5 years, 4 years bago 8 months, mga minamahal, bago mag 5 years, mga minamahal, yung po mga minamahal, gumawa po ako ng job description, mga minamahal. Ang sabi sa akin ng empleyado ng SS, mga minamahal, sabi, kulang ka pa ng 2 buwan para aproban ito, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, kinausap ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Kinausap ko po, mga minamahal, sapagkat kumplito po ako, mga minamahal, ng record po sa pagtatrabaho ko sa mining, mga minamahal. Kinausap ko po sa opisina, mga minamahal. Nagtrabaho po ako pinaalala ng kuya ko, nagtrabaho po ako sa geologic mapping, mga minamahal. Pumapasok po kami sa underground, mga minamahal. 2 years po kami pumapasok dyan, mga minamahal. Nagmamapping po kami sa loob ng underground. Yung po, mga minamahal, ginawaan ko po ng job description po yun, mga minamahal. Idinagdag ko po doon sa kulang, mga minamahal, upang ma-aproban po yun. Optional retirement, mga minamahal. 55 bago ka aproban, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ginawaan po yan ng kuya ko po ng job description, mga minamahal. Bago pinaproban doon, mga minamahal sa opisina, mga minamahal. Yung po, nilagad ko po yan, mga minamahal, sa SSS, mga minamahal. Yung po, naproban nila, mga minamahal. Subalit, 50 days bago malalaman yan, mga minamahal, bago aproban nila, mga minamahal, pumunta pa sila sa Santa Cruz, mga minamahal, upang kausapin yung manager, mga minamahal, kung totoo itong pagtatrabaho ko po sa mining, mga minamahal. Yung po, na-aproban po yan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun lang po ang inaasahan ko, mga minamahal, na financial para sa akin, mga minamahal. Kaya pinalangin ko yan, mga minamahal, para hindi na rin po ako magtrabaho, mga minamahal. Sapagkat ang trabaho, mga minamahal, sagabal sa akin, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal. Napatunayan ko po yan, mga minamahal, sa aking trabaho, mga minamahal. Hindi ka makadalo, mga minamahal, kung tatrabaho ka, hindi ka makadalo ng business, mga minamahal. Kaya doon po, nawalay po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Ngunit salamat, ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, mga minamahal, masaya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dating business, mga minamahal, pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa pagdalo, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Sa labas, wala pong kagalakan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Fernando de Guzman, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos, na ating nakilala sa ministeryong ito. Hallelujah. Patuloy nagbabago ng buhay. Ayun nga po sa patuloy natin mahal na kapatid, grabing gulo ng kanyang buhay, dati minamahal. Talagang sagana sa bisyo, sagana sa kaguluhan sa buhay. Hallelujah. Hindi nakarain, minamahal. Talagang mababago pa yon. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos. At ating pinakamamahal na Panginoon patuloy, nag-ayos, nagpo-provide sa patuloy na paglingkod, talaga minamahal. Hallelujah. Ngunit sa ating talagang patuloy na paglingkod, minsan nagkakaroon, minsan ng sagabal sa ating paglingkod, minamahal. At tunay kapag ating ibinigay ang grabing todong paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang tayo makakaramdam ng grabe siksik, liglig na umaapaw na kagalakan, minamahal, na patuloy pinagkakalob ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay, grabe yan ang mga pagpapala
na talagang ating matatamasa sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabing kagalakan, bagamat medyo mahirap ang buhay, may mga pagsubok, kung ano man meron mahal. Ngunit kapag umaapaw ang grabing kagalakan na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, hallelujah, hindi natin makikita, hindi natin mararamdaman mahal. Dahil lang nakikita natin yung grabing pagpapala at kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo tuloy-tuloy po mahal sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo. Atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Nida Baguyag. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang din po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus, at di natin malilimutan ng mga turo at aral ng ating kagalang-galang ng mga Pastor Weldes Chad Almeda, at sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda, at sa lahat po ng beloved preachers, workers, at sa inyong mga kapatiran at sa mga bisita. Ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, pagkat nandito na naman po ako upang ipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, papasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po ako na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus upang makakilala po sa gawain ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, dati po mga minamahal noon, kami po'y dating nakatira po sa dako ng Manila. Isang kapatiran din po mga minamahal, kapitbahay namin, andyan yung pag-share ng kabutihan ng mahal na Panginoong Yesus. Ngunit andyan po mga minamahal na ito po'y binabaliwala ko lamang po. Talagang andyan na hindi ko po ito pinapansin. Hanggang po mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay. Andyan po mga minamahal na nagkaroon ng galis. Talagang nandyan ang buong katawan niya po, mga minamahal, na tad po ng galis po ito. Talagang hindi po ito pangkaraniwang galis po ang tumapo po sa aking beloved kong anak. Dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal, sa paggamutan dito po sa may San Lazaro Hospital, at mga specialist ng doktor na po ang tumitingin po sa kanya, ngunit wala pong kagalingan. Alam nyo, yung ibinibigay, nire-resetang gamot po mga minamahal, na binibili ko po mga minamahal. Ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po, hanggang po mga minamahal na nung wala na po talaga akong magawa, sapagkat nandiyan na nakikita ko po ang karamdaman, galis ng aking mahal kong anak. Kung nakikita ko po, lalo na kapag umiiyak po siya, pinapawisan, ansan po mga minamahal, awang-awa po ako mga minamahal. Lahat ng mga itinuro po sa akin na para gumaling po ang aking anak, bigo po ako pagkat wala rin pong nangyari po mga minamahal. Isang araw, nang ako po mga minamahal ay nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ansan na po na talagang hinanap ko na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, yung time na yun po mga minamahal, ansan na po mga minamahal dahil yung kapatiran po natin na palaging nag-share po sa akin, hindi na po ako pinupuntahan. Ngunit, nung wala na po talaga akong magawa, ako na mismo po mga minamahal ang lumapit po sa ating kapatiran na to. At ang sabi ko, subukan kong sumama sa inyo. Sabi ko po, nais ko lamang po sana noon, mag-observe lang ko ako mga minamahal. Ngunit sa aking pag-observe po mga minamahal, andyan po mga minamahal na yung sinasabi niya po sa akin na kahit anong klaseng karamdaman, kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus, sabi niya po. Nung napakinggan ko po ang lahat ng mga patotoo ng mga kapatiran po, mga minamahal, namangha po ako mga minamahal sapagkat sabi ko, grabe, sabi ko, buong buhay ko, wala pa akong napakinggan na ganitong mga patotoo, sabi ko. Alam niyo po mga minamahal, habang ako po'y
nakikinig ng mga patotoo. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa Man, praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Jesus. Alam niyo po mga minamahal, unang dalo ko yun. Subalit, nariyan po yung aking kagalakan po mga minamahal. Nung ako po mga minamahal ay patanggapin po mga minamahal, talagang tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay. At tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, hindi po talaga ako nagdalawang isip na dumalo po sa gawain ito. Alam niyo mga minamahal, nung pagkatapos ko pong nabautismo, grabe yung kagalakan na naramdaman ko. Ansa na dumadalo po ako ng 3 beses isang linggo. Ansan yung mga hadlang po mga minamahal, ngunit hindi ko to pinansin. Ansan na tuloy-tuloy po akong dumadalo. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagdalo, wala pa po akong 1 buwan na dumadalo. Nung napansin ko po yung balat ng aking beloved kong anak, mga minamahal, na ito po'y puno ng galis. Hallelujah. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunat, panalangin po ng ating malapastor po, Welder Estrada Almeida. Alam niyo po mga minamahal, ito po ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo, ansan yung dati po, mahina rin po ang aking baga. Ngunit sa kahabagan din ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko pong pagdalo po sa banalagawain ito po, ay yung karamdaman kong yan, ito rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, yung mga pag-uugali ko dati po na gustong-gusto kong baguhin, ngunit alam niyo po mga minamahal, noon po mga minamahal, nandiyan yung mga pag-uugali ko nga, hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoon Jesus. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, nandiyan po mga minamahal na tunay ang ating Diyos ay nagbabago. Hallelujah. Right, Praise amen. Pagkat nandiyan po mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa paglakad ng panahon po mga minamahal, andyan din po mga minamahal na maraming mga himala na pinakita ng Diyos sa aming buhay. Ako po mga minamahal, mga minamahal, ay nakunan po mga minamahal, isang linggo po akong nag-bleeding. Yung fetus po mga minamahal ay nasa akin, sinapupunan pa po. Ito po'y bulok na. Hallelujah, praise the Lord. Wala po akong ginawa kung hindi manampalataya, magtiwala, at manalangin po sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, hindi pa ako nagpunta sa ospital, nagparasma man. Nagtiwala lang ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, yung fetus na yan po, nabulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At ganyan din po mga minamahal. Nandiyan din po yung papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Himala din po sa yung nangyari lang po. Nito lang po mga minamahal. Nung nakaraang Lunes lamang po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, gabi noon mga minamahal, nung nangyari po sa akin ito, ako po mga minamahal, lumabas po ako sa pinto po mga minamahal dahil may kukunin po ako. Yung aking kamay po, hindi ko po kaagad na natanggal doon po sa pinto po mga minamahal, at ang aking bilabad na apo po mga minamahal, hindi ko po napansin po mga minamahal na sumunod sa akin at bigla niya pong sinara yung pinto po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Yung aking daliri po, yung kamay ko po, yung daliri ko po talagang natamaan po ito mga minamahal sa sobrang lakas po ng bagsak po mga minamahal na pinto po mga minamahal. Alam niyo po yung aking kamay po mga minamahal, talagang nandiyan na hinawakan ko po ng mahigpit. Dahil akala ko po mga minamahal ay durog na po yung aking kamay po dahil ang bigat-bigat po yung pinto po. Tapos
Ang lakas ng pagka-bagsak po mga minamahal, pagka-asarado po mga minamahal. Talagang nanson, umiyak po ako sa sobrang sakit. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, sabi ko, kung ano man ang pagkukulang ko, patawarin niyo ako. Alam, sabi ko, malapay na sus. Yung mga daliri ko't kamay ko, malapay na sus. Gawin mo. Maghimala ka sa akin. Gawin mong walang nangyari po sa akin. Mga daliri na ito, sabi ko, dahil kinabukasan, maglalaba ako. Marami pa akong gagawin, sabi ko. Alam niyo, mami na mahal. Ang naramdaman kong sakit, kirot. Mahapdi po ito mga minamahal dahil hindi ko po talaga ito tinignan. Pinikit ko na po ang aking mga mata. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At ang alam niyo mga minamahal, no? Hallelujah na ako ng hallelujah in Jesus' name. Hallelujah in Jesus' name. Nakailang hallelujah in Jesus' name po ako mga minamahal. Hindi po ako tumigil hanggang nararamdaman ko yung sakit at kirot at hapdi po mga minamahal. Noong mga 10 minutes na po siguro, hallelujah. Andiyan na, sabay na pagsusumama sa malapay, no? Maya-maya po mga minamahal, sa kahabagan ng malapay ni Jesus, yung sakit, kirot at hapdi po mga minamahal, ito po'y pinawi ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, grabing himala ng ating pinakamamahal na Jesus ginawa sa akin po. Pagtingin ko po sa aking mga daliri po mga minamahal na akala ko po mga minamahal, ito po'y durog na, sugat na, or na mangitim na po yung aking mga kuko, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, grabing himala sapagkat parang wala pong nangyari po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Grabe ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Jesus. Right. Tunay ang ating Diyos ay buhay. Right, amen. At talagang Praise the Lord. nag-iingat po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakabuti na malapay Jesus. Yung aking anak na bunso po mga minamahal, 2 years old pa lang po mga minamahal. Ansan po yan mga minamahal na siya rin po nakuryente po yan mga minamahal. Hallelujah. Sa isang buildingan po mga minamahal. Live po yung kanyang nahawakan po mga minamahal. At talagang napakataas na voltahe po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Right, Pagkat amen. yung may-ari po ng buildingan po mga minamahal, nung siya po mga minamahal, tumakbo po mga minamahal para tanggalin po yung saksakan po mga minamahal. Ako po mga minamahal na habang ako po mga minamahal ay tatanggalin ko na po ang aking anak, nahablutin ko po siya na nakasigaw po ako ng hallelujah in Jesus name po mga minamahal. Ako daw ay nahawakan daw niya sa aking sa damit po mga minamahal na nahawakan lang ako ng konti po daw sa damit po mga minamahal, patotoo ng isang may-ari po ng buildingan po at umatras daw po siya dahil ang lakas daw ng kuryente pong umano po, sumalin po sa akin. Ngunit grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po mismo ang humawak po sa aking anak nung ako po mga minamahal itanggalin po sa kuryente. Isinigaw ko pong hallelujah in Jesus name. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, tunay na nakabitaw yung aking beloved kong anak. Iningatan po kami ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Na Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya, grabe po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mag-ingat po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Right, amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang pag-iingat po mga minamahal. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya na binibigay niya po sa amin. Dahil po mga minamahal noon, wala rin po kaming sarili naming tahanan. Ngunit sa pagbibigay ng may katapatan, hallelujah, hallelujah. Hindi po kami naglikat dyan po, maliit man o malaki. Binigay po namin para sa mahal na Panginoong Jesus. Talagang nandyan po mga minamahal na sa paglakad ng panahon po, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus,
Nandiyan na pinagkalooban mo kami ng sarili naming tahanan po, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah, hallelujah. At magiging sasakyan na pang-service po, mga minamahal, dahil Praise the Lord. noon po, mga minamahal, talagang wala rin po kaming sasakyan. Naglakad, naranasan namin po yung maglakad po, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan din po yun na ipinagkaloob din po sa amin ang pang-service na sasakyan na patungo dito po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamal na Panginoong Hesus. At pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamamal na Panginoong Hesus na patuloy din po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Tunay na ganyang kabuti po ang ating dakilang Diyos natin pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabe mga pagpapala, grabe mga pag-iingat, minamahal. Hallelujah. Talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Subalit yan ay dahil sa unang dalangin natin, beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, na talagang walang sawang dumadalangin sa atin, minamahal. Hallelujah. Kaya ganyan na lamang grabing pag-iingat ng at dahil ganon din kabalikat ng mga manggagawa na talagang nandun na langin, araw at gabi na walang tigil minamahal. Kaya lagi tayong pinapanalangin, kaya iniingatan, pinoprotektahan tayo ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya ang ating mapapansin, nandiyan po sa may poste minamahal, mga pangalan po natin yan minamahal, nakalista po dyan minamahal. Lagi nilang binabanggit ang ating mga pangalan upang ingatan, protektahan sa araw-araw na ating mga buhay. Hallelujah. Kaya tunay minamahal, hallelujah, talagang walang kalugihan sa ating paglilingkod, hallelujah, sa ating patuloy na paggawa ng kalooban ng ating dakilang Diyos. Lahat ay grabing pagpapala, lahat ay talagang nandun minamahal na talagang everything is to gain, nothing is to lose. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At na pong tuloy-tuloy na po tayo minamahal, at na pong tinatawagan ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga turo at aral ng ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida at ating din po minamahal na Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved OG preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain sa rewain mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nang ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siyang unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating malgawain noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, nung kami po pinagkalooban po ng isang tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating palgawain. Andyan, minamahal, na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ko kayo makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga dikayayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung ako po'y naghatid dito sa ating barangay, minamahal, nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit, minamahal. Andiyan na minamahal, kami po'y sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa banal na gawain taon, minamahal, na paghindo ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Na wala Praise pong the Lord. anumang nangyari sa amin sa bayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari, minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Na wala pong Praise the anumang Lord. tinamaan sa aming sambahayan no gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya, minamahal. Bagamat andyan na kami ay bihirang magkapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang tunay na talagang binago ng ating dakilang Diyos na ang unang nakakilala, mga minamahal, ang kanyang beloved wife, mga minamahal, na talagang dati talagang inaayawan ang gawain na ito, mga minamahal. Ngunit talagang ang ating dakilang Diyos na talagang kahit matigas ang puso ng isang tao, mga minamahal, pag ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang nagmanifest sa ating buhay, talagang babaguhin at babaguhin ka. Ganyan po kapangyarihan ang salita ng ating dakilang Diyos at ating napakinggan ang ating beloved kapatid kung paano siya talagang tunay na pinagpala at pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, maging sa ating buhay, na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang mapalad tayo, dahil talagang tayo ay talagang pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos, na talagang ating naobserbahan na talagang kaliwat kanan ang mga nangyayari sa ating kapaligiran, sa ating komunidad, sa ating bansa, na talagang maraming talagang mga disgrasya na nangyayari. Ngunit talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil
lahat ng mga anak ng ating dakilang Diyos, lahat tayong narito, lahat ng sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, tayo ay Kanyang pinag-iingatan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumun Almeida at sa buong beloved Almeida family, buong beloved Almeida children at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved visitors, maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ate Vines, isang mapagpalang hating gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapabot po ang isang mapagpalang kaarawan po sa ating beloved Sister Lydia Tawaran. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay at pinagkakaloob na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Praise the Lord. At sundan po ng inyong abang lingkod. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng lubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Magandang hating gabi na po sa ating po mga minamahal. Amen. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil po ay binigyan na po ako muli na pagkataon upang siya ay papurihan at pasalamatan bagat hindi mapo o karapat-dapat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri na pasalamat sa ating panangmahal na Hesus dahil sa mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. Hallelujah, sa mga pagpapala, pagsubok po ng aming naranasan kung saan po yan ay nagbibigay ng kalakasan sa aming paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Alalahanin ko lang po mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Ako pinakakilala sa ating pinakamahal na Jesus year 1991. Hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah, hallelujah. Ako po isang galing pong Trinitarian. Hallelujah, hallelujah. Mula pagkabata po hanggang sa ako'y lumaki. Hallelujah, hallelujah. Hanggang sa ako po yung nagpunta ng Manila. Ako po yung nakakilala sa ating pinakamahal na Jesus sa true sa aking beloved husband. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil, hallelujah, 2015, ganyan na po na, hallelujah, hallelujah, nagtatrabaho pa ako ng Hong Kong. Yan po ay, umuwi pa ako ng Pilipinas upang mag-attend po ng graduation ng aking beloved na anak. Ganyan na po hanggang sa pagbalik ko po ng Hong Kong, hallelujah, naranasan ko rin po na, hallelujah, hallelujah. Pagbalik na Hong Kong, nandiyan na po na, sa aeroplano po, nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngayon ko lang po ito, patuo sa ating pinangmahal na Hesus, bagamat matagal na po, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan po na, habang nasimpapawid po kami, hallelujah, hallelujah, nandiyan na po na, hallelujah. Yung aeroplano na yan po ay, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah.
Hallelujah. Nakakaranas po yan ng, hallelujah, kasi sa sobrang lakas ng hangin, lakas ng ulan po, hallelujah, nandiyan na po na, akala mo pong lumalakad po sa rough road yan, hallelujah, hallelujah, nandiyan na po na, nakaupo pa ko yan sa handang, sa video, sa gitna, malapit po sa pakpak na aeroplano, nandiyan po naramdam ko po talaga, hallelujah, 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 nandiyan na po na yung aeroplano na po yan ay parang lasing po, hallelujah, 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 nandiyan po na bilang isang tao, ako po yung nakaranas ng takot, hallelujah, hallelujah, bagamat pinapaalala po ng, hallelujah, ng mahal Panginoon sa akin, na ang turo lang na ating mga magulang sa Malapuin pagdating po sa kagipitan, nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah, magpupuri, humingi ng tawad sa ating pinamahal na Panginoon Jesus, nandiyan na po na, banggit po ng, hallelujah, praise the Lord, nandiyan na po na umiiyak pa ko, ginagawa ko po yan, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, siguro mga po, hallelujah, mga 10 minutes po yan naranasan, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, mga tao po yan sa loob, hindi po malaman kung anong gagawin dahil sa sobrang takot. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, pag malapit na po kami sa aming pagbaba, nandiyan na po na payapa na po. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hanggang sa pagdating ko po sa bahay na aking employer, nandiyan po na, hindi ko po alam na, halimbawa, intensity 8 po pala ang bagyo doon. Hallelujah, hallelujah. Kukumpara po dito sa atin, yan po ay signal number 3 or 4. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na yung mga halaman na nakapatong po yan sa takas ng pader, nagliliparan na po pala. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating panamalas sa pag-iingat na pong yan. Hallelujah, hallelujah. Alalahanin ko lang po mga minamahal, hallelujah, ang kabutihan din po ng mahal na Panginoon sa amin dahil nung kasagsagan po ng pandemic, yan po ay, hallelujah, hallelujah. Isa rin po kami sa nakaranas sa sakit na COVID-19, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yan po ay, hallelujah, ang nauna po yan ay beloved employer na aking beloved husband na Chinese, hallelujah. Nandiyan na po na, nagkaroon po sila ng sakit na yan. Ginawa po, pina-swab test po ang aking lahat ng empleyado po sa kanilang kumpanya. Nandyan nga po na isa po sa beloved husband po, isa po yan nakasama na nag-positive. Malilima po sila. Hallelujah, hallelujah. Nandyan na po na nagpa-swab sila sa Chinese General Hospital. Yan na po nga, nagkaroon po sila ng positive. Hallelujah, hallelujah. Tapos po, nung pagdating ng contact tracing po, tinawag po yan sa aming barangay. Hallelujah, hallelujah. Nandyan nga po na, hallelujah, ang aking beloved husband, yan po ay oras-oras po tinatawagan ng barangay yan para check po, hallelujah, na kukunin po, dadalhin po sa quarantine area. Hallelujah, hallelujah. Nandyan po na bilang, hallelujah, isang tao yan po ranas po kami ng, hallelujah, takot dahil po, alam naman po natin ang sakit na yan ay, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung wala ka po sa ating pinagmahal na Jesus po, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, nasa quarantine area po siya, nandiyan na po na, hindi niya po malaman gagawin kasi nga po lahat po ng mga, hallelujah, hallelujah. Kuan po doon ay puro positive. Nandiyan na po na maya-maya daw po may dumarating na ambulance. Hallelujah. Hallelujah. Pero naiwan pa ko sa bahay. Nandiyan na po na nagpupuri. Lagi po sa ating pinakamahal na Jesus, humihingi po ng tulong sa ating pinakamahal na Jesus na hallelujah. Pagalingin po kami sa karamdaman na yan. Maraming salamat sa Malapuin dahil hindi po niya kami pinababayaan. Hallelujah. Hallelujah. So nagdalangin namin mahal na pastor. Hallelujah. Nandiyan na po na tinutulungan din po kami. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, share ko lang din po ang kabutihan na ating pinakamahal na himala sa aming buhay dahil noong 2021, December 25 po yan, nagkaroon po ng stroke ang aking beloved husband. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah. Nagkukulay itim na po yan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, naubusan na po siya ng oxygen. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah. Pinalala po ng Panginoon sa akin na banggitin po ang hallelujah, praise the Lord, ng 3 beses. Yan po ay bumalik ang kanyang ulirat. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdating po ng halimbawa, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yung aking beloved daughter, hindi po pumayag na kailangan po i-check dahil naranasan na po ng aking beloved husband at nagkaroon na po siya ng malay. Hallelujah. Dinala po namin sa ospital yan. Hallelujah. Pagdating po namin ng emergency, nandiyan na po na, habang chinecheck po siya ng nurse, hallelujah, nandiyan na po na, hindi na po niya mababa ang, hallelujah, hallelujah, nandiyan po na, unti-unti niya binababa na ang kanyang kaliwang kamay at kaliwang binti na hindi na po niya magalaw. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na, halimbawa, hallelujah, 5 days po yan natulog. Hallelujah. Walang malay po yan. Hallelujah. Nandiyan po na lahat ng laboratory, hallelujah, ginawa po sa kanya. Nandiyan na po na check po sa kanyang CT scan. Nandiyan na po na ang laki po ng blood clot sa kanyang kanang ulo, mahal pang minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na kinakausap na po ako ng doktor. Hallelujah. Bantayan daw po dahil, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dahil grabe po ang kanyang kalagayan. Nandiyan nga po na namamaga daw po ang kanyang utak. O kaya halimbawa, nandiyan na po na pag nakatingin na lang daw po na wala na pong kurap-kurap, nandiyan na po na daw po, hallelujah. Kumatos na nga daw po. Pero titiwala po sa akin kasi pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Humingi ng habag sa unat dalangin na ating beloved pastor. Nandiyan na po na hindi po pinahintulot ng mahal na Panginoon yan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na po na, hallelujah. Sobrang grabe na po. Hallelujah. Kanyang binti na po namamaga. Nandiyan na po na hindi siya makawiwi. Hallelujah. Hindi makapupo. Hallelujah. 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 Nandiyan na po na naramdaman niya sobrang sakit ng ulo. Parang puputok na po. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na sobrang grabe na. Hallelujah. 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 Nandiyan na po na, hallelujah, nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah. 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 Subalit nakarinig po siya ng boses. Sabi, anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat ay gagawin kong normal sa iyo. Nandiyan na po na, nung oras na po yun, ay nagising na po siya. Hallelujah. Sa kapagan na ating pinakamahal na Jesus. Yan po ay, hallelujah, hallelujah. Humingi po kami ng prayer request po sa main church. Tapos dito rin po, humingi po mga in-laws ko ng backup prayer po sa San Carlos Outreach. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kabutihan yan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ako'y pinupuri pa salamat sa ating pinakamahal dahil, hallelujah, sa kalakasan na binigay niya sa amin, sa paglilingkod, sa pag-ingat, sa araw-araw, sa mga pagpapala namin natanggap. Hanggang dito na po lahat ng mga minamahal ang kapurihan. Pasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal. At sa bawat isa sa atin mga minamahal, lahat po tayo mga minamahal, talagang mayroon tayong trials, mayroon tayong problema mga minamahal. Amen.
lahat tayo may talagang dumarating na pagsubok sa ating buhay na ang mga pagsubok na ito, mga minamahalan na ano ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi na wala pang pagsubok na hindi dinanas ng lahat ng tao. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan tayo ng kalakasan ng ating dakilang Diyos. Pag nandiyan yung pagsubok, mga minamahal, paano tayo magkakaroon ng kalakasan? Paano natin mapagtatagumpayan ang pagsubok na yan? Mapagtatagumpayan natin yan, mga minamahal, kung tayo ay laging dumadalo, laging nakakarinig ng encouragement, lagi tayong nandito at nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Diyan natin mapagtatagumpayan ang mga pagsubok dahil pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, ang beloved husband, ang ating beloved sister, ating napakinggan na talagang ang sabi na talagang naubusan na siya ng oxygen, hindi na makahinga at talagang nangingitim na. At isa yan sa talagang dumating na pagsubok sa kanilang buhay. Ngunit ang maganda dyan, mga minamahal, mayroong Diyos, mayroon tayong buhay na Diyos, mga minamahal, na pag tayo ay tumawag, talagang andyan na talagang tayo ay kanyang pagagalingin at ang karamdaman ng kanyang beloved husband talagang ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos, at hanggang sa mga oras na ito ay kasama natin silang talagang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ay sa unang panalangin ng ating beloved Pastor, Evangelist Pastor Wildy Shrada Almeida. Kaya't walang lugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nais ko rin, mga minamahal, na talagang pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa aking buhay na kung paano ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa aking buhay. Dati talagang mayroon din akong in-embrace na pananampalataya, mga minamahal, na talagang matagal din na naglingkod, matagal din na ibinigay ang panahon sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos sa ibang sekta, mga minamahal, na talagang sa aking paglilingkod, mga minamahal, na talagang marami, iba't ibang sekta ang aking nadaluhan, na ang aking mga kakilala o mga kaibigan na once na ako ay inimbitahan na dumalo, ay ako ay sumasama at ako ay dumadalo, mga minamahal, dahil aking tinitignan ang kanilang pagsamba, aking tinitignan kung paano magpuri sa ating dakilang Diyos dahil sa aking matagal na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. May isang aking pinagtataka, mga minamahal, na sa tagal ng panahon ng aking paglilingkod, mga minamahal, bakit ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, karamdaman na asma, ay matagal na talagang hindi gumagaling. Talagang laging sila ay nasa pagamutan, laging pumupunta sa mga talagang espesyalista. Ngunit ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay hindi ito gumagaling, mga minamahal. So, iyon yung naging dahilan. Kaya halos naikot ko lahat
ang mga sikta na nadaluhan, mga minamahal. At nandyan na talagang nabautismuhan din mga minamahal na talagang malaki talaga ang pagkakaiba mga minamahal sa ibang sikta at dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. At yung inaayawan ko na daluhan yung lagi kong tinatanggihan na iniimbitahan ako dito na dumalo ay dito pala gagaling ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter mga minamahal. Na nung time na kami ay dumalo dito mga minamahal at nagbabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, ito ay gradually pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, ibig sabihin pala mga minamahal, totoo at buhay ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa gawaing itong mga minamahal sa unang panalangin ng ating iginagalang na ebanghelista mga minamahal. So, imagine mga minamahal na naikot namin ang lahat ng hospital mga minamahal. At dito lang pala sa Baybay Mamarlao, dito lang pala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, gagaling ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil totoo at talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya sa ating nakita mga minamahal na talagang yan ang mga pruweba at ebidensya mga minamahal na talagang hindi mo na kailangan, hindi na natin kailangan na magkaroon ng doubt mga minamahal dahil bawat isa sa atin mga minamahal ay napatunayan natin na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos at isa rin na talagang pinagpapasalamat ko sa ating dakilang Diyos na one time na-encounter ko mga minamahal na I was doing welding job mga minamahal, nag-wielding ng trusses and accidentally ako ay nakuryente mga minamahal na alam ko na talagang katapusan ko na dahil talagang ang lakas ng higop, ang lakas ng karin ng kuryente mga minamahal na talagang nilalabanan ko at talagang hindi ko kinaya mga minamahal dahil talagang kumapit ako doon sa bakal mga minamahal dahil alam ko na doon sa aking babagsakan ay talagang matutusok ng nakausling bakal ang aking likod once na ako ay nahulog. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil ako ay talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Kaya yan ang mga himala ng ating dakilang Diyos na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga biyaya at pagpapala sa pagpapalang material, physical, pinansyal at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumako mga minamahal na sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos kaya sa ating beloved sister Norma Binluan. Tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos at ating ipagpag ang ating inaantog na diwa mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan.
iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Hesus. Sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain. Mga pilay pinalakad, nakakitang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay binihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa nawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko po ang mga kaputihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang. Sa ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na ganito magsuot ng mahaba, na naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po nung ako po'y talagang naubautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po ang pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa akin puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po na talagang binihisan rin po akong na may kabanalan po, hindi lang kabanalan na pananamit, kabanalan din po sa pananalita. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Dahil noong year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding. Nakala ko po, oras ko na po dahil dumating po sa punto po, dahil napakababa po ang aking dungo, dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang pag-bleeding ko po na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat andyan po, ako po tinakbo po sa ospital. Alam niyo po, pagdating ko po sa ospital, ako po talagang in-examine po. Alam niyo po, nung ako po niraspa po, talagang andyan na may bukol po na sumama po sa raspa. Alam niyo po, nung ako po in-examine, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Talagang lahat ng kaparaan ginawa na po ng doktor, wala po akong kagalingan. Alam niyo po, nung sa patuloy po yan na talagang ako po in-obserbahan, in-examine po, alam niyo po, lumabas po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Alam niyo po, nung pagsasabi po ng cancer sa matris, sinabi ko po sa aking beloved ate na sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako, sabi ko po sa kanya. Dahil ang akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Pero andyan pala, may plano pala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya po sa akin,
Alam niyo po, noon nandun nga po ako sa ospital, talagang andiyan na maraming gamot po na ibinigay. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor, lumabas ka muna na at ikay magpahinga at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako dahil marami pong gamot na ibinigay, nandun na nga po ako sa bahay. Ako po pinasyalan po ng aking bilabod ate na sabi niya po sa akin, nung pagdating niya po dahil nakahiga po ako, dahil halos takot na takot po akong gumalaw. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, hindi ko po kaya sa kalagayan ko po ito. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, higa po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Sabi niya po, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin dyan pa po sa Barangay Lukban pa po, alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po, sila po yung nagpupuri po. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalahin, nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Na talagang Amen, praise the na Lord. pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise God the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa year 1998 na yan. Hanggang sa mga oras na ito, andyan, di na po talagang taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po kanina po, alam niyo po, dahil naglalaba po ako, nagwashing po ako, talagang dyan na napakainit po, naramdaman ko po. Alam niyo po, sumakit po ang aking batok hanggang sa ulo po. Alam niyo po, huminto po ako. Talagang umupo ako. Talagang sabi ko po, talagang ako po uminom po ng tubig dahil akala ko po na mahihilo na po ako. Pero andyan po, hindi po tumuloy po hindi po ako nahilo. Talagang nandyan na sabi ko po sa manapis, pagalingin niyo po ako, sabi ko po, dahil andyan talagang naramdaman ko po, akala ko mahihilo na po ako. Alam niyo po, pagkatapos po ng ilang minuto po, talagang wala na po. Talagang naalis din po yung pananakit po ng aking batok. Alam niyo po, nung pagkasabi po sa aking anak po, talagang tiyan po na sabi niya po, uminom po kayo ng Diyos. Sabi niya po, alam niyo po, dahil napakatakaw niyo po kasi ng kanin, sabi niya po, baka ma-high blood na po kayo, sabi niya po. Sabi ko po hindi, dahil may Diyos tayo na talagang nag-iingat. Hindi yan pahintulot ng mahal na Jesus. Basta manalangin lang tayo, humingi tayo sa mahal na Jesus. Pagagalingin po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Natapos ko rin po yung nilaba ko po kanina dahil napakarami po mga kumot po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po na talagang tunay po, napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang buhay po. Dahil po, pag naalala ko po, magkabila po ang aming mga kapitbahay. Talagang sila po ay mayroong sakit. Talagang kanina po may dinala po dahil nasiran ko rin po nasiran ko po na sila po'y dadalo dito. Alam niyo po, kinuha po ng ambulance po kanina dahil ayaw po nila yung lumapit po sa dito sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Talagang sila po, hinahanap po nila sa doktor po, sa tao po. Pero tayo, napakapalad po natin dahil ang nasumpungan po natin ay Diyos, totoo buhay. Diyos na nagpapagaling ng ating mga karamdaman. Kaya walang kalugihan po talaga ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa harap po namin may sakit, sa katabi po namin may sakit, pero tayo napakapalad po natin. Hindi po tayo pumupunta pa sa doktor. Alam niyo po, ang doktor po natin ay ating pinakamamahal na Jesus. Great precision po ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po pumunta po sa amin. Dahil nakatira po dyan po sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tandok pa po, nakadrive pa po ng kanyang motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, talagang sinabi niya po sa akin, Nanay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, binalot niya po ang kanyang paa. Alam niyo po, nung inalis po, nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, magpasalamat ka. Dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, sabi ko po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po ang aking anak na yan. Iningatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking manugang po, anak ng aking balain na yan. Alam niyo po, dahil nakadalo rin po sila nung nagbakasyon nung Holy Week po, talagang silang dalawa po ang aking anak na lalaki. Talagang nandyan po, pinapasalamatan ko po yan dahil nung lumapit po dito sa Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang siya rin po ay pinabatisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil talagang yung bato sa abdo niya po, talagang maraming gamot po na ibinigay. Alam niyo po, sa 6 months po yan na natili dito na kasama po namin. Dahil nung umpisa po talagang halos ayaw pang tumayo dahil nahihilo po siya dahil nung binigyan po ng apple cider 3 galon na malaki po. Naubos niya po yun. Yun po ang sanhi po na nilaw po ang kanyang katawan. Halos talagang nagsusuka po yan. Ayaw pong talagang, sabi niya po, ayaw pong tumayo po yan. Nandyan lang po nakaupo. Alam niyo po, nung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, nung nainip na po, nandun na nga po sa Maynila, nagpa-ultrasound po siya. Alam niyo po, yung bato sa abdo niya po, talagang wala na po, nalusaw na po, pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritu hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Magpakumbaba lamang ang tao, mga minamahal, sumampalataya sa Kanya, mga minamahal. Makikita ng tao ang pag-ibig na mahalapan sapagkat lahat nga ng tao ay talagang iniibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating mahal na kapatid, talagang hindi po mapigilan ang pagpapasalamat niya, mga minamahal. Dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, dahil wala naman imposible sa mahal na Panginoon, ating mahal na kapatid, sumampalataya, mga minamahal, pinanunlakan niya po, mga minamahal, yung imbitasyon ng kanyang ating mga minamahal. At doon po, mga minamahal, pinagpala po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, na binago po yung kanyang buhay, yung karamdaman niya, mga minamahal, na cancer sa matris, mga minamahal. Talaga po kung kamamatay po talaga, kung cancer po yan, mga minamahal, magbibilang ka na ng araw mo, mga minamahal, o buwan. Palay ko, baka hindi nabuti ng taon, mga minamahal. 6 feet below the ground na, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, sapagkat sa mahal na Panginoon, lahat ng imposible sa Kanya, lahat ng bagay ay may pangyayari, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon, yung Kanyang karamdaman, mga minamahal, ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon, si Kristo. Hindi lamang po pinagaling, mga minamahal, hirap din ang buhay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ngunit pangako po na mahal na Panginoon na tayo pagpapalain, mga minamahal, sapagkat siya ay pumarito upang magbigay ng buhay at ng kasaganahan ito, mga minamahal. Dati-rati, yung bahay ng ating mahal na kapatid, pag umuulan, mga minamahal, umuulan din sa loob, mga minamahal. Ngayon, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pangako, mga minamahal, kahit bumagyo, umulan, di na po siya mababasa, mga minamahal. Talagang pagpapala po, bahay ng pagpapala po, mga minamahal, ang binigay ng mahal na Panginoon, binigyan na rin po siya ng sasakyan para magamit niya po sa banal na gawain sa pagdalo, mga minamahal. Yung po mga bagay, mga minamahal, na katulad po ng kanyang anak, mga minamahal, na nakagat po ng ahas, mga minamahal. Alaga pong, kita niyo po, mga minamahal, yung kamandag ng ahas, mga minamahal, hindi po tumalab, mga minamahal. Lahat ng bagay, mga minamahal, talaga po nakasafety tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ano mga bagay na panganib, mga minamahal, na riyan po na nakatingin lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya po tayo iniwanan, mga minamahal. Kung tayo po mainit naglilingkod, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, napakadali pong magdala ng mga kaluluwa, mga minamahal, sa pananamahal na Panginoon, kung tayo po kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna ako nagpapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po. Magandang umaga po, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Buboy Nier, ating beloved Sister Bayan na kanya pong anak. Magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa ating sa Facebook Live, mga minamahal, sa ating webcast, mga minamahal, mga followers po natin, mga viewers po natin, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Arnel Nudado po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister, Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pag-alala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida
ating beloved mother, beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah. Na ang kanilang mga aral ay ito'y manatili sa ating puso't isipan, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At sa inyo mga minahal, ako'y babati sa inyo mga minahal mga kapatiran, sa ating mga beloved elders, beloved preacher, at sa ating anak na ating beloved pastor, beloved children, hallelujah. At sa mga lahat na nanonood ng webcast, ako'y babati ng isang mapalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Ang mahal, unang pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, ang patuloy niyang kahabagan sa aming buhay, ang pag-iingat sa araw-araw, hallelujah. Ang mga palang aming nakakamtan, sa kapayapaan, sa kagalakan, sa katiwasan ng aming buhay, hallelujah. Ito'y lubos kong pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang mahal, patuto ko sa inyo mahal, kung paano kami nakilala sa gawain ito mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, ako rin mahal, isang kabataan, nung araw mahal, talagang walang kapayapaan sa aking puso't isipan, hallelujah. Napakagulo na aking buhay mahal. Bangaman, nung araw mahal, ang aking beloved lola, na una nakilala sa gawain ito mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, makita ko ang aking lola mahal, sa kanyang buhay mahal, ito'y masabi kong makadiyos mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, sa kanyang buhay mahal, ito'y talagang nagsasaliksik ng katotohanan mahal, na tila ba may hinahanap siya mahal. Dahil sa kanyang karamdaman na hindi gumagaling-galing mahal, ang karamdamang sakit sa puso mahal, hallelujah. Kaya ganoon lang ang kanyang paghahanap ng katotohanan mahal, hallelujah. Na tila may kulang pa sa kanyang buhay mahal. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved lola mahal, ang gawain Diyos sa crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mahal, hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved lola, ito'y nag-oobserba lang mahal, hallelujah. At nakikinig mahal, hallelujah. Di naglaon ng panahon mahal, kanya naunawaan mahal, at ito'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y nagpatuloy na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yung kanyang karamdaman mahal, hallelujah, sa patuloy na paglingkod mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, yung karamdaman niyang sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang naging daan mahal kung bakit kami nandito sa gawain ito. Isa ring kinabakan sa ministeryong ito na makapaglingkod sa buhay na Diyos mahal, hallelujah. Praise the Lord. Ang mahal, sa patuloy niyang pagdalo mahal, ito'y patuloy nag-share mahal na nasumpungan niya na ang katotohanan mahal, hallelujah. Na kung ito'y nagpapatuto mahal sa kanyang mga anak, mga apo, sa amin mahal, talagang ito'y naiiyak sa kagalakan mahal, hallelujah. Na sinasabi niya, nasumpungan niya ang katotohanan mahal, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya ganun mahal, sa aking kabataan nung araw mahal, bagaman nakita ko yung kagalingan sa aking beloved lola mahal, na minsan ako'y sumasama sa pagdalo-dalo, sa dako ng kunita mong mahal, ngunit ito'y binabaliwala ko lang mahal. Akala ko ang paglilingkod ganun-ganun lang mahal, hallelujah. Dahil nga sa aking kabataan mahal, hallelujah. Kaya naman mamahal, yung bisyong mahal, ito'y nanatili sa akin mamahal. Ang bisyong pag-iinom mahal, pagsusugal, pagdadrugs mahal, yan nanatili sa aking buhay mahal, hallelujah. Na dumating mahal sa kaguluhan na aking buhay mahal, hallelujah. Nasa laging sinasabi na aking beloved lola nung araw mahal na ako'y maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, dahil sa aking kaguluhan ng buhay mahal na hindi ko na mawari ang aking buhay mahal kung saan ako patutungo mahal dahil sa bisyo na yun mahal. Isang araw mahal, ito'y talagang sinunod ko aking beloved lola mahal. Ako'y sumama uli sa kanyang mahal sa pagdalo mahal, hallelujah. At ako'y nagseryoso mahal sa pakikinig mahal. Lalo na mahal sa mga tumatayo dito sa pulpitong ito mahal. Lalo sa pangarang ating beloved pastor mahal, beloved mother mahal, hallelujah. Sa mga patutuo mahal, ito'y talagang sinapuso at sinaisip mahal. Na nung araw mahal, aking dalangin lang sa ating pinakamahal na Panginoon, baguhin niya lang aking buhay mahal, hallelujah.
Sa patuloy na magdalo mong mahal, sa gawain ito mong mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At ang pag-aayunan sa dako ng pambaganong araw mong mahal, hallelujah. Yung aking panalangin mahal, ito'y labis pa ang aking nakamtan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil paglabas ko ng pastoral house, ang dako ng Pampanga, hallelujah, grabing kagalakan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Grabing kapayapaan, mahal, hallelujah. Na talagang, kung ako nanalangin mo, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, talagang tumatay ang aking balahibo at ako'y naluluha, mahal, hallelujah. Sa sobrang kapayapaan, kagalakan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Yan aking laging buhay, mahal, sa patuloy na magdalo, mahal, yung aking mga bisyo, mahal, ito'y unti-unting inalis ng ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, maging sa aking pagmumura nung araw, mahal, hallelujah, dahil nung araw, mahal, matuwa, magalit, mahal, ako'y nagmumura talaga, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdadalo mga mahal, paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y tuluyan ng inalis ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat sa pinakamahal na Panginoon sa pagbabago ng aking buhay, mahal, hallelujah, dahil sa ganang aking mahal, hallelujah. Hindi ko kayang baguhin ang aking sarili, mahal. Ngunit sa bag ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa kanyang kabagan lang, mahal, ako'y pinago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, sinasabi ko sa aking sarili, mahal, ako'y magbabago ng mahal dahil kung ako nakakainom, nakakadrugs, mahal, pagkatapos ng, hallelujah, ng mga pag-iinom ko, mahal, yung sakit ng ulo talaga, mahal, grabe talaga, aking sakit ng ulo, mahal, hallelujah. Yun ang aking sinasabi, ayaw ko na mag-inom, hallelujah. Ngunit pagkaalis ng sakit ng aking ulo, mahal, nandyan naman yung mga bisyo, mahal, kaya walang kapangyarihan ng labanan ng kasalanan, mahal. Ngunit sa misteryong Jesus Miracle Crusade, tunay na pagbabago ang aking nakamtan mong mahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pangaral, pagkapagal ng ating beloved pastor mong mahal, na kung wala silang mahal, nasaan kaya ako mahal, hallelujah. Nasaan kaya tayo mong mahal, hallelujah. Kaya salamat sa mga palang aking nakakamtan, mahal, na kung minsan, mahal, kung kami nagkakaroon ng mga karamdaman, 10 na aking mahal sa buhay, mahal, walang anumang gamot, mahal, hallelujah. Lubos na magtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, pananalangin mo, mahal, hallelujah. Ang aming mga karamdaman, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Kaya walang kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amang mahal, maging sa mga aksidente, mamahal, sa aking magdadrive ng araw, mahal, sa dako ng Maynila, maging sa dako dito sa Pangasinan, mahal, na talagang totoo ang ating pinakamahal na pag-iingat sa atin, mahal, hallelujah. Dahil marami ng aksidente, mahal, sa aking buhay, mahal, na ito'y aking naranasan, mahal, ngunit sa pagsigaw lang o pagtawag sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Totoo mo, mahal, tunay na akong iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya lubos ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking mga tatanggap na mga pagpagpakalang yan mong mahal, hallelujah. Yung mga galingan, mga pagbabago ng aking buhay, hallelujah. Yung kapayapaan mong mahal, hallelujah. Kaya, Amen. Praise the Lord. hallelujah. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Mong mahal, mga pagpalang yan, mong mahal, ito'y talagang lagi kong binubuloy-buloy sa aking isipan na ito'y talagang kung wala ang totoong propeta ng Diyos na nagpagal sa atin, mahal, hallelujah. Hallelujah. Ang ating mga dalangin, mahal, ito'y hindi makaabot talaga sa trono ng ating pinakamahal na Panginoon, gaya ng sinasabi ng ating beloved pastor, mahal, beloved Mama Mother, mahal, talagang ang propeta, lamang totoo talagang ang kanyang mga panalangin talaga ito'y pinakinggan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa pagsasakripisyo ng man of God, mahal, na tayo'y kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kulang pa ang ating buhay, mahal, kaya tayo maglingkod ng totoo sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasasalamat, mahal, sa magpapalang yung aking natatanggap ang mahal mula sa mga pagpalang material, pinansyal, physical, hallelujah, higit sa spiritual na pagpapalang mahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking binabalik na sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo.
God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patotoo. Yan po, mga minamahal, yung unang pag-ibig, mga minamahal. Hanggang ngayon, nararamdaman ko, mga napapatuto yung ating mahal na kapatid. Andiyan pa rin yung unang pag-ibig niya. Nung unang makakilala siya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi pag nakilala mo ang mahal na Panginoon, inibig ka na mahal na Panginoon, grabing kapayapaan, kagalakan talaga yung mararamdaman mo, mga minamahal. Hanggang ngayon, matagal na naglilingkod ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, naroon pa rin yung unang pag-ibig niya. Itong ating mahal na kapatid, lubos na pinagpala, 3 times na dumadalo, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay na kasama niya, mga minamahal. Kaya't nalulugod ang mahal na Panginoon, bawat panalangin, mga minamahal na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, ay dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga minamahal, hindi pwedeng hindi tayo baguhin ang mahal na Panginoon. Kahit talamak kang lasinggiro, mga minamahal, talagang babaguhin ka sapagkat ang Diyos nga natin banal. Papaging banal din tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinakamamahal sa Panginoon sapagkat wala nang pupunta sa langit na lasinggiro, mga minamahal, wala nang pupunta sa langit na sinungaling, mga minamahal. Wala nang pupunta sa langit na nakikiayon sa sanlibutan, mga minamahal. Ngunit ang pagbabago ay mula sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sapagkat sa ganang atin wala po tayong magagawa talaga, mga minamahal. Kaya salamat nga po, katulad ng mabanggit ng ating mahal na kapatid, nagpapasalamat siya sa nagpagal sa kanyang kaligtasan, sa ating mga kaligtasan, ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sabihin mo sa inyong pastor na lugod ako sa inyong ginagawa. Talaga pong kinalulugdan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bakit po, mga minamahal, lahat na nakasaad dito, kung babasahin po natin ang banal na kasulatan, nagaganap po sa ministeryong ito, mga minamahal. Kaya ang tinig ng mga nagpapatuto sa ating mga bisita, sa ating mga viewers, mga minamahal, panawagan na po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sa araw-araw, mga minamahal, grabe po talaga nangyayari ngayon, mga minamahal. Saan man lupalot ng daigdig, mga minamahal, naroon po yung nagbabadya, mga minamahal, sa dami ng mga sasakyan, mga minamahal, kung anong dami ng tao, halos ganun na rin po, mga minamahal. Ang dami ng sasakyan, kaya hindi po tayo magpapakainit sa paglilingkod, mga minamahal, hindi po may papangako na mahal na Panginoon, yung pangako niya. Kung hindi po tayo magiging tapat sa Kanya, ay medyo alanganin yung pagtatapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kinakailangan po talaga magtapat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon para ang angil ng mahal na Panginoon, saman tayo pumaroon, mga minamahal. Ay naroon ng ating mahal na Panginoon, naroon ng mga angil na mahal. Naban yung katulad po yung nangyari lang dyan sa Tiplex, mga minamahal, yung sa tollgate, mga minamahal na nakahinto na tatlong SUV. Nakaidlip, mga minamahal, yung driver ng bus, yung Solid North, mga minamahal, talaga pong napakabilis, mga minamahal, nakatulog po siya. Ano po nangyari? 10 yung namatay. Yung SUV po, mga minamahal, talaga pong parang lata, mga minamahal. Ganun po, mga minakadelikado ang panahon. Ngunit kung tayo nasa katotohanan sa ating pinakamamahal na panahon, wala po tayong pangamba, mga minamahal, sapagkat ingatan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lahat po tayo, mga minamahal, nagpapatuto, ingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga parang hindi ka paniwala, mga minamahal, yung mga ginagawa yung mga patutuo natin na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya araw-araw po, mapalad po tayo, nariyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, papagaling na ating karamdaman, tumutugon ng ating panalangin, mga minamahal. Lalo-lalo na po yung kapayapaan, kagalakan na ating nararamdaman. Yan po yung hindi magpapahiwalay sa atin, mga minamahal. Kahit wala kang makain, mga minamahal, okay lang, mga minamahal. Kahit anong pagsubok na dumarating sa ating buhay, mga minamahal, kung nariyan ang mahal na Panginoon sa puso mo, kapayapaan, kagalakan, magiging mananagumpay na Kristiyano ka, mga minamahal, katulad ng ating tayo po, mga minamahal. Kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, tagapagmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Purihin po ang ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan po ang ating beloved sister, Junelyn Milan, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Tartil Tawaran. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po.
pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pinapapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ako po ay isa sa kanyang kinahabagan na mapasalamatan ko muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nung hindi pa po ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magulo po ang aking buhay noon mga minamahal. Nandyan po ako sa mga kalayawan ng laman. Alam niyo po minamahal, mayroon po akong sakit noon na sa baga mga minamahal. Ito po ay napakatagal kong tinaglay mga minamahal. Pabalik-balik po ako noon sa ospital dahil nga po mahina nga po ang aking baga. At mayroon din po akong almoranas mga minamahal na naging acute na po ito. Mayroon din po akong tonsillitis na kapag kumakain po ako ng mga malalamig na pagkain, mga matatamis na pagkain, lagi po akong sinusumpong nito at dumarating po ang punto na ako po ay na-ospital dahil nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan mga minamahal. Mayroon din po akong back pain, masakitin na ulo, rayuma at may UTI at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nangihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na wala pong sawa na ako po ay sinisira niya maminamahal at ini-invite na dumalo sa gawain ito. Alam minamahal, na-bless po ako talaga sa kanya mga patutuo kasi po ako po ay isang dumadalo po sa ibang gawain mga minamahal, isang born again Christian din mga minamahal. Ngunit napakalaking pagkakaiba mga minamahal dun sa pinanggalingan ko kaysa dito mga minamahal sa aking dinadaluhan na gawain na Jesus Miracle Crusade mga minamahal kasi doon wala akong narinig na mga patutuo mga minamahal, hindi nagbago ang aking buhay. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nag-atubili mga minamahal na sumama po sa kanya. Taong 1997 po yun mga minamahal, buwan po ng December sa lugar po ng Sepnas mga minamahal. At ako po ay, after po ng gawain mga minamahal na pabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito mga minamahal, ang aking mga karamdam na nabanggit mga minamahal. Napakatagal kong tinaglan na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hindi po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil noon mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan ng laman. Natuto po akong, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom. Ako po ay nagsusugal din noon at tumataya po sa waiting unit. Sa kahabagan po ng Malapay Jesus, nung patuloy po akong dumadalo sa gawain ito maminamahal at ang lahat po ng aking mga bisyo, yan din po ay unti-unti pong inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nais ko rin pong pasalamatan mga minamahal ang isang himala po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking beloved husband na noon ay nagkaroon po siya ng sakit na pasma. Noong time po na namasada po siya at naligo po ng pagod. Siya po ay hindi na dumating po yung point na hindi na po siya makalakad. At nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband sa isang manggagamot maminamahal, ginamot siya, ngunit hindi po siya gumaling maminamahal, bagos lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman maminamahal. Kaya doon naalala ko na dalhin ko siya dito maminamahal, araw po yun ng Miyerkules, na nakahiga na lamang siya noon na kung hindi namin alalayin, hindi na siya nga makalakad. At the time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay, yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nung time na yun maminamahal, sinamantala ko ang pagkakataon na ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Jesus, ipakita mo po ang himala na palakarin po aking beloved husband. At doon ko nakita mga minamahal na ang isang himala mga minamahal. At
nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nakaupo na lamang siya sa isang monoblock, mga minamahal. At dinala po ng ating mga kapatiran sa baptismal tub, mga minamahal. After po na mabautismuhan siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildes Rada Almeda, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, minamahal, nung nalimutan po ng ating isang kapatid, maminamahal, na hindi nga po siya na nakakalakad doon, maminamahal. Iniwan po siya doon sa baptismal, doon po sa CR, maminamahal. Laking gulat po niya, maminamahal, kasi nung paglingon niya po, praise the Lord, naglalakad na po siya, maminamahal. Kaya tuwan-tuwa po yung ating mga kapatiran, mga minamahal. Doon po nila nakita talaga na ang ating Diyos na pinaglilingkuran, siya'y buhay, mga minamahal. Kaya talagang napakainam po talaga, mga minamahal, na tayo ay dumalo lagi na Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Dahil napakahalaga po talaga ng kaligtasan, mga minamahal. Hindi natin alam kung kailan ang pagdating po ng ating mahal na Panginoon Jesus. Kaya kailangan po talaga tayo nakahanda, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at bagamat kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aking beloved husband, alam ko po na siya po ay nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at bagamat di man po kami karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy po kaming ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ng aking mga anak, mga minamahal, sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman ng time po na hindi na rin po ako nakakadalo noon sa ating banal na gawain. Tunay po talaga, mga minamahal, na ang ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ay talagang tunay na nagmamahal po talaga sa atin, mga minamahal, na kapag tayo po ay nawalay po sa kanyang piling, nandyan po ang kanyang paalala, mga minamahal, sa kanyang tunay na mga anak, mga minamahal. Na isa po ako sa kinahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po ay kanyang pinaalalahanan, mga minamahal, noong time po na hindi na po ako nakakadalo po sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo po, nung time po na umuwi po ako sa aming probinsya, ako po ay talagang, bumalik po talaga ang aking mga bisyo, mga minamahal. Nandyan po na ako po ay nakikipag-inuman na nun, mga minamahal, nagbibidyo-okay. Kaya talagang dumating po ang paalala po talaga sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, dumating po yung punto na hindi na ako talaga makahinga, mga minamahal. Nagkaroon po pala ako ng sakit po sa puso, mga minamahal. Napakabilis po ng tibok po ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. At naalala ko na tumawag po dito sa ating pastoral house, maminamahal, sa isang ating beloved worker, maminamahal, at ako po ay nagpag-back up prayer, maminamahal, at sabi niya po sa akin na ako po ay manalangin at magsisi, maminamahal. Alam niyo po talagang sa halos hindi ko na talaga makayanan ang aking karamdaman. Talagang napakabilis ng aking heartbeat, maminamahal, at dumating yung point na tumaas ang aking blood pressure, maminamahal, at nagkaroon ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal. Kaya talagang tunay na hindi po sa idinadown ko po ang aking sarili, maminamahal. Ito po ay para maging aral sa lahat ng mga minamahal na talagang dapat na patuloy na tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Dumating man ang pagsubok, mga minamahal, huwag natin titingnan ang ating titingnan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, siya ay buhay, mga minamahal. Alam, minamahal, nung time po na tumawag po sa akin aking beloved husband na noon nandun ako sa probinsya po namin, maminamahal. Sabi ko po sa kanya, sunduin niya na ako doon at iuwi na niya po ako dito kasi dito na nga po kami naninirahan. At sinundo po ako ng aking beloved husband, maminamahal. Talagang balot na balot ako ng lamig, maminamahal, at grabing panghihina ko po, maminamahal. At alam niyo po, minamahal, grabing pagsisisi ko, humihingi ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, patawarin mo po ako kung ano man po ang mga nagawa ko pong kasalanan sa iyo. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, babalik na po ako sa iyo, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo, pinamahal, nung nandito na po ako sa Pangasinan po, mga minamahal, nandun na po kami sa bahay, talagang
dumating po yung gabi na talagang hindi na ako nakakatulog, hindi na ako nakakakain po mga minamahal. Parang ang pakiramdam ko po sa aking sarili mga minamahal, nawalan po ng kulay po ang aking buhay mga minamahal. Ngunit totoo po ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito po mga minamahal. Na kapag tayo po mga minamahal ay humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, tao sa puso mga minamahal, at manumbalik po sa Kanya mga minamahal, dalawang kamay po talaga tayong tatanggapin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po tayo kamahal po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po nung sinikap ko po na dumalo po lagi sa ating banal na gawain, nag-aayuno, mihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, ang aking pong karamdaman ng sakit po sa puso, high blood, at lamig po sa buong katawan. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po maminamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon, talagang binigyan na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon ng grabing kaginhawahan po maminamahal. Praise the Lord. Sa kanyang kahabagan lamang po maminamahal, yun po ay taon 2004 maminamahal up to now. Sa unat panalangin po ng ating minamahal at kagalang-galang po ng Pastor Weldy Estrada Almeida, 21 years na po ako na dinagdagan pa ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking buhay. Kaya yan po aking pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Di man po karapat dapat mga minamahal, ay nandito pa rin ako na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gayon din po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala na patuloy niya pong pinakakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po ng papapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutunan. Sabi po ng banal na kasulatan dito sa Kawikaan 28, kinakailangan po talaga natin magsisi, mag-ayuno tayo, sapagkat sinasabi po dito mga minamahal, siya ang nagtatakip ng kanyang mga pagsalansang ay hindi ginawa. Ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga iyawan ay magtatamo ng kawaan. Ganyan po mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kanyang mga anak, tapat at banal siya po, mga minamahal na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan. Basta't manumbalik tayo, magpapakumbaba. Mga minamahal, ganyan po ang kabagan ng mahal na Panginoon. Kasi lawak mga minamahal ang dagat, minamahal ang kanyang kawan, kabagan sa atin na mga pinili-nirang niya, mga minamahal. Huwag tayong malapit na po, mga minamahal, yung mga yumaon na nating mahal sa buhay, mga minamahal, malapit na po tayo na magkita-kita lahat, mga minamahal. Kaya medyo ibsanan po natin yung lungkot natin, mga minamahal na mga kasama natin sa buhay, mga minamahal. Kung tustusin, maligaya sila, mga minamahal, dun sa piling ng mahal na Panginoon. Kaysa nung narito sila, mga minamahal. At ngayon, malapit na po, magkikita-kita tayo lahat doon, mga minamahal, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Umawit po tayo, mga minamahal. Sons of God, march forward, wearing the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward, for in the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, in the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak, I am the ivy, and the Father, I am the clay. He is the oil, I am the vessel, I am a trouble, He is the way. Hallelujah. The soul and He is the music, He is the flame, and the flower and He is the fragrance. I'm a bride to take His name.
Sons of God must forward when the power of Jesus' name. Sons of God must forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God must forward, for we are His name. Sons of God must forward when the power of Jesus' name. Walking is walking in the King's way, walking in the King's way. To the place and many mansions from walking in the King's walking in the King's way, walking in the King's way. To the place and many mansions from walking in the King's way. Going up, oh going up, we all going up in the forest worship. Oh going up, we all going up, oh going up, and praise the Lord. They are coming from the east, they are coming from the west, they are coming from the north, they are coming from the south. Oh going up, oh going up, oh going up. Praise the Lord, praise the Lord, amen, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, now, brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the beloved Children Square. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating nagbilang Diyos. Hallelujah. God bless you po. Minamahal sa ating mga wait, minamahal sa ating mga beloved children, minamahal na tunay, minamahal, hallelujah, mga batang ito, minamahal na turuan, minamahal, hallelujah, kung paano magpuri at magaling na puring awitin sa ating dakilang Diyos. Dahil sabi sa banal na kasulatan, minamahal, turuan mga bata, minamahal ng mga tuwid na bagay, minamahal, hallelujah, at matakot sa Diyos, minamahal, upang sa kanilang pagtanda, minamahal, kailan may hindi nila hihiwalayan ito, minamahal, hallelujah, po rin ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal sa mga turo at pangaral, mga minamahal, hallelujah, sa pag-alala, mga minamahal sa ating kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa Almeida family, sa ating beloved children, mga minamahal, hallelujah, at pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapag mga wait, mga manugtong sa ating mga real, mga minamahal, hallelujah, sa mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, mga di po siya nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang mag-umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang ay lahat ng gising magsabing, praise the Lord! Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal, at tili po tayong gising, mga minamahal, hallelujah, upang makamtan po natin, mga minamahal, ang sinabi ng propeta ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, na kapag napaglabanan natin ang ating pagpupul, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, magkakamtam natin yung 3 days anointing fasting, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, buksan natin muli, mga minamahal, hallelujah, mga buhay na po totoo, na tayo makinig, mga minamahal, ng mainam, mga minamahal, hallelujah, akin na pong tinatawagan, mga minamahal, ating beloved brother, Taril Tawaran, mga minamahal, hallelujah, at maganda po, ang susunod na papasalamat sa ating beloved sister, Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. Bago po ang lahat, ang pinakamataas sa pagpuri, paglalahati, pagpaparangal sa ating pinakalapit Jesus po lamang, hallelujah, Lord. Amen. Ako din po ay nagbibigay ng dubling paggalang respeto sa ating parents in the Lord, hallelujah, Lord, sa mga iniwan nilang aral at turo sa atin, hallelujah, Lord. Pagbati din po sa buong Almeida family, hallelujah, Lord, at sa mga preachers, workers, paging sa inyo po mga kapatiran, baguhan man datian, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapit Jesus, nabigyan po ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamangang gawa, hallelujah, Lord. Andyan na, minsan, hallelujah, Lord, mga minamahal, sa dami ng pagpapalang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, andyan na, hindi na mabilang, hallelujah, Lord, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, sa panalangin, papapagal ng ating kagalang-galang mga pastor, hallelujah, Lord. Alam niyo mga minamahal, kita ko pa lang yung mga bata kanina umaawit, hallelujah, Lord, ating beloved Children's Choir. Naalala ko, mga panahon na nasave kami sa banal gawaing ito, hallelujah, Lord. Kung ilang taon na nakakaraan, hallelujah, Lord, na pinag-iingatan, pinagpapala kami ng ating dakilang Diyos, hallelujah, Lord, hanggang sa mga oras na ito, hallelujah, na di matatawaran ng pera yan, hallelujah, Lord. Alam niyo po, mga minamahal, totoo po yan, hallelujah, Lord, na yung tinuturo sa banal gawain ito, naturuan ng mga bata, hallelujah, Lord, sa kanya habang maliit pa, hallelujah, Lord, para sa kanyang paglaki, hindi malayo po, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, ako mula mula kakilala ka sa banal gawain ito, hallelujah, Lord, hallelujah, mula sa kahirapan, hallelujah, ng buhay, andyan na, inahon kami ng malapi noon, pinagpala, hallelujah, Lord. May patutuko lamang po mga minamahal, hallelujah, Lord, balikan ko po. Way back college days, hallelujah, Lord, mag-aaral ako sa dako ng Bagyo, hallelujah, Lord, andyan na. Nagsabay-sabay kaming tatlong magkakapatid. Sa kahirapan ng buhay, sabi na aking beloved parents, hindi nila kaya kaming pag-aralin ng tatlo, kaya andyan po na sabi na aking beloved kuya, para makapagpatuloy ka, mag-apply ka bilang working student, para free yung tuition fee. Andyan na, alam niyo po mga minamahal, no, andyan po na nag-file ako ng application ko bilang working student, hallelujah, Lord. Andyan na, during ng application process, andyan na 70 po lahat kami na applicant na nag-a-apply para sa pagiging working student sa library po. Andyan na, yung kukunin lang po nila na slot during that time is 10. Kaya
napakahirap po kasi sabi ko, wala akong kakilala, wala akong malapitan, pero bilang Kristiyano, Holy Praise the Lord, wala tayong dapat ipag-alala kasi higit sa lahat ang ating matatawagan ng ating dakilang Diyos, hindi tayo pababayaan kahit kailanman, Holy Praise the Lord. Sabi nga nila, yung kanta kanina na humingi tayo sa malapinon at ipagkakaloob, Holy Praise the Lord. Totoo po yun, mga minamahal, kasi nung panahon na yun, ako po yung pinaka-last na na-interview out of 70, Holy Praise the Lord, yung kukunin nila 10. Kaya sabi ng interviewer, 10 lang yung kukunin namin. Anong meron ka na wala sa iba? Bakit ikaw yung kukunin namin? Andyan po, nasagot ko lang po, mga minamahal. Wala po ako ang mga nauna. Wala ako, yung mga nasa kanila, wala sa akin. Andyan po na sinagot ko po ng diretsuhan yung chief librarian that time, Holy Praise the Lord. Sabi ko, malapay noon, panghawakan nyo na po ako. Kayo na lang po ang mag-guide na sana lahat ng sasabihin ko, andyan na kayo na lang po ang mag-guide para maging tama po, Holy Praise the Lord. First time ko din po during ng first year college ko na ma-interview ng ganun, Holy Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, andyan na nagulat ako sa sabi ng sinagot ng chief librarian that time kasi sabi sa akin, isara mo yung pinto. Kaya nagtaka ako, Holy Praise the Lord, kasi ako yung pinakalas. Babae yung chief librarian. Nandiyan na, sinarado ko yung pinto. Sabi niya sa akin, Iho, ako man din ay naging working student, bibigyan kita ng advice. Andyan po na, alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po alam yung mga sinagot ko that time kasi first time ko din sasalang sa interview, Holy Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po na nagbigay po siya ng payo sa akin at higit sa kinagulat ko, sabi niya sa akin, starting from now, permanent working student ka na, Holy Praise the Lord. And pinapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos kasi alam niyo po, mga minamahal, andyan po na sabi nila sa akin, pagkatapos mo ma-interview, andyan na bibigyan ka ng 1 month na probation, hindi ka pa permanent. Pero sa kalalagayan ko, nagtaka ako kasi sabi ng chief librarian, mula ngayon, permanent working student ka na, hindi ka na dadaan sa probation. Andyan na 1530, kukuha ka agad ng sahod mo na 300 kada 15 days, bali 600 in a month. Kaya andyan na pinapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos na hindi tayo pinababayaan kahit kailanman, Holy Praise the Lord. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakalaping sus. Bagamat, Holy Praise the Lord, dumating yung time na alang-alang sa mga estudyante, Holy Praise the Lord. Andyan na dumating yung time na during nung ganito na nung panahon na nag-aral ako, andyan na kasama ko aking mga beloved ate at kuya sa pagdalo. Andyan na palagi nila akong sinasama, may monitor. Andyan na sa aking na-observe ko sa aming patuloy na pagdalo overnight, Wednesday, Sunday, andyan na bagamat andyan yung pagod talaga, puyat, pero lahat ng mga grades ko during that time, andyan na pasado lahat yan, 9 of 8 lahat yan, Hallelujah praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, dumating yung time na aking beloved kuya nakapasok na po sa serbisyo, aking beloved ate, nag-abroad po yan. Ako na lang po mag-isa sa bahay, Hallelujah praise the Lord. Dumating yung time na napahiwara ako. Dumating yung time na pinagpala ako ng ating dakilang Diyos pero nakalimot ako. Diyan na, grabe, Hallelujah praise the Lord. Sa isang taon, Hallelujah praise the Lord, alam mo po, mga minamahal, lahat ng subject ko, bagsak po lahat yan, Hallelujah praise the Lord. Andyan na, naalis ako bilang working student, higit sa lahat, Hallelujah praise the Lord. Nagtataka aking beloved parents ko anong nangyari sa akin, Hallelujah praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na binisita ako na aking beloved parents, sabi nila sa akin, anak, magsisi ka. Mula bata ka hanggang sa mga panahon na to, hindi ka pinabayaan ng ating tigilang Diyos. Lahat ng hiniling mo pinagkaloob. Bakit? Anong dahilan para mapawalay ka sa Kanya, Hallelujah praise the Lord? Alam niyo po, mga minamahal, di ko po alam aking sasagot kasi totoo po yan. Kailanman din nagkulang ating pinakamalaping Sus, Hallelujah praise the Lord. Kung may nagkulang, tayo po yun, Hallelujah praise the Lord. Nung panahon na yun, Hallelujah praise the Lord, gumagulo na po aking isipan, Hallelujah praise the Lord. Andyan na sa sobrang concern ng aking beloved kuya, Hallelujah praise the Lord, andyan na pag-uwi niya galing ng serbisyo, andyan na
Nagaway po kami, Hallelujah, Lord. Nung panahon na yun, gulo-gulo aking isipan, akmang pumasok sa aking isipan, tatapusin ko na aking buhay kasi nahiya na ako sa aking pinaggagawa, Hallelujah, Lord. Pero hindi yan pinahintulutan ng ating dakilang Diyos kasi nung kinuha ko yung baril niya, Hallelujah, Lord, diyan na pinaisip na aking dakilang Diyos, Hallelujah, Lord, pag-fasting na lang, Hallelujah, Lord. Binalik ko ang baril na yan. Dumako ako sa pastoral house ng Bagyo. Nag-alay po ako ng 10 araw na ayun, oh, Hallelujah, Lord. Muli, Hallelujah, Lord, ang kalakasang spiritual, pinagkaloob ulit ang ating dakilang Diyos, Hallelujah. Lumapit ako sa aking beloved parents, niyakap ko sila, sabi ko, humihingi ako ng pamani sa aking mga paggawang pagkakamali, Hallelujah, Lord. Maging aking kuya, Hallelujah, Lord, yung pride na nasa sa akin, nawala po yan, Hallelujah, Lord. Niyakap ko aking kuya, sabi ko, patawarin niyo ako sa aking nagawang pagkakamali, Hallelujah, Lord. Nagulat po ang aking buong sambayan sa aking kinikilos, sabi nila. Nakita nila yung pagbabago, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung 1 year na binabagsak ko ng mga subject ko, Hallelujah, Lord. Sabi na aking beloved mother, balik ka, mag-enroll ka ulit ng 1 sem. 1 sem po yan, natapos ko lahat yung subject na yan, pinag-graduate agad ako ng ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord. Kaya totoo po yun, pinapatuto nila sa banal na gawain to. Kung mawalay tayo sa ating dakilang Diyos, isang malaking kalugian, Hallelujah, Lord. Andyan din po na pinapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord. Maalala ko, nakapagtapos na ako ng pag-aaral ko, Hallelujah, Lord, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa kanyang habag. Andyan na sobrang kagalakan ko, sabi ko, malapit noon, anong magagawa ko para masuklian ang iyong kabutihan? Kaya during that time, sobrang pag-umapaw ng aking kasiyahan, nagpagamit ako bilang volunteer sa dako ng pastoral house. Wala na akong pagkialam sa mga result ng board exam. Alam niyo po mga minamahal, nung dumating yung time na sabi na aking beloved parents, anak, nakapagtapos ka na ng pag-aaral, paghandaan mo na yung board exam mo. Pero hindi ko po yan inalintana. Sobrang kagalakan ko, nagpagamit na lang ako bilang volunteer at first batch, Hallelujah, Lord. At hindi po yan naging kalugihan, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, bagamat umani ako ng andyan na sabi na aking mga classmate, Hallelujah, Lord, hindi ka nakakarunungan, hindi ka pa magre-review, paano ka papasa ng board exam. Pero nung time na yun, Hallelujah, Lord, inasa ko sa ating dakilang Diyos. Pagdating po ng board exam, binabasa po ng mga questionnaire, di ko po alam aking isasagot, pero nilihans ko po yan. Ganon din po mga minamahal sa mga naunang Kristiyano, nagpatutuo dito, Hallelujah, Lord, na sila. Sinagot nila, Hallelujah, Lord, sa kanilang papel kasi wala silang may sagot. Andyan na pinasa na ating dakilang Diyos. Andyan na pinanghawakan ko din ang aking pananampalataya, Hallelujah, Lord. Bagamat wala akong may sulat, pero alam ko, ipapasa ako ng ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako binigyan ng ating pinakamalapit ng sunod dalangin ng mga pastor, Hallelujah, Lord. Dumating yung time na pagkatapos namin magsulit, Hallelujah, Lord, patuloy pa rin ako sa pagpapagamit bilang first batch volunteer, Hallelujah, Lord. Lumabas po yung result, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, pag ako nagkakamali, out of 11,000 mahigit na nag-exam, whole Philippines, 3,400 plus lang yung pumasa. Diyan na isa ako sa kinahabagan ng mga ating pinakamalang pinuno pumasa. Lord. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, Hallelujah. Di sa pagmamatas ng sarili, pero tayo sumasandig lang sa ating pinakamalang pinuno, Hallelujah, Lord. Diyan na nagpapasalamat din ako sa ating pinakamalang pinuno sa pag-iingat sa inyong abang lingkod, Hallelujah, Lord. Mula sa kamatayan, Hallelujah, Lord. Kasi nung time way back 2018, nandyan na habang nagkakandak kami ng patrol sa bundok, nandyan na di namin alam na yung pupuntahan namin, naka-ambush position na yung mga NPA. Kaya anong time na yun, habang ongoing yung sagupaan, isa na yung namatay sa amin, at 10 na yung wounded. Diyan na tumawag na ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na ako na kung ano man mangyari, ikaw na ang magbahala, Hallelujah, Lord. Pero hindi pinahintulutan ulit yan ng ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord. Salamat sa ating pinakamalapay noon kasi nung panahon na ako'y nanlamig, andyan na kinasangkapanan niya pa rin aking beloved wife para andyan na ilip up ang aking pananampalataya, Hallelujah, Lord. Andyan na tumawag ang aking beloved wife sa dako ng pastoral house, humingi ng back-up prayer, Hallelujah, Lord. Andyan karakadaka. Alam niyo po mga minamahal, talagang himala sa lahat ng himala, Hallelujah, Lord, kasi nung time na yun, biglang
umatras yung mga hanay ng NPA na andyan na nakauwi kaming ligtas sa Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tapos Hallelujah. pinapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos kung ilang beses ako piligtas sa aking buhay, di ko na pumabilang mga minamahal. Andyan na nagpapasalamat din po ako kasi maging sa larangan ng trabaho, nagpa-download ako ulit sa station, andyan na habang nagkakandak kami ng checkpoint, andyan na. Ako, medyo may kadiliman yung lugar na kung saan ako nakatayo kasi kung may darating na sakyan, andyan na nagpa-plug kami ng flashlight. During that time is gabi na po, Praise the Lord, mga minamahal. Yung driver po na parating, andyan na lasing po yan, Praise the Lord. Dinire-diretso niya po yung signboard namin, kaya wala na po akong magawa, kundi humingi sa ating dakilang Diyos ulit na pag-ingatan ako at hindi ako binigo, Praise the Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos kasi marami na pong namatay dahil sa mga andyan na lasing na driver, Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din ating dakilang Diyos, Praise the Lord, na andyan na karagdagang taon na pinagkaloob sa aking beloved wife na kalakasang pisikal, pagpapalag spiritual, Praise the Lord. At marami pa pong pinagkaloob ng ating pinakalaping Jesus na pagpapala sa amin mula kami makakilala sa balagawain ito. Sa pinapasalamatan ko sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, Praise the Lord. Hanggang dito na lang po ang lahat ng pagpupurit, paglulahati ay tayong sa ating pinakalaping Jesus po lamang, Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin mamaya ng ating dakilang Diyos lahat. Magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gabi po sa ating mga kapatid, mga minamahal. Hallelujah. Beloved Brother Tariel, tawaran mga minamahal. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, hindi basta-basta po mga minamahal ang trabaho bilang isang kapulisan mga minamahal. Hallelujah. Nasa panganib ang buhay mga minamahal. Hallelujah. Hindi alam mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga mga minamahal, kapag ikaw ay pulis mga minamahal, hallelujah, nakatali na ang iyong isang paa, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dahil may totoong pastor, mga minamahal na nanalangin, mga minamahal, hallelujah, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. May totoong pastor na nangal ng buong katotohanan, mga minamahal, kung paano tumawag sa ating dakilang Diyos sa oras ng kagipitan, mga minamahal, at pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, na sabi ng malapang Panginoon, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita ng mga dakilang bagay na mahirap na hindi mo nangalalaman, mga minamahal. Hallelujah, dumating sa punto, mga minamahal, ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ay naka-encounter nila, mga minamahal, hallelujah, mga NPA, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Siya totoong Diyos na buhay na nag-iingat sa atin, mga minamahal, din sa pangako ng ating dakilang Diyos mula sa awit ni Haring David. Siya magbibilin sa kanyang anghel, mga minamahal, upang ingatan ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga tayo magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, sa pag-inig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah, at akin na po tinatawagan sa ating beloved sister, Prissy Benitez, mga minamahal. Hallelujah, at sundan po yan ang ating beloved brother, Jun Sabangan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran. Isang mapagpalang ating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. Andyan po na dati-rati din po na doon po sa dako na Maynila. Andyan po na marami na rin po nga nag-share po sa akin ng kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ito'y aking binabaliwala lamang po. Andyan po ng ako rin po napadako dito at nakapag-asawa dito po sa dako ng San Carlos. Andyan din po na ang mga kapatiran din po, lalo na po sa aming barangay, walang sawa pong magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat andyan po sa panahong iyon, kami po'y naglilingkod sa isang fellowship din po na dyan po na mahabang panahon po na kami naglingkod ng aking beloved husband dyan at ginagamit din po sa banal na gawain doon po sa aming fellowship. Subalit nandyan po na
walang katugunan po ang aking mga dalangin. At isang araw po, ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Diyan po, naalala po ng aking beloved tatay, ang kapatirang ito, pinasundo niya po hanggang sa pinapunta po sa bahay, nakita niya po ang kalagayan ng aking beloved nanay. Ang beloved nanay po may sakit na diabetes, andyan po na komplikasyon na po ito, halos sa butot balat na po siya, hindi na po nakakalakad, hindi na kumakain, inaalalayan lang po namin. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, nang kami rin po ay nasyaran, andyan po kinausap kami ng beloved kapatiran na ito, andyan na subukan nyo talagang naghihimala ang Diyos doon sa banal na gawain at nagpapagaling ng sari-saring karamdaman. Andyan po na sa paglihans po at sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Albeta, kabalikat ng mga manggagawa, ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung mga oras na yun, akala namin po na mawawala ng aming beloved nanay. Subalit, andyan po na kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Araw po ng Wednesday, nang kami po'y dumalo dito sa banal na gawain, natapos po ang banal na gawain, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, lubos ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking beloved nanay. Ganun din po, ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdaman na asma na taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po na kung saan doktor at espesyalista po ang aking nilalapitan. Subalit, andyan po, pasamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Nung ako rin po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain. At andyan po na sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po talaga pong lubusang ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga kagalingan po ng aking mga karamdaman. Andyan din po, ako'y may karamdamang pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. At nagpapadoktor din po ako noon po nang hindi pa po ako nakakilala dito. Andyan po talaga yung pananakit ng aking tiyan. Taglay-taglay ko po ng mga habang panahon yan. Halos matataas na po na miligram ang ibinibigay po na doktor sa akin. Subalit nandyan po, lalo pong lumalala yung karamdaman ko. Halos hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. At nandyan po nung ang sabi po nung doktor, in-advise niya po na magpa-ultrasound daw po ako. At baka merong ibang sakit daw po ako. Subalit andyan po sa aking takot, hindi ko po sinunod yung doktor na yon. Andyan po na ako na lang po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At patuloy na dumalo dito po sa banal na gawain. At andyan po nagsisi sa aking mga kasalanan, mga pagkukulang. Andyan po ako'y kanyang kinahabagan at pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po sa aking beloved na mga anak. Nagpapasalamat din po ako na patuloy na andyan po ang proteksyon na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po yung taglay-taglay na kalakasan ng aking buong sambahayan. Kalusugan, ganun din po sa aking beloved apo, bagamat hindi ko sila kapiling. Andyan po na patuloy na pag-iingat na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya at patuloy na kinakahabagan at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubusan bilang adult choir. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat
tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos. Gabisyo po sa ating beloved Sister Prissy Benitez. Mga minamahal sa pagpapalang yan. Mga minamahal, kumpletong pagpapala. Mga minamahal, hallelujah, pagpapalang physical, material, financial, lalunggit ang pagpapalang spiritual. Mga minamahal, ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, matagal na sindiran. Mga minamahal, hallelujah sa pagdalo mo minamahal, hallelujah, upang maminamahal ang kabuti ng ating dakilang Diyos, maminamahal ay kanina paulakan, maminamahal, subalit salamat sa ating dakilang Diyos, maminamahal, dahil marami ang mga tinawag, maminamahal, kukunti ang pinili, maminamahal, din sabi sa banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, kahit anong gawin natin, maminamahal sa pag-share, maminamahal ng kabutihan ng ating dakilang Diyos, maminamahal, hallelujah, kung hindi sila pinili ng ating dakilang Diyos, wala tayong magagawa, maminamahal, subalit salamat sa ating dakilang Diyos, maminamahal, sa ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, na pinulakan niya, maminamahal ng banal na gawain, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal yung gusto nilang makamtan na kagalingan sa kanilang karamdaman, maminamahal yung sila naglingkod, nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa unat panalangin natin kagalang-galang, mga Pastor Walter Sada Almeida, malaming mahal, hallelujah, yung kanilang karamdaman na gustong makamtan, mga minamahal, yan po yung pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, kinapong tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved brother June Sabangan, amen, praise the Lord. At kung nakanda na po sila, mga minamahal, palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At kung hindi po nakahanda, mga minamahal, hallelujah, kung nakahanda po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Puri na nga. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya hindi po, mga minamahal, para po sa mga assist, mga minamahal, kapag nasa kalagitnaan na po, mga minamahal, ang magpapasalamat, mga minamahal, ihanda na po, mga minamahal, hallelujah, tawagin na po, mga minamahal, ang susunod ng papasalamat, dahil mga minamahal, napakahalaga po, mga minamahal, hallelujah, ng bawat minuto ng oras natin, mga minamahal, hallelujah, dahil mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, kung paano tayo nagpupuri, mga minamahal, sa buhay na Diyos, mga minamahal, ang kaaway, nakabantay din yan, mga minamahal. Para pakampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po muna umawit, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. May bahay tayo sa langit, yes, amen, handa sa atin. At kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayaran, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa langit. Napakaganda, talagang napakasaya, maglalakad sa gintong hagdan, doon sa syudad na hindi nalulumas sa langit. Yes, thank you, God. Sama-sama nating awitan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Minsan pa, mga minamahal, napakaganda, talagang napakasaya, maglalakad sa gintong hagdan, doon sa syudad na hindi nalulumas sa langit. Napakaganda, talagang napakasaya, iniibig natin ang ngunit higit ang langit. Amen. Praise the Lord. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay, lahat magsabing praise the Lord. Lahat ng gising magsabing praise the Lord.
Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na ipagpag po natin, mga minamahal, ang hinahantok nating diwa, mga minamahal. Hallelujah, kaya mga minamahal, manatili po, mga minamahal, tayo po ay gising, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, na labanan natin, mga minamahal, ang ating pag-antok, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kung nakanda na po, mga minamahal, aking na po tinatawagan sa ating beloved brother June Sabangan, mga minamahal, hallelujah, at maganda po, susunod na pagpasalamat sa ating beloved sister, Nili Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na gulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, mga visitors. Ako'y bumabat ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Minsanan po ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Ako'y magbabalik tanaw sa aking kung paano ko nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan na hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain. Lalong-lalo na po sa kanilang patuturo rito. Sabi ko, lahat ng mga nagsasalita dyan sa harapan, sila po'y binabayaran dahil napaka-imposible po yung mga kanilang mga patutuo, yung kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila, talagang napakalulubha. Ngunit po sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya ako'y namangha. At sa kanilang mga patutuo talagang nandyan na mula nung na dumalo ako talagang inantabayanan ko kung kailan uli yung gawain. Sinundan ko tong gawain na to. Talagang ang pangangaral ng ating beloved pastor talagang nakinig ako hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan din na binuksan ang puso ko at isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang ngayon ako po ay nakatayo sa iyong banal na harapan na nagpapatuto na hindi binabayaran. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bilang isang Kristiyano, ako rin po ay dumanas ng panghihina ng aking pananampalataya. Nandiyan na nanghina po ako sa aking pananampalataya. Nagbawas din ako ng aking pagdalo. Talagang nagsandi Christian na lamang po ako dahil ang katuwiran ko noon ay ako po'y pumapasok sa trabaho. Sabi ko tama na itong isang bisi lang ako dumalo. Sabi ko ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2012 po ako po'y na-diagnose na napakataas po ang aking dugo. At ako po ay na-mild stroke pa po. Nung ako'y minult ko ang aking mata, nasa hospital na ako. Talagang nandyan na hindi ako makatayo. Habang ako po'y nilalapatan ng gamot, talagang nandyan na nagtataka rin po yung attending physician dahil sabi niya 3 days ka na dito, ngunit bakit ganyan pa rin yung yung taas ng dugo mo, hindi siya nag-i-stable, bababa, tapos bigla na lang tataas. Sabi niya sa akin, talagang obserbahan natin, sabi niya, hanggang sa sinitis ka na ako, talagang tinignan niya kung may naputokan ako ng ugat. Ngunit
sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay wala naman po hanggang sa umabot ako ng isang linggo. Talagang nandyan na nakiusap na ako sa doktor na ako'y palabasin na lamang. Sabi ko sa ospital dahil sa bahay na lamang ako magpapagaling. Sabi ko sa doktor, bago siya pumayag ay nagbigay muna siya ng reseta. Sabi niya, sige, papayagan kita, ngunit ito yung ibibigay ko na reseta sa'yo. Ito yung pang-maintenance mo na lamang, ito yung inumin mo habang buhay, habang ikay nabubuhay. Sabi niya sa akin, baka kasi sa susunod na atake mo, baka sa puso na yung tama at ikaw ay atakihin at yan ay ikakitil ng iyong buhay. Sabi niya sa akin, hanggang sa dumating ako ng bahay, talagang sa takot ko na mawala sa mundo dahil iniisip ko noon malilit pa yung mga anak ko, elementary pa sila. Kaya nung nagtik ako ng gamot, every month talagang bumabalik ako doon sa clinic para check upin niya uli. Hanggang sa nagtik na ako ng gamot. Sa tuwing nagtitik ako ng gamot, parang pinapakiramdaman ko yung sarili ko, ngunit habang tinitik ko po yung gamot, talagang nandyan na parang ang bigat ng aking pakiramdam. Hanggang sa umabot ako ng isang buwan, bumalik ako uli sa clinic. Talagang nandyan na pag-check up niya sa akin, ganun pa rin. Sabi niya sa akin, hindi normal yung ano mo, sabi niya sa akin. Siguro kailangan dagdagan natin ng dosage o kaya palitan natin ng ibang brand, sabi niya sa akin. Ngunit yung ipapalit ko na brand sa nagamot ay medyo may kataasan, hanggang sa binigyan ako ng panibago, resita. Lumabas ako sa clinic niya, pero ang bigat ng pakiramdam ko. Sabi ko sa akin sarili, bakit ganito yung mangyayari sa akin samantalang may Diyos naman akong nakilala na subukan ko kayang ibalik muli yung aking pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon na dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Magabat, Miyerkules noon talagang hindi ko binili yung gamot. Talagang sabi ko mag-try akong manampalataya muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ako ng Wednesday, nag-overnight ako. Nung pagka-overnight na ganito, talagang pinakiramdaman ko rin yung sarili ko kung anong mangyayari sa akin. Makahilo ako, kaya bumagsak ako. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang umabot ako ng umaga na napakagaan po ang aking pakiramdam. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung pagdalo. Hanggang sa umabot ako ng linggo, talagang nandyan ang panalangin ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon na ibalik yung aking physical na pangatawan. Sabi ko, nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na pagalingin mo lang ako, mahal na Panginoon, muli akong maglilingkod sa iyo. Sabi ko sa aking sarili, talagang nag-alay din ako ng ayuno, kaya panalangin, kaya hindi naglaon na ganun lagi yung aking ginagawa. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila niyang pag-iingat, nandyan din ng kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi maiksi. Talagang magabat malayo ang aking mga bilabid na asawa at anak. Nung nakaraang nagdaang na COVID-19, talagang ang aking bilabid asawa ay sa ospital nagtatrabaho, ngunit hindi po yan tinamaan ng COVID-19. Marami sa kanila yung talagang tinamaan ng sakit na yan. At ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa disgrasya din po, nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon
dahil 2 times na rin po akong nadisgrasya sa motor, ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Hindi man karapat-dapat, ngunit yan ay nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Salamat. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless sa pinagpalampatuloy ating pong beloved brother June Sabangan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At talagang nariyan at tunay nga mga minamahal ang pangako ng ating mahal na Panginoon na kapag may isa lamang mga minamahal na mainit na Kristiyano sa isang pamilya mga minamahal ang naglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi lamang siya ang pag-iingat ng mahal na Panginoon at pagpapalain, kundi maging kanyang buong pamilya mga minamahal. Yan po mga minamahal ay talagang hindi po babayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dahil sa, sabi nga mga minamahal, dahil nga sa isang kaluluwa mga minamahal na talagang naroon sa pagsunod at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang malapay ng mga minamahal hindi nakalilimot kailanman sa kanyang pangako mga minamahal. Ang sabi nga mga minamahal na mga lagi nating napakinggan dito mga minamahal sa pulpito mga minamahal, amen? Kung talagang sampalatayanan lamang at pagtiwalaan ng tao ang Diyos mga minamahal ang kanyang salita na sa sino man na manampalataya at maglingkod sa ating mahal na Panginoon sa bawat salid lahi mga minamahal ay naroon ang pagpapahala ng ating pinakamahal na Panginoon. Gaya ng patutunan ating mga kapatid mga minamahal, talagang sa totoo lang ay hindi natin kontrolado mga minamahal ang bawat sitwasyon mga minamahal pangyayari sa ating buhay. Amen. May mga pagkataon mga minamahal na talagang kahit anong gawin natin mga minamahal na pag-iwas sa anumang maring sakuna o aksidente mga minamahal, talagang nariyan po mga minamahal tayo may mga panahong pagkakataon na tayo ay nalalagay sa bingit mga minamahal ng kapatay, ng kapahamakan mga minamahal. Subalit totoo ang ating mahal na Panginoon mga minamahal. Amen. Pagmula pa kanina mga minamahal, mga patutuong napakinggan natin mga minamahal, mula sa mga talagang masamang loob mga minamahal, amen, sa NP mga minamahal, amen, sa paturo ating mga kapatid mga minamahal, sa kanyang mahal na asawa, nariyan po mga minamahal nagpapatunay mga minamahal na ang Diyos natin mga minamahal ay nag-iingat mga minamahal, nagbibigay ng proteksyon sa bawat isa ating mga minamahal. Tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pangako sa bawat isa ating mga minamahal kailanman. Hindi tayo pababayaan at iiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang tawag lang sa ating mahal na Panginoon, amen? Naroon mga minamahal ang pagliligtas ang pagsaklolo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sino ang hindi maglilingkod at magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang pinapataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At patuloy natin pinabubuhat ang paggalang at pagpaparangal sa mga tao ginamit ng mga Panginoon sa ating mga kaligtasan. Ating po beloved parents in the Lord, na lagi po natin inaalala ang kanilang turo ng isang aral. Ating po beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pagbati ng mga palang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers sa dakong ito po ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, sa iyo po maminwal datihan man, isa ko palang umaga sa ating lahat o madaling araw mamila sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, anuman ang inyong kalagayan sa oras na ito, kayo man ay may mga karamdaman, magbag na puso, nais man ninyo ng kapayapaan ng puso at isipan, ng proteksyon, ng pag-iingat, ang kagalingan at katugunan sa inyong madalangin. Ang inyong napakinggan ngayon na aming pinapatuo, walang iba ang malapay Jesus, magkaroon lamang po kayo ng pananampalataya. At sa oras na inyong iakbang ang inyong mga paa at ipakita ang inyong pagtitiwala at paglingkod sa malapay sa tiyang ng bagay kung paano kami pinagaling at tinugon ng malapay na yung mga dalangin, kayo rin po ay pagpapalin malapay sa unat dalangin na ay Pastor Wildes Almeda. Salamat sa ating pinakamalapay noon. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At mga minamahal, muli tayong magpatuloy sa pagiging mga buhay pinapalampato. At ina pong ibinibigay ang bumataw sa ating mga Sister Nelly Ann Bautista. Amen. At sundan siya na ating pong beloved brother Giancarlo
Rosario. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal Amen. na Panginoon Praise the Lord. lamang. Ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy E. Almeda, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children, sa ating din po mga minamahal na manggagawa na pinapangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal na anak, Ate Vines, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa gintong pagkakataon na pong ito mga minamahal na mapasalamatan ko po ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na bata pa lamang po ako talagang dinadala na po ako ng aking beloved lola sa gawain na to, and sa murang edad ko na yan mga minamahal, hanggang sa mga oras na to talagang tinuruan po ako ng mahal na Panginoon kung paano manalangin at manampalataya sa Kanya, kay lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na kung maalala ko lamang po, andyan po na nagkaroon po ako ng karamdaman. Yung karamdaman ko na po yan mga minamahal, akala ko po ay simpleng pananakit lamang po ng aking lalamunan. Ngunit andyan po na pagdaan po ng mga ilang araw, talagang bumibigat na po yung pakiramdam ko. Nakakaramdam po ako ng sobrang pananakit ng aking lalamunan. And humarap po ako sa salamin mga minamahal, then binuka ko po yung bibig ko. Andyan po mga minamahal na nagkaroon po pala ng infection yan mga minamahal, punong-puno po ng nana. Andyan po mga minamahal, nung time na yon talagang hindi ko po sinasabi sa aking beloved mama dahil alam ko dadalhin po niya ako sa hospital para pa-check up po mga minamahal. Andyan na nung time na yon, hindi na po ako kumakain mga minamahal, ni yung mga liquid po na mga pagkain mga minamahal, ni tubig po mga minamahal, hindi ko na po malunog dahil sa sobrang sakit. Ngunit andyan po mga minamahal na napupuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ilang araw po dumaan mga minamahal, talagang nakita po ako ng aking beloved mother. Andyan po mga minamahal na nagtanong po siya, bakit hindi po ako kumakain mga minamahal, sobrang nanghihina po ako mga minamahal, then nilalagnat na po ako that time. Andyan po mga minamahal na bilang isang ina po talagang nag-worry po ang aking beloved mama. Pina-check up po niya ako mga minamahal, and sabi po ng doktor nung time na yon mga minamahal, yung nana daw pa mga minamahal kailangan pong maagapan, dahil pag hindi po yun naagapan agad and lumala po siya mga minamahal, pwede po siyang umagos hanggang sa puso ko mga minamahal, magkakaroon daw po ako ng rheumatic heart. Andyan po mga minamahal, nung time na yon, hindi po ako natakot dahil alam ko ang mahal na Panginoon ang magpapagaling sa akin. Amen. Praise the Lord. Andyan po mga minamahal na pag-uwi po namin ng bahay, sabi po ng aking beloved mother, kailangan ko inumin yung mga gamot na nireseta po ng doktor sa akin. Inisip ko po mga minamahal, yung tubig, kapag umiinom po ko mga minamahal, umiiyak po ko sa sobrang sakit. Paano na po yung gamot? Andyan po mga minamahal na kunyari na lamang po mga minamahal na iniinom ko po yung gamot, pero hindi ko po yan iniinom. Andiyan na nagpuri po ako sa mahal na Panginoon. Nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Then, hindi ko po namamalayan mga minamahal na pinatulog po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Then, paggising ko po mga minamahal, parang walang nangyari. Yung bigat, yung sakit Praise po the na Lord. nararamdaman Hallelujah. ko mga Thank you so minamahal. much, Lord Jesus. Parang sobrang gaan po, kaya bumalik po ako doon sa harap ng salamin mga Amen. minamahal. Muli ko pong binuka yung bibig ko. Alam niyo po mga minamahal, yung mga nana, talagang clear na clear po yan. Inalis po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoon. Nagpupurit ang papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil maalala ko lamang po nung mag-start na po akong papasok sa college. Andyan po na-start na din po ng pandemic noon mga minamahal, nung nagkaroon po ng COVID-19. Andyan mga minamahal na yung dream ko po na course that time hindi ko po makuha dahil nag-worry po ang aking beloved mother.
kung saan po kami kukuha ng pambayad namin sa aking tuition fee, mga minamahal. Then, nung time na yon nag-announce yung isang school, mga minamahal, na kung sino man po ang makakapasa doon sa entrance exam, mga minamahal, ay magkakaroon ng full scholarship na babayadan ng gobyerno. Andyan po mga minamahal na nag-exam po ako noon. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ipinasa po ako ng mahal na Panginoon. Kaya simula first year college po ako, mga minamahal, hanggang sa ako'y makapagtapos. Ni piso wala pong binayadan yung aking beloved parents. And bonus na lamang po, mga minamahal, yung mga scholarships na tanggap ko na hindi ko po mabilang, mga minamahal, dahil sabi po ng mga classmate ko, nung time na yun, kung maalala ko, kapag nakuha ka na daw po sa isang scholarship, mga minamahal, hindi ka na makakakuha sa iba. Andyan po, mga minamahal, sabi ko, alam ko, anak ako ng mahal na Panginoon, lahat ng scholarship na pag-a-applyan ko, ibibigay yan ng mahal na Panginoon sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, totoo po, mga minamahal, never naging bingi ang mahal na Panginoon sa panalangin ng kanyang mga anak. Lahat po ng scholarship na in-applyan ko simula ng first year to fourth year college, mga minamahal, ipinagkaloob ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, may isang scholarship po akong pinag-pray sa mahal na Panginoon. At alam ko mas makakatulong po yun sa aking pag-aaral. Andyan po, mga minamahal, na sabi ko, bago po ako nag-apply sa scholarship na po yan, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, kung para sa akin to, alam ko ibibigay mo to. Kung hindi naman para sa akin, mahal na Panginoon, alam ko may mas nangangailangan nito at may best kang ibibigay sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, ilang weeks po ang lumabas po yung result nung scholarship na po yun. Nanalangin po muli ako sa mahal na Panginoon bago ko po buksan yung list na makakapag-grant ng scholarship na yun, mga minamahal. And bilang isang tao, mga minamahal, hindi ko po nakita yung pangalan ko and nakaramdam po ako ng lungkot. Ngunit pinaalala ng mahal na Panginoon yung panalangin ko, mga minamahal. Biglang tinaas ko na lamang po yung kamay ko at nagpasalamat sa mahal na Panginoon. Sabi ko, alam ko, mahal na Panginoon, may mas nangangailangan nito at may best kang ibibigay sa akin sa tamang panahon. Alam niyo po, mga minamahal, nung parang tinanggap ko na po yun, mga minamahal, na may saya po sa puso ko. Andyan po, mga minamahal, na nag-post po yung page po ng scholarship na yon. Ang sabi niya, mga minamahal, yung list daw po ng mag-grant sa scholarship na po yun ay uulitin daw po nila, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, sa lahat po ng scholarship na natanggap ko, never pong nangyari yon, mga minamahal. Ngunit minsan, ang panalangin natin, tinuturuan lamang tayo ng mahal na Panginoon na tumanggap ng rejection sa ating buhay. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, pag-open ko po ng result o yung list, mga minamahal, unang-una po yung pangalan ko, kaya lubos-lubos ko po Praise the Lord. Hallelujah. Sa mahal na Glory to God. Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, kapag nananalangin ako sa mahal na Panginoon, sobrang na-amaze ako sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon sa buhay ko. Andyan po, mga minamahal, nung nakagraduate po ako ng college, nag-desire po ako na magkaroon na po ng work. Alam niyo po, mga minamahal, July noon, nung bumiyahe po ako papuntang Manila, mga minamahal, then ang graduation po namin, August 27 pa, mga minamahal, ang panalangin ko sa mahal na Panginoon, after graduation, ibibigay ng mahal na Panginoon yung trabaho na yun, pero wala pang graduation, mga minamahal, ibinigay na po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, kung maalala ko lamang po yung naranasan ko nung time ng interview ko po dyan sa dahon ng Maynila, mga minamahal. Pagpasok ko po dun sa company na in-applyan ko, talagang napakarami po namin, mga minamahal. Ngunit nung ang in-expect ko po, mga minamahal, mga isa o dalawa lang po yung mag-e-interview po sa akin, ngunit 4 po pala, mga minamahal. And then dun sa pangatlo, pang-4, mga minamahal, mag-isa ko na lamang pong natira.
ipinasa ng mahal na Panginoon sa interview na yan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Praise the Lord, man. Nagpupuri na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po mga minamahal na nung last January po mga minamahal. Talagang nagkaroon po ako ng karamdaman, grabing sipon po, and yung ubo ko po mga minamahal, never pa po ako naka-experience ng ganong ubo mga minamahal. Andyan po mga minamahal na mga almost 1 week na po akong tinatrangkaso. Andyan po mga minamahal na umabot po sa time na hirap na po akong huminga. Inyong aking beloved mama, dahil sa sobrang nanghihina po ako, tinala niya po ako dyan sa dako ng Bernal, mga minamahal, pina-check up po nila ako, and pagkakita pa lang nung nurse sa akin, mga minamahal, ang sabi niya, kailangan siyang i-confine dahil may sintomas daw po ako ng dengue. Ngunit pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil nung narinig ko yan, mga minamahal, dahil simula bata po ako, mga minamahal, never ko pong naranasang na hospital or yung na-confine po. Sabi ko, mahal na Panginoon, itetest ako. Sana maging normal lahat ng test sa akin para hindi ako ma-confine at uuwi na ako sa bahay. Alam niyo po mga minamahal, yan po yung panalangin ko sa mahal na Panginoon that time. Alam niyo po mga minamahal, after nung test sa akin, talagang nag-normal po lahat. Kaya praise the Lord, hallelujah. Pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po ang aking beloved Papa na bagamat nasa ibang bansa po sila mga minamahal, nandyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Never pong pinabayaan ng mahal na Panginoon. Ganon din po sa kalakasan na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa aking pong pamilya mga minamahal. Para po sa akin, yan na po ay pinakamalaking pagpapala na pagkalooban ka ng mahal na Panginoon ng kalusugan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless you. Pinapalaputan natin mo, Sister Nelly Ann Bautista. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At sino ang hindi maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Yan po, ganyan nagkabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal sa buhay ng bawat Kristiyano, mga minamahal. Yan ang talagang laging, kumbaga, mga minamahal, pag-encourage ng mahal na Panginoon sa mga tao talagang hindi pa naglilingkod sa mahal na Panginoon. Grabing panawagan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Na talagang kung malaman lamang sana, mga minamahal ng tao, mga minamahal, kung gaano kaganda, mga minamahal, ang magiging epekto sa ating buhay ng paglilingkod sa mahal na Panginoon, ay talagang hindi nila kailanman aasamin ang mga bagay, material na bagay sa mundong ito, mga minamahal, kundi ang paglingkuran ng mahal na Panginoon, masunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Yun po, mga minamahal, ang talagang simula ng talagang tunay na pagpapala, mga minamahal, maunawaan ng tao, mga minamahal, ang talagang inihanda ng mahal na Panginoon na kasaganaan na pagpapala, mga minamahal, bago pa lamang langin sa libutan ito, mga minamahal. Amen? At ganun, mga minamahal, ito ang mga dahilan, mga minamahal, kung bakit ang bawat isa sa atin, mga minamahal, sa habag ng mahal na Panginoon, bagamat naroon, mga minamahal, dumaranas ng anumang pagsubok, ng kahirapan, mga minamahal. Amen? Kahit anong dami man, mga minamahal, ng problema, mga minamahal, ay nariyan pa rin, nagpapatuloy, nagsiga pa rin ang mga Kristiyano. Bakit, mga minamahal? Dahil isip-isipin natin, mga minamahal, na napakaraming beses, mga minamahal, na tayo ay pinakinggan ng mahal na Panginoon sa ating mga dalangin, mga minamahal. Pinakita ng mahal na Panginoon ang kanyang himala sa ating buhay, ang pag-iingat at pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga bagay na ito, mga minamahal, lang talagang nagsisilbing pruweba at patunay, mga minamahal, na kailanman ay hindi walang kabuluhan ang ating ginagawang paglilingkod na ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tulad na lamang ngayon, mga minamahal, ang overnight na ito, mga minamahal, pagpuyan. Amen? Saan tayo nakikita, mga minamahal, ng gawain na magdamagan, mga minamahal, magpuri, pag-usapan ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang karamihan, mga minamahal, ating mga kababayan, masarwa ang kanilang tulog sa oras na ito. Amen?
Subalit, talagang nariyan, may mga Kristiyano mo minamahal na kahit galing pa mo minamahal sa trabaho, malayong lagbay mo minamahal, o yung iba, mamaya, may trabaho pa, amen? Ay narito mo minamahal, amen? Nagsisikap sa bagang ng Panginoon, pumapalakpak, umaawit sa Panginoon, nakikinig sa salita ng Panginoon sa mga patutuo, nagpapahayag ng kabutihan ng Panginoon, amen? Itong ating ginagawang itong mga minamahal kapag malaman lamang ng tao mga minamahal ng sanlibutan mga minamahal ay doon nila talaga ma-realize mga minamahal na ang tunay na saysay ng buhay na itong mga minamahal ay walang iba kundi ang masunod at mapaglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At bago natin ibigay ang buong tao sa ating buong beloved brother Giancarlo Rosario, tayo muna ay magkaisang manalangin, maminamahal sa pagtingin ng ating pong coffee break, maminamahal. Amen. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mabalas sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Patuloy kami nagpupuri, nagpapasalamat sa iyo, malapay noon, muli sa mag-isang linggo na kami patuloy mong kinabagan, binigay pagkakataon na magkasama sa dakong ito upang patuloy luwalatiin, sambahin ang iyong marilang na pangalan, malapay ng Jesus. Maraming salamat. At sa pagtake ng aming pong coffee break, malapit na aming patuloy dalangin ng isang ito magsilbing iyong kaparaan upang maratiling gising ay mga diwa na makapakinig pa ng mga buhay pinagpapalakas ng ay panapatay. Higit sa lahat, sa pakinig ng Ibanghelyong Kaligtasan sa umagang ito na dadalhin ng ipinagpalang mga aral. Sa nagkalob nito, malapay noon, ay ibalik mo ang palang ito higit pa sa kanya pangailangan billion times, trillion times na Pinoon. Pagpalain mo kami, ito pong aming sawat palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. All this sweet the soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn water into wine, to the hungry calling now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their hearts' desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn water
around the fire. Blessed is satisfied with the hungry anytime. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will burn the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will burn the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palapakan po muna natin minsan ang pang-ating malapay noon. Amen. At mga minamahal, muli po tayo patuloy sa prakinig ng mabuhay at pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating pong Brother Giancarlo Rosario, at na pong ibinibigay ang pagkataon natin pong pakinggan kung paano po siya pinagpalang ating malapay noon. At maghanda ating pong beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Amen. First Lord po ang pinutas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Willis Tada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapapo ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri, papasalamat sa ating pinakalupang Isus niya po na ako'y nagbigyang muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputin sa aking buhay upang pasalamatan ang ating pinakalupang Isus po lang. Ako'y napupuri, papasalamat sa ating pinakalupang Isus niya po na way back here, March 21, ako po'y nagkaroon ng kaso. 10 days, wala pong kain, dahil wala pong panlasa niya po na ako po'y nanghihina, nanghilo, minamahal niya po na ako'y nagdesisyon na magpilot sa manghilot ko may pila ba o wala yung aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal niya po na yung aking likod ay may pilay po yan, minamahal. Yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days, minamahal. Sabi ko sa likod, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko to dahil gusto ng pinakalupang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo, minamahal. Yan po, minamahal, ako'y bumalik ng April 4, 2021. Lisapor po yan, ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakalupang Isus niya po na after preaching in Lians, yung aking trangkaso na 10 days tampong pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakalupang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay sa din po pinagaling ng pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinakalupang Isus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri, papasalamat sa ating pinakalupang Isus siya po na sa patuloy, di ako pinapabayaan sa aking pag-aaral magmula sa first year college hanggang sa fourth year college na ito, minamahal niya po na hindi ako pinapabayaan, hindi po na yung pagod at puyat, minamahal. Nandiyan ang ating pinakalupang Isus na bigyan po ako ng kalakasan niya. Kaya tunay na ang Panginoon nating minamahal niya po na God is good all the time, all the time. God is good, minamahal niya po na lubos-lubos kayo pinapasalamat sa ating pinakalupang Isus na hindi ako pinapabayaan niya sa patuloy na pag-ingap sa pagpunta sa school, minamahal hanggang sa pag-uwi na mahal. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalamat sa ating pinakalupang Isus sa pagpapala niya, minamahal. Kinapupuri, pasalamat sa ating pinakalupang Isus na patuloy na papupayag ng aming pangailan sa pang-araw-araw, papupayag ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinakalupang Isus sa hindi kami pinapabayaan at ganun din po sa aking pag-aaral. Kaya
Di po karapat-dapat ako ito patuloy na kinakabagan bilang mga kaya hanggang dito lang po ang nagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen. Ituloy po natin ang palagpag na yan, mga minamahal. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalampatuloy natin po, beloved brother Giancarlo Rosario. Amen. Salamat sa ating malapinoon sa kagalingan na pinagkaloob sa ating mga kapatid, mga minamahal. Imagine ang 10 araw, mga minamahal, na talaga dulot ng hindi normal o hindi simpleng trangkaso, mga minamahal, ay talagang hindi po yan biro, mga minamahal. Amen. Alam natin, mga minamahal, na talagang usually, mga minamahal, ay talagang nasa 3 araw lamang ang itatagal, mga minamahal, ng ordinaryong trangkaso, mga minamahal. Subalit ang ating mga kapatid ay talagang sa bagay na, mga minamahal, ay may naging pangungusap pa lang malapay noon. Ayon sa kanyang patuto, mga minamahal, nang siya ay talagang tumanggap sa ating malapay noon, tumanggap sa ng bautismo sa tubig sa pangalan ating malapay Jesus at nagpasimulang maglingkod sa ating malapay noon. Imagine, ayon sa kanyang patuto, mga minamahal, yung 10 araw, mga minamahal, na talagang siya ay naghihirap sa kanyang karamdaman, na kahit anong pag-take niya ng gamot, anong ginawa niya, mga minamahal, ay wala pa rin kagalingan. Nung time, mga minamahal, na siya ay manumbalik maglingkod sa malapay noon, instant po, mga minamahal, siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal noon. Amen? Talagang ating mapatunay, mga minamahal, yung ating napakinggan lagi rito, mga minamahal, na ang malapay noon talagang may mga pagkataong ipinaturo ng malapay noon ang mga bagay na nangyari sa ating buhay dahil may nais ipagawa ang malapay noon sa atin. Amen? Nais ng malapay noon na talagang tayo ay talagang matuto, mga minamahal, at talagang magkaroon tayo ng panibagong perspective, mga minamahal, sa buhay. Amen? Na kung dati-dati, mga minamahal, madalas tayo magtiwala sa ating mga sarili. Amen? Tayo ay madalas nagtitiwala sa ating magagawa. Pero ngayon, mga minamahal, lang tayo makakilala sa malapay noon. Amen? Ating pagtitiwala, mga minamahal, laging nasa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Wala tayong ibang inaasahan, mga minamahal. Sigurado, mga minamahal, na talagang makatutulong sa atin, kundi ang ating Diyos na buhay, mga minamahal. Amen? At talagang yan po ang nangyari sa buhay nating mga kapatid. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating malapay noon. At magsabi ng praise the Lord! Amen. At tayo po tuloy-tuloy, mga minamahal, atin naman pong ibinibigay ang buong patong sa ating pong beloved Sister Lydia Tawaran. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapay noon. Maghanda ating pong beloved Elder Brother June Amaro. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwati at pagpaparangalal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapapo din ng tumpring paggalang sa ating minamahal na maggulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na at kagalang-galang na mala Pastor Willie Almeida, at sa ating minamahal na Pastor, Assistant Pastor Lina si Almeida, at ako rin po bumabati sa ating mga elder preacher, sa ating ordained preacher, ganon din po sa kanilang beloved daughter, at sa inyo po mga minamahal ng magandang madaling araw na po, mga minamahal. Nagpupuri na po sana po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa 1 taon muli dinagdag sa aking buhay. Andiyan po ang pag-iingat, paggabay po niya sa akin, mga minamahal, maging sa aking pamilya, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa kagalingan din po na pinagkaloob sa akin dahil sa loob ng 1 taon, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, ilang beses po ako nagkasakit, pero tunay ang kagalingan na wala pong gamit na ginamit, mga minamahal. Andiyan po, ibinigay po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nakilala ko siya sa ating banal na gawain, kung saan, mga minamahal, ako po dito binago, mga minamahal. Dahil alam niyo po, meron po akong isang siktang dinadalan, pero andyan po, mga minamahal, wala pong pagbabagong aking buhay, mga minamahal. Dahil andyan nagagawa ko pa rin, mga minamahal, yung mga kasamliwutang gawain, mga minamahal. Andyan nagmumura po ako, mga minamahal. Meron din po akong pag-ugali, mga minamahal, na halos hindi marunong magpatawad, mga minamahal. Pero alam niyo po, mga minamahal, yung mga bagay na yan, ayun po inalis po na ating pinakamamahal Jesus nung tinanggap ko pa sa ating banal na gawain, at sa ating banal na gawain, ang ating pinakamamahal Jesus sa ating banal na gawain, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Jesus sa himalang ginawa niya sa aking buhay. Alam niyo po, maalala ko, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal, ng maraming bukol sa aking masilan na bagay ng aking katawan, mga minamahal. Alam niyo po, marami po kong doktor na marami kong doktor na pinuntahan para ipatingin to, mga minamahal, pero isa po ang findings minamahal, na sabi po nila, mga minamahal,
marami daw bukol at kailangan daw po mga minamahal, ito po yung operahan para po ito po'y mawala mga minamahal. May isa pong doktor mga minamahal na aking napuntahan, nais po niyang operahan lahat mga minamahal. Pero alam niyo po mga minamahal, mga panahon na yun mga minamahal, ang aking mga mahal sa buhay na kilala po sa ating banal na gawain, andiyan po mga minamahal ang kanilang payo mga minamahal na wag na po akong magpa-opera, wag po akong matakot, wag po akong malang pag-asa dahil ang kanilang Diyos na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Cruises ay naghihimala at nagpapagaling. Alam niyo po mga minamahal, mga panahon na yun mga minamahal, ang grabe po yung takot ko, ang kaba ko mga minamahal. Pero sa habang na ating pinakamamahal na Jesus, andyan po pinanghawakan ko po ang bawat sharing ng aking mga mahal sa buhay. Tunay ng minamahal, paglipas ng taon mga minamahal, nung time na magpupurgot na po ako mga minamahal, dahil alam po ng aking mahal na amo yung aking kalagayan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ng karamdaman na yan, mga minamahal, yung mga bukol na yan, ay himala natin pinakamamahal na Jesus na wala po kong gamit na tinik mga minamahal sa pamagitan po ng pag-ayon ng pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Jesus sa napaglulot ng pastor. Alam niyo po lahat ng mga bukol na yan, ay tinunaw po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa kagalingan na yan mga minamahal. So bago po mga minamahal, ako po magtapos sa aking mga magtapos mga minanais po naming alayan natin pinakamamahal sa isang makalaga na awitin. Amen. Praise the Lord.
pagdadakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpahal na patawitin na yan para sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal, bago tayo magpatuloy, nais ko rin pong bumatin sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Amen. At we give you honor and respect to our beloved, to the family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, ating kasama ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Atin munang bigay mo pagkato sa ating beloved brother June Amaro, and then siya po isundan ng ating pong beloved Sister Vines. Amen. Ate Vines. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At Praise the Lord. ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. At atin din pong inaalala ang mga gininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin pong beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved anak, Ate Vines Nier, at sa inyo po, mga minamahal kong mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamangha-mangha ang ginawa sa aking buhay. Sariwain ko lamang po mga minamahal. Hallelujah. Nung nasa Middle East pa ako mga minamahal. Hallelujah. Na habang binabagtas ko po magmula po sa Yanbu City hanggang papunta akong Riyadh, Sikan Industrial City, mga minamahal, na hila-hila ko po sa yung trailer tank, mga minamahal, na kargado po ng 30 tons na chemical, mga minamahal, para po deliver ko po sa Shell Arabia, mga minamahal. At hallelujah, ako po habang tumatakbo yung sakyan, mga minamahal, akin pong hallelujah, sinusundan yung mga papuring awitin na hallelujah, sinaksak ko po sa radyo ng truck na mga minamaniho, mga minamahal. At dahil truck ban po sa Riyadh, mga minamahal, bawal po pumasok yung mga heavy truck, mga minamahal. Kaya alas 3 ng hapon, hallelujah, malapit na po sa stopover ko, mga minamahal, hallelujah, na nakita ko po, hallelujah, yung kulay asul na kutsi, mga minamahal, na napakatulin po yung takbo. Hallelujah. Kala ko nagbibiro lang, mga minamahal, yung driver noon, mga minamahal. Kaya habang tumatakbo, hallelujah, tinitingnan ko sa side mirror, magmula po sa first lane hanggang papunta po siya sa last lane, mga minamahal. Kaya puri lang ako ng puri. Nagtataas ako sa aking kamay, mga minamahal, sa hindi ko po inaasahan. Siguro mga 10 feet na lang, mga minamahal, doon sa likurang bahagi ng trailer truck na aking minamaniho. Nariyan, mga minamahal, na padikit siya ng padikit, mga minamahal, hanggang kumalabog dito sa may tapat ng left side, mga minamahal, doon sa gulong. Hallelujah. Nariyan, mga minamahal, na nag-pull akong busina, mga minamahal. At siguro nalimpungatan yung driver, mga minamahal, tinulo niya pagkabig pakanan yung kanyang manubila. Kaya hallelujah, doon na
humalambra na po siya doon sa harapan ng trailer truck na minamaniho, hindi po makahinto-hinto kagad mga minamahal. Dahil po, hallelujah, loaded po ng 30 toneladas mga minamahal na chemical yung trailer na aking minamaniho mga minamahal. Kaya kung ihulog ko sa gilid mga minamahal, malaking problema din po, hallelujah, mag-oil spill po mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na tamang-tama po, hallelujah, mga isang metro mga minamahal doon sa road barrier mga minamahal, hallelujah, tamang-tama na nakalusot yung kutsi, hallelujah, papunta doon sa, hallelujah, disyerto. At kumalabog, hallelujah, noong panahon na yon, ang buong akala ko nasunog na yung kutsi dahil grabe po ang puting usok mga minamahal. At narinig ko yung nagkalabugan yung basag ng bubog mga minamahal. Kaya ang buong akala ko malaki po ang damage, hallelujah, doon sa kutsi at sa truck na minamaniho. Kaya hallelujah, nung sila ay nandun sa disyerto mga minamahal yung kutsi, hallelujah, nakita ko po, hallelujah, lumabas yung mag-asawang Arabo at dalawang maliliit nilang anak mga minamahal. Sila po ay nag-iyakan, hallelujah. Kaya huminto ako doon sa gilid, hallelujah, hanggang sa maraming mga Arabong nakiusyoso, hallelujah, nagbibideo, kumukuha ng video mga minamahal, hanggang tumawag sila ng traffic police, hallelujah. Kaya sabi nung traffic police, himala na nakita niya. Ang sabi ng police, sa marami ng aksidenteng ganito na nakaladkad yung kutsi, para pong pinitpit na lata at patay lahat ang laman ng kutsi. Pero ito hindi, hallelujah, hindi kami makapaniwala dahil, hallelujah, sumagi pa yung gilid ng kutsi doon sa left side ng gulong mga minamahal hanggang sa nakaladkad ko pa mga minamahal ng ilang metro. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, dahil ang damage sa kutsi mga minamahal, hallelujah, maliit na, hallelujah, yupi mga minamahal doon sa, hallelujah, right side nung kanyang pintuan mga minamahal, at yung damage din sa truck na minamaniho, yung lanes lang mga minamahal sa right side ang nabasag mga minamahal. Kaya labis po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, dahil alam nyo naman po doon sa ibang bansa ang katuwiran nila mga minamahal, lalo na doon sa mga Arabo. Kung hindi kami dumating doon ang mga expat, hallelujah, hindi sila maaksidente. Ganon yung kanilang prinsipyo doon mga minamahal. At kung nangyari yon, hallelujah, kahit na kasalanan pa nila mga minamahal, hallelujah, sila yung bumangga doon sa truck na aking minamaniho, kasalanan ko pa rin mga minamahal. Kung royal blood yung mga yon, hallelujah, hanggang ngayon nandoon ako sa kulungan. Ngunit napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ako'y kanyang iniingatan, hallelujah. Kaya napaka-importante po mga minamahal, hallelujah, ang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa kanyang pag-iingat sa akin, hallelujah, sa pagtatrabaho ko doon sa ibang bansa, hallelujah. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa lahat ng pala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya nga dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pagtutunan yan. Natutunan nga po mga naman talagang kung hindi mapag-iingat ang Diyos. Amen? Amen. Walang masabi nga natin, walang magaling na driver. Recently, mga minama, tinan nyo, yung nakapwesto na doon sila doon sa may STX na Toll Plaza, nakahinto sila. Banggain ba naman sila ng Solid North? Ubos. 10 mahigit ang namatay. Nakaitigil na yon. Ibig sabihin, mga minamahal, sa araw-araw, lalo sa mga drivers natin, mga minamahal, even tayo mga minamahal na nagbibiyahe, ay tayo po mga minamahal ay natapos ang ating pagbiyahe, gumising tayo hanggang sa matulog tayo,
taglay pa natin ang kaligtasan at pag-iingat ng Diyos, ibig sabihin, dapat mo natin ipagpasalamat yan sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Dahil kung tusin mo kami kung walang Diyos na nag-iingat sa atin, lagyan lang ng pagtulog yung ating kasalubong. Tignan ko lang kung di tayo nararo lahat. Pero napakabait ang Diyos. Amen? Yan ang dahilan kung bakit tayo nag-overnight. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagpupuri. Yan ang dahilan kung bakit mga minamahal ating iniibig ang Diyos sapagkat una tayong inibig ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Narito na po ating beloved daughter, ating pong beloved ordained preacher, ating beloved Sister Vine, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother John Aquino. Amen. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen, lamang. Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking double honor and respect at palagi po nating inaaral ang mga turo at preachings ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ang aking pagbati at paggalang sa buong beloved Almeda family, sa akin pong mga beloved mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man o mga datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating Praise lahat. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil hindi nga po lingid sa ating lahat na talagang kami nga po ay nagtungo sa Mindanao nung last Monday lamang po. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na talagang ang kanyang pag-iingat at paggabay ay talagang sumasa amin. Alam niyo po, mga minamahal, bago ang lahat, nais ko lamang pong pasalamatan ang lahat po ng nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa amin pong buong pamilya. Talagang may mga bagay talaga na pinapahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngunit salamat sa talagang comfort ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa bawat isa sa amin. At ganoon din po, alam niyo po mga minamahal, talagang sabi nga po nila, ang lakad ng mga Kristiyano talagang kahit saan kasama natin ang mahal na Panginoon. That's right, amen. Dahil alam niyo po mga minamahal, nung lumuwas po kami doon sa dako ng Mindanao last Monday, kung iisipin ko mga minamahal, na grabe yung pagod. Pagdating po namin doon mga minamahal, so tuloy-tuloy yung puyat. Kung ilang araw po kami doon mga minamahal, yun din po, wala din po kaming tulog. Ngunit alam niyo po mga minamahal, grabe talaga ang reward ng mahal na Panginoon. Dahil nung last Wednesday mga minamahal, nung aming ililibing ng aking beloved lolo, alam niyo, doon ko lamang po napatunayan na talagang yung pinapatotoo po pala talaga sa atin dito ng ating beloved ordained preacher ay totoo. Dahil alam niyo po mga minamahal, isa po sa nagpasalamat doon yung kanyang naging bunga. Talagang grabe mga minamahal, bless na bless po ako dahil yung mahal na kapatid na ito ay sabi niya, ako po ay bunga lang ni Buboy kasi yun lang po dahil parang magkapamilya nga po sila. Bunga lang ako ni Buboy noon. Alam niyo po mga minamahal, sinabi po niya, hindi daw niya maintindihan, ngunit ang aking beloved father daw po ay talagang balik ng balik, kulit ng kulit sa kanya na sabi niya, Mana, sige na, dadalhin ko kayo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, libre ko na yung pamasahe, ako nang bahala lahat. Alam niyo po mga minamahal, sabi nung aking isang beloved kapamilya doon, sabi niya, hindi ko maintindihan kung anong meron, pero sumama lang ako kasi parang nakukulitan na raw po siya sa aking beloved father. At alam niyo po mga minamahal, nung sumama daw siya mga minamahal, grabing pagpapala ang kanyang natamo. Praise the At Lord. alam niyo po mga minamahal, ang himala pa po doon ng mahal na Panginoon, dahil yung beloved kapatid natin na ito ay talagang dating Baptist. Sorry po mga minamahal, nasa isang kongregasyon po siya mga minamahal. Ngunit sabi niya, yung ilang beses na akong dumadalo sa ibang kongregasyon, ngunit nung dumalo ako sa Jesus Miracle Crusade, doon ko lang naramdaman yung ganitong pakiramdam, yung presensya ng mahal na Panginoon. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, nais ko pong pasalamatan dahil alam niyo po, talagang sa buong pasasalamat ng aming buong pamilya doon, talagang paulit-ulit nilang sinasabi na ang aking beloved lolo daw po, talagang bago kinuha ng mahal na Panginoon, talagang every time po na talagang tumatawag siya sa aking beloved mga tito, sa aking beloved father, wala po siyang ibang request kapag nahihirapan siya huminga, mga minamahal. Alam niyo po, talagang tatawag po siya sa aking beloved father, sa aking beloved tito, dyan po sa dako ng CDO at sasabihin niya, ipag-pray niyo ako, ipag-pray
pag-pray niyo ako. At sa unat panalangin at pagluhod ng ating beloved pastor, talagang yung kaginhawaan ibinibigay sa kanya ng mahal na Panginoon. At alam niyo po mga Praise the minamahal, hanggang sa huli, talagang sabi nga nila, nung bago kunin ng mahal na Panginoon na aking beloved lolo, ganun pa rin mga minamahal, panalangin pa rin. At alam niyo po, talagang sabi nga po, ipinahinga na ang aking beloved lolo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, nais ko pong pasalamatan dahil gaya nga po ng narinig ninyo sa ating beloved testimony leader, yung nangyaring karambola dyan po sa dako ng Esitex. Grabe mga minamahal, talagang buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Amen, Crusade. sir. Alam niyo po mga minamahal kung bakit kami po ng aking beloved father, kahapon po yung flight namin from Siargao to Clark. At alam niyo po mga minamahal, talagang nagtaka kami dahil yung flight namin supposedly ay darating kami sa Clark ng around 12:30 to 12:50 mga minamahal. So alam niyo po mga minamahal, nagtaka po kami dahil pagdating namin dun sa airport ng Siargao, suddenly nag-announce po yung airline namin na sabi nila may delay daw po mga minamahal sa flight namin. Around 20 to 30 minutes yung delay. So sabi ng aking beloved father, gano'ng katagal? At alam niyo pa po mga minamahal, talagang naalala ko rin po nung nag-book po ako ng flight, hindi po kami dun sa pinaka-fastest na aircraft na nabook ko. Talagang nagtataka kami bakit napakamahal, hindi naman po ganun kalakihan yung budget namin. So dun lang kami mga minamahal sa cheapest. So medyo mabagal po yung aircraft na aming nasakyan. Alam niyo po mga minamahal, so tuloy po mga minamahal na late po yung aming flight hanggat sa nakarating po kami sa dako ng Pampanga na safe and sound sa kahabagan ng mahal na Panginoon through the leading prayers po ng ating beloved pastor. At alam niyo po mga minamahal, pagdating po namin dyan sa may bandang Esitex, nagtataka na po yung aking beloved father. Sabi ng aking beloved father, grabe naman atang haba nitong traffic na to. Alam niyo po mga minamahal, halos 1 kilometro po yung haba ng traffic. So sabi ng aking beloved father, ano kayong meron? Siguro may aksidente. Iniisip namin mga minamahal, simpleng aksidente lang. Ngunit alam niyo po mga minamahal, na daanan po namin, kitang-kita ko po mga minamahal, kitang-kita nung dalawang mata ko, yung bus na sinasakyan, yung halos yung buong front po ng bus mga minamahal, wasak. Meron pong dalawang van na urban, hindi mo na makilala na van siya mga minamahal dahil grabing kayupi mga minamahal. Kakaalis pa lang po nung mga ambulansya doon sa area. Alam niyo po mga minamahal, kanina po habang nagpupuri kami, pinasalamatan ko talagang mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, salamat sa pag-iingat mo. Salamat sa prayers ng ating beloved pastor. Dahil kung iisipin ko mga minamahal, kung hindi na-delay yung flight namin, maaring isa kami doon sa umabot sa karambola. Amen. Dahil anak tayo ng mahal na Panginoon, talagang ang kanyang pag-iingat ay talagang sumasa atin. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ng mga pagpapala ng grabe mga minamahal. Kaya kung nagda-doubt kayo mga minamahal, alisin na natin yan dahil ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo. Hallelujah, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapala at biyaya. Kaya bilang karagdagan po, nais ko po sanang alayan ng papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, amen. There's torn up pages in this book, words that tell me I'm no good, chapters that define me for so long. But the hands of grace and endless love dusted off and picked me up, told my heart that hope is never gone. God is in the story, God is in the details, even in the broken part, He holds my heart, He never fails. When I'm at my weakest, I will trust in Jesus. Oh,
So if the storm you're walking through feels like it's too much and you wonder if He even cares at all, then hold on tight to what you know. He promised He won't let you go. Your song of healing's written in His scars. God is in the story. God is in the details. Even in the broken parts, He holds my heart. He never fails. When I'm at my weakest, I will trust in Jesus. Always in the highs and lows, the one who goes before me. God is in the story. If it reads like addiction, if it reads like disease, He's the one who frees the prisoner. He's the lily of all things. If it reads like depression, if it reads a broken home, He's the one who holds your sorrow. He will never leave alone. Praise the Lord. Hallelujah. God is in the story. God is in the details. Even in the broken parts, He holds my heart. He never fails. When I'm at my weakest, I will trust in Jesus. Always in the highs and lows, the one who goes before me. God is in the story. God is in the details. Even in the broken parts, He holds my heart. He never fails. When I'm at my weakest, I will trust in Jesus. Always in the highs and lows, the one who goes before me. Always in the highs and lows, the one who goes before me. Always in the highs and lows, the one who goes before me. God is in my story. Ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat at pagpaparangal ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Grabe kabuti ang Diyos. Amen. Amen. Kala natin, wala. Pero sabi nga, even though I don't see you, He's working. That's God na ating pong pinapuri mo, minamahal. Amen. Maski hindi mo, akala mo hindi mo nararamdaman, pero sa ito lang, nagtatrabaho ang Diyos para tayo pag-ingatan araw-araw. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkatapos sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating pong beloved Sister May Ann Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Bago lahat ng pinagkatas na pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamalapang Jesus. Amen. And of all honor, di ba pagalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamalapang Jesus, sa ating kagalang-galang ibalis na Pastor Willie Starbedan, praise God. At maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Kumon Albidan, praise God, sa kanilang mga tulot-aral na kailan may hindi natin malilimutan, praise God. At maging sa lahat mga minamahal ng ating mainibig, ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ni Beloved Preacher Kuya Bubuy at katuwang kanyang malanak ni Beloved Sister Vanier, praise God. Maging sa lahat ng kanilang mga mga beloved workers, sa ating mga kapatid na dati mabaguhan, at sa lahat mga minamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, sa Mindanao, kasi ibang bansa, praise God. Na rin maminamahal na nakapanood, maminamahal ating balang gawain, praise God. Magandang
umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Pasalamatan ko lang maminamahal ang mga grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapay sa araw-araw. Praise God. Dahil maminamahal na tayo laging binabantayan. Maminamahal. Saan man tayo magtungo, saan man tayo pupunta. Praise God. Nandun maminamahal ang laging pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At pinupuri ko rin pinapasalamatan sa lahat maminamahal ng pagpuprovide lagi ng ating pinakamamalapay Jesus mula ulo hanggang sa paa. Maminamahal, provided ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At pinupuri ko rin pinapasalamatan, hallelujah, sa araw-araw ng kalakasan. Maminamahal, mula pagdulog sa gabi hanggang sa paggising sa umaga, na laging nariyan ang kalakasan, na laging ipinagkakaloob ng ating pinakamamalapay Jesus. At pinupuri ko rin pinapasalamatan, maminamahal. Dati-rati maminamahal, ako po ay talagang mabalikan ko lang po ang mga buhay na patotoo. Kung bago ako makilala sa banal gawain ito, praise God, na talaga nandun, maminamahal. Ako po isang marijuana user. Maminamahal yung pinagbabawal na gamot. Praise God. Sa murang edad ko noon, maminamahal, nag-start ng elementary pa lang ako, maminamahal. Tinuruan ako ng aking mga pinsan, maminamahal, na gumamit ng pinagbabawal na gamot. Praise God. Hanggang sa umabot po na ako naging high school, maminamahal. At nung graduating ako ay talagang nandun nasira yung parang pangarap ng aking mga magulang noon, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, napakabait ang ating pinakamamalapay. Saan man na mapunta, maminamahal. Nandun lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamalapay. Praise God. Alam niyo, maminamahal, di ko pa po nakikilala ang banal na gawain ito. Talaga nandun na pag-iingat ng ating pinakamamalapay. Naranasan na rin, maminamahal, yung abang lingkod na maminamahal nung kami nag-vacation, maminamahal, nagbakasyon kami, maminamahal sa Baguio City. Sa aming pag-hiking, maminamahal, nalaglag po ko sa bangin, maminamahal. Talagang halos mapudpud yung aking kamay, maminamahal, dahil kinontra ko yung aking pagbagsak sa napakalalim na bangin, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, grabe pag-ingat ng ating pinakamalapay. Parang naidaus-dus lang ako, maminamahal, ng siguro mga 2 kawayan yung lalim, maminamahal. Pero yung aking buhay, pinag-ingatan ng ating pinakamamalapay. Kaya talaga nandun, maminamahal. Talagang nagkasugat-sugat ako ng malalalim, maminamahal. Dahil ang tatalim na maminamahal ng mga bato, maminamahal. Praise God. Alam niyo, maminamahal, na talagang grabe maminamahal ang pag-ingat ng ating pinakamamalapay Jesus. At nung dumating yung time na ako'y tawagin na ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, nakilala ko po ang isang kapatiran natin, maminamahal, naging classmate ko po, maminamahal, nung ako'y high school doon sa National High School sa Lingayen, maminamahal. At doon na po nag-start, maminamahal, yung aking paglilingkod sa ating pinakamamalapay sa talagang totoo talagang Diyos natin ay buhay. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalapay Jesus na riyan po, maminamahal, ang ginamit, maminamahal, na ating kagalang-galang Evangelist na Pastor Willie Saralmeda, ating Assistant Pastor Lina Comon Alvina, praise God, ang ating mga beloved children, maminamahal, ang ating mga beloved manggagawa, praise God, ang kanilang mga katawang, helps, maminamahal, nagkaroon po tayong banal gawain sa dako po ng Lingayen. Nandoon, maminamahal, doon ko nakilala. Totoo talagang Diyos natin dito ay buhay at nagbabago ng buhay. Praise God. Praise the Lord. Lahat ng yun, maminamahal, yung aking pagbibisyo, lahat ng masamang gawain, maminamahal, lalo na maminamahal yung aking pagnanakaw po sa aking mga loved ones, maminamahal, praise God, ay inalis ng ating pinakamamalapay Jesus. Puri ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At nandun, maminamahal, dati-rati maminamahal sa aking pagnanakaw sa aking loved ones, nagkaroon sila ng galit, maminamahal. Hindi po nila ako pinapansin, maminamahal. Tapos kulang na lang ay itakwil nila ko bilang isang kamag-anak, maminamahal, dahil isa daw akong black sheep ng buong pamilya, maminamahal. Praise God. Alam niyo, minamahal, na talagang nandun akala ko, hindi na po magbabago yung tingin nila sa akin, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, na nakita na nila, maminamahal, na ko yan, nakadalo sa banal gawain ito, maminamahal. Nung una, medyo nagtaka sila, maminamahal, dahil sabi nila, wala ka nang matinong ginagawa. Pumasok ka pa sa kulto na yan, sabi nila, maminamahal. Dahil mga pinsan ko rin, mga pastor din ng ibang fellowship, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nasasaktan po ako, maminamahal, pero tinuruan nga tayo paano tayo umibig sa ating kapwa, maminamahal. Sabi nga, ibigin natin, maminamahal, ang ating kapwa. Kung dati-rati, maminamahal, tinginan lang, maminamahal, talagang nandun na
umaangat yung aking kamay, maminumhal. Pero alam niyo maminumhal, nung nakilala kong banal na gawain ito, ang banal na ministry ito, maminumhal, praise God, andun mo, nagkaroon ako ng grabing temperance, nagmumula sa ating pinakamamalapay, praise God. Alam niyo maminumhal talaga nandun, maminumhal, nakita na nila na talagang ako'y binagong lubusan ng ating pinakamamalapay, Jesus. Alam niyo maminumhal, yung nawalang pag-ibig nila sa akin, maminumhal, unti-unting binalik ng ating pinakamamalapay, praise God. Nandun, maminumhal, nagkaroon uli silang tiwala, maminumhal. Talagang nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminumhal, nagkakaroon ng mga reunion, maminumhal, kung dati-rati hindi nila ko in-invite, praise God. Alam niyo maminumhal, pag may mga reunion, natatapat nga lang na linggo, maminumhal, kaya hindi ako nakakampunta. Kaya dati-rati hindi nila ko in-invite, maminumhal, hindi pa ako kasali, maminumhal. Dahil black sheep nga ako ng pamilya, maminumhal. Pero ngayon, maminumhal, kahit hindi pa ako nakakasama, maminumhal, nandun pa rin yung invitation na talagang yung pag-ibig nila, ibinalik na ng ating pinakamamalapay Jesus. Amen. Salamat sa ating pinakamamalapay. So, praise God. At nakita nila yung totoong pagbabago, maminumhal, na dati-rati, iwasan nila ako kasi gumagamit po ako ng pinagbabawal ng gamot dahil sabi nila, adik yan, sabi na maminumhal. Pero ngayon, hindi na po adik ang tawag sa akin, talagang yung tunay na pangalan ko, dyan na. Salamat sa ating pinakamamal. Nagkaroon sila ng respeto, praise God. Purihin ang ating pinakamamal, praise God. Totoo talagang banal gawain ito, praise God. Talaga nandun lahat ng bagay ay babaguhin ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun maminumhal, ang sekreto maminumhal na tinuro ng aking nagbunga sa akin, maminumhal. Sabi niya sa akin, hindi yung ang unang pagdalo mo sa banal gawain ito. Dumalo ka ng dumalo para lahat ng yung mga masamang gawain mo ay alisin ng ating pinakamalapay. So, alam niyo po, totoo talaga, maminumhal. Talaga siya yung ginamit ng ating pinakamalapay. So, praise God, na narinan ba minumhal sa bagay na yun, ay nakinig po ako, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, dumadalo po ako kahit na pag-graduate ako, maminumhal ng high school noon, maminumhal. Talagang yung ating Wednesday service ay talagang hindi ko pinagpapalit yan na maminumhal sa ating pinakamamalapay Jesus. Dumadalo po yung banglingkod, maminumhal. Namarkan nga ako ng pulay-pula, maminumhal, praise God. Andun na naman, nagkaroon na naman sila ng doubt. Sabi nila, akala ko ba nagbago ka na, sabi nila. Dahil namarkan nga ako ng kulay pula, maminumhal. Pero alam niyo, hindi ko pinansin yun. Dahil sabi nga, nagkaroon na tayo ng pag-ibig na nagmumula sa ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminumhal, gumawa ang kaparaanan ng ating pinakamamalapay Jesus. Ibang kaparaanan ng tao sa kaparaanan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo, nagkaroon po tayong, nakiusap tayo, nagkaroon tayong banal gawain sa dako pa ng mismong sa National High School. Praise God. Doon sa may gym, dahil malayo naman po, separated doon sa mga school, hindi po tayo makakapag-disturbo, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, nagkasalubong kami ng aking advisor, yung halos nagbigay sa akin ng halos kulay pula, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, talagang sabi niya sa akin, bakit ang tagal mo na palang na dumadalo dyan? Bakit hindi mo man lang pinapaliwanag sa amin? Alam niyo, maminumhal, sabi ko, maminumhal, balang ating pinakamamalapay siyang gagawa ng paraan para maayos yun. Praise God. Totoo talaga, maminumhal. Magtiwala ka sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminumhal, yung grado ko na kulay pula, pinalitan ng may grado ng ating pinakamamalapay. Praise the Lord! Nakapag-graduate po ako, maminumhal, sa habag at tulong ng ating pinakamamalapay Jesus. Andun natapos ko yung pag-aaral ko bilang high school. Praise God. At doon maminumhal, talagang purihin ang ating pinakamamalapay Jesus sa lahat ng mga biyaya at magpapala, lalo tigit ang mapapalang spiritual sa pagbabago ng aking buhay. Kaya lang nga po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang. Praise God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po binibigay ang bupukado sa ating mga kapatid. Ating beloved Sir Mayan Bakuyag. Sa kanyang pasalamat. Straight to the point na lamang po. Direct to the point. Pinaganda na rin po natin yung ating mga minamahal na mga awit. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakapantaas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot po ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors at isang mapagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po binigyan ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang kabutihan niya na ginawa po sa aking buhay at ganoon din po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil po nandiyan po mga minamahal dati-dati, wala po ako sa kabanalan, sa kasuotan ng may kabanalan at ganoon din po ang paghahaba ng aking buhok, mga minamahal, andyan din po na
andyan po kapag humahabang aking buhok din mga minamahal, andyan na pinapaputulan ko po yan mga minamahal dahil sa sobrang kirot na aking nararamdaman, sobrang kirot ng aking ulo mga minamahal at kay bigat mga minamahal. Kaya pinapaputulan ko po yan mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nung napadpad po ako dito sa gawaing Jesus Miracle Crusade International Ministry, andyan po na lahat po ng mga yan pa. Ultimo po yung pagsusot ng may kabanalan at paghaba ng aking buhok sa kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, andyan po nakakasunod. At andyan din po mga minamahal na humahaba ng aking buhok. At ganoon din po mga minamahal. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pinakita niyang himala sa akin mga minamahal. Andyan po na bilang isang bagoang first time mga minamahal, andyan po ang takot at kaba sa akin mga minamahal. Dahil alam niyo mga minamahal, yung aking beloved, saan mga minamahal hindi naasahan. Andyan po mga minamahal na nagkaroon ng kumbulsyon. At andyan din po na nawala na siya ng buhay. Pero salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, napakabait po niya dahil nandyan po mga minamahal. Tunay nga mga minamahal kapag tumawag po tayo sa Kanya at talagang nandyan po mga minamahal na hindi tayo pinapabayaan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan po na binuhay niya ang aking beloved sa nawa. Gusto lang patayin ang mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, napakabait niya dahil kung wala po ako sa Kanya, wala po kami sa Kanya, kung malamang mga minamahal, nandyan na patay na po ang aking beloved son. Pero salamat dahil nandyan po mga minamahal na pinatunayan niya din na dito sa gawang ito mga minamahal ay tunay siya mga minamahal at buhay. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din na po, nagpapasalamat ako mga minamahal dahil sa ating Panginoon dahil po andyan po nga patuloy na pag-provide niya sa aming pangangailangan po mula sa pang-araw-araw, mula sa financial, physical, material, at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. At ganun din pinapasalamatan ko po. Andiyan lang, hindi man karapat dapat, pero kinhabagan niya na patuloy na mang-awit sa kanyang banal na pulpito. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At God bless you mga kapatid. Diyan na po nagtatapos ang ating pakikinig na mabuhay na patutuo. Sa mga nakalista po na di na nabigyan pagkakataon, lumimal na pa yung sa sunod nating banal gawain, ay kayo rin po yung makapagpasalamat sa pamamagitan po ng mga patutuo. Amen. At habang naghahanda ating beloved choir, tayo muna ay tumayo muli at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords supreme. Throughout eternity, the great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords supreme. Throughout eternity, the great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There's Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shared abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died. Amen. Because the love of God He shared abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us, unto us. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given
which is given unto us, to us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. You are worthy to be praised, God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Panginoon, masdan natin ang kabutihan ng Diyos. Hindi kailanman nagligat ang Diyos sa kanyang mga pumapala sa kanyang mga anak. Nananatili ang kanyang salita, ang kanyang pangako, ang kanyang pagkalinga, sa kanyang pag-iingat, mga minamahal. Hindi tayo binibitawan ng Diyos. Marapat lamang na purihin at dakilain ng Diyos. Sa oras nito, mga minamahal, tayo natin dumanlangin. Huwag mo ngayon, kapatid, matapos ng ating pananagawa, hindi mo madamang na presensya ng Diyos. Saganang Diyos magmahal. Mandalangin tayo, mga dakilang Diyos, na mapatasin pangalan namin pinakamamalapin ng Jesus. Wala kaming nais sa buong araw na ito, mga Panginoon. Kundi ikaw ay aming pasalamatan, dakilain ng iyong dakilang pangalan, mga Panginoon. Sa bawat araw kami nagkukulang. Kami nagkakamali. Iadalangin namin sa pandalangin namin ginagamit ng Malibangista with Estrada Almeida. Ay pumami naman ang magagawin kami kapatawaran. Sa bukay minasumpungan sa pagkasalas. Mabagka sa amin, mga Panginoon. Nais namin magpatuloy at magpana sa buhay na walang hanggan. Kabagan mo kami, mga Panginoon. Sa aming huling awitin, kumilos kang mainam. Sa bawat sa aming kalagitnaan. Pagpalain mo kayo malapay na itong aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Puri ka man na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised to God. We worship you, Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, Jesus God. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, brother. Natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu
na umaaliw sa akin laging koto. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, buhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. No, it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, praise God. Amen. Glory to God. Talagang napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. Amen. That despite ng ating mga shortcomings, mga minamahal, God is still there, always ready to forgive each and every one of us. Kaya po mga minamahal, sa napakahalaga ng bawat banal na gawain. Amen. Kaya pinapaalala tayo parati ng ating mga pastor na talagang huwag lumiban. Bakit? Sapagkat dito sa banal na gawain, mga minamahal, dito natin nakakausap at nakakapaniig ang ating mahal na Panginoon. Amen? Whatever trials natin pinagdadaanan, He's there. Even problems, meron tayong mga pagsubok sa buhay, even faults na ginagawa natin, God is always there. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Muli, sa magandang umaga aking pinaabot. Ating po minamahal mga bisita. Ay maganda, kayo po yung aming pong welcome na sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade, International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong iginagalang minamalabang lista, ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved pastor, our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor Weldy Estrada Almeda, also with our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, ating beloved brethren, ating beloved elders, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig na ng pagpapaliwanag ng pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Sapagkat kapag ating pong nalampasan ito ay talagang ating pong nalalampasan ang grabing pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Sabi ng Marcos, Kabanata 12, ang talatay 41 hanggang 44. Sabi niya, umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. Ang maraming mayayaman ang naghulog ng marami. Lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ang naghulog ng higit kaysa lahat na naghulog sa kabangyaman. Sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanila'y labis. Datapwat siya na sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya. Sa makatuwid bagay, ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dito po mga sa talatang ito, mga minamahal, ay makita natin ang totoong pagbibigay na hindi sa pagkaalam ng maraming tao, mga minamahal, na talagang we are only after so many numbers of pesos
Na kaya tayo nangangaral ng pagbibigay, mga minamahal. Sa bawat pagbibigay, mga minamahal, hindi tinitignan yung halagang ibinibigay mo. Ang tinitignan yung puso na nagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dito dalawang klase mga man na tagabigay. Mayroong iba nagbibigay ng napakaraming binibigay. Pero ang sabi niya, nagbibigay sila dahil mayaman, labis. Amen? Sagana di sige. Hindi mahirap sa kanila ang gumawa ng mabuti. Amen? Dahil maraming pera Pero mayroong isang babaeng bahaw, mga minamahal, na talagang nandun, nakasalatan sa buhay. But naintindihan niya ang kahalagahan ng pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng nakakaintindi ng kahalagahan ng pagbibigay, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, bagamat sa kanyang kasalatan, sa kanyang kahirapan, mga minamahal, ay hindi siya nangimi na ibigay even. Sabi niya, buong kanyang ikabubuhay. Grabe. Ibig sabihin, mga minamahal, kung sa pagdating sa pagbibigay, nagbigay tayo dahil marami. The count is there, nandun, may puntos yan. Pero hindi katulad ng isang kapatid, mga minamahal, na bagamat walang-wala, walang pamasahe mamaya, walang ibang bili ng bigas, walang pamerienda. Amen? Pero still, ibinibigay ang lahat ng meron sa kanya. Ang sabi niyan, siya yung taong yan, ang higit na nagbigay. Amen? Amen. Ang tanong, mga minamahal, makakasumpong pa kaya, mahal na Panginoon, ng ganong klaseng taong magbigay sa mahal na Panginoon? Amen? Kadalasan, mga minamahal, nagbibigay tayo dahil meron. Okay, walang problema doon. Pero kapag tayo wala na, nakikita natin na medyo gahol na, medyo talagang nagdadalawang isip na tayo. Pero yun daw ang chance natin, mga minamahal, na tayo'y masabing higit sa lahat na nagbigay. Yung tayo po'y walang-wala na, but still, we manage to obey God's will. We manage to obey the commandments of God. Ibinigay pa rin natin ang buong atin na narito. Nakita niyo yung mahal nating kapatid? Sabi ng kanyang mahal na sweetheart, pinadadalan siya ng pang-grocery. Pagdating ng banal na gawain, mga minamahal, mga ngaral patungkol sa exhortation ng giving, mga minamahal. Ito, alam niyo, mga minamahal, ang ating mga kapatid, ayaw na ayaw niyang bitawan ng pang-grocery. Dahil sa totoo lang, mga minamahal, awayin ako ng aking mister. Sabi niya, mga minamahal. Pero nangungusap ang mahal na Panginoon. Ha? Na kapag ikaw magtiwala, pagpapalain ka ng Diyos. Na kapag ikaw ay nagkaloob, hindi mo kailanman mapahigitan ang mahal na Panginoon kapag siya'y nagbigay. Yun ang mga namumutawi na kanyang napapakinggan, mga minamahal. Hanggang sa papalapit ang offering cloth, mga minamahal. Ayaw niya, mahal na Panginoon, wala kaming ulam. Dami-dami. But nanaig ang mahal na Panginoon dahil sa kanyang takot at sa gusto niyang sundin ang kalooban mahal na Panginoon. Ibinigay niya, mga minamahal, ang kanyang halagang bigay ng kanyang sweeter pang grocery. Pagdating sa bahay, mga minamahal, siyempre, hanapin ng kanyang mahal na sweetheart. Amen? Ang ginawa ng ating mga kapatid, dire-diretso. Ayaw di tumigil doon sa kinarong kanyang sweetheart. Dire-diretso sa kwarto. Nanalangin. Na Panginoon, away na kami nito. Awayin ako ng mister ko. Maya-maya, mga minamahal, may kumatok sa kanilang pintuan. Yung kanilang anak na napakatagal nang hindi umuwi. Amen? Biglang umuwi, mga minamahal, ang dala-dala niya, napakaraming grocery, meron pang kaban na bigas. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yan po ang sinasabi natin, mga minamahal, na akala natin ay talagang tayo lang ang humaharap sa laban. Hindi po. Katulad ng patutunan ng ating mga kapatid. Mantakin mo, sa dami ng makukuhang flights, ang kukunin nila, yung makukuha nila yung mabagal. Tataka ka, bakit sa dami na pwedeng mabilis? Bakit yung mabagal pa? Tapos may delay pa. Sa totoo lang, naiinis kung maaaring ang ilan kapag na-delay ang flight, nagagalit tayo, di ba? Hindi natin alam, mga minamahal, meron palang ginagawa ang Diyos na hindi natin alam. Amen? Kaya pala dinidelay tayo, mga minamahal. Dahil kung hindi tayo madelay, masasama tayo dun sa madidisgrasya at mamamatay. Pero dahil tayo mga anak ng Diyos, nakaprograma lahat ang mga bagay na yan. Ang sinasabi niyan, pagtiwalaan lang natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Same thing. Ganito mga minamahal. Maring akala natin yung mangaral o nagsasabi sa atin patungkol sa pagbibigay. Makulit si Brother Joben. Makulit ang ating beloved preacher. Makulit ang mga pastor. Mga makukulit. Ayaw tayo mga minamahal na talaga kinukulit tayo. Amen? Pero hindi natin alam, mensahe pala yun ng Diyos. Para ibigay sa atin yung ating mga ninanasa mga panalangin natin, mga minamahal. Kasi kailangan lang niya makita na natututo tayo magtiwala sa kanyang mga salita. Sabi ng talata, mga minamahal, kung ang tao ay nakapakinig ng salita ng Diyos, ngunit walang pananampalataya, hindi nagiging pakinabang yung salitang kanyang napapakinggan. Yung salitang Diyos, salita ng ating mahal na Panginoon na kanya napapakinggan. Hindi lalakip sa kanya. Bakit? Walang pananampalataya ang tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Paano ba yung walang pananampalataya? Sinabi ng Biblia, mga minamahal, ang kaparaanan ng tao ay hindi kaparaanan ng Diyos. Magbigay ka. O sabi ng Galatang Malakias, karawan ng inyong mga magulang, kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na magbo. Sabi ng Panginoon na magbo, hindi akin. Amen? Sabi diyan, ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin nanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Ito'y pangungusap ng Diyos. Kung sabi ng Diyos, dalhin nyo sa Diyos, dalhin nyo ang buong 10 bahagi sa kamalig. Sabi niyan, at upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na mahubog, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kapag naririnig ang salitang ito, mga minamahal, ilan ang naniniwala? Ilan ang nananampalataya? Dahil kung naniniwala tayo sa salitang yan, na sinabi ng Panginoon na mahugbo, mga minamahal, ay hindi ka magdududa. Gagayahin mo yung babaeng bao, na bagamat walang-wala na siya, patuloy pa rin siya nagbibigay mo kanyang kabubuhay. Bakit? Sapagkat naniniwala siya sa pangako ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, kapag tayo ngayon mga minamahal ay nagdududa, practical lang ang buhay. Napakahalagang mayroon pamasahe mamaya. Napakahalaga na mayroon kakainin mamaya. Dahil kung hindi, magugutom kami. Paano kayo maglingkod? Ganun ang mga isip natin mga minamahal. Nasaan ang sinasabi nating pinanampalatayaan natin salita ng mahal na Panginoon? Ba't ka ba tatakot? Yung pangako ng Diyos, subukin mo ko sa bagay nito. Sabi ng mahal na Panginoon, kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at iuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. But people continuously doubting the words of God. Patuloy na nagdududa sa salita ng mahal na Panginoon. Pero kung gusto mo makalaya sa kinaroroonan mo hanggang ngayon, mga minamahal, at maramdaman mo at matamasa mo ang pangako ng mahal na Panginoon bago sa kanyang pagbabalik, ang sinasabi ng Biblia, magtiwala ka sa kanyang pangako. Magtiwala tayo sa kanyang mga salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba ang 10 bahagi, mga minamahal? Ang 10 bahagi, ang tawag diyan, tithes. 10% of all the blessing that we receive. Ang sabi diyan, ang 10 bahagi, yan ay banal. Huwag mong gagalawin yan. Amen? Pero kung titignan nyo, Malakias 3:8, ang sabi diyan, 10 bahagi at handog. Magkasama yung handog, mga minamahal, sa 10 bahagi. So, nagtanong ang mga Kristiyano sa mga pastor, ang 10 bahagi tithes, pero magkano yung ibibigay namin sa handog? Sabi ng mga pastor, tapatan mo, pinaka-minimum, pinaka-mababa, tapatan mo 10 bahagi. Doon nagsimula, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung tinatawag na 20% giving. Amen? Kung lahat ng mga pari, kung sino yung mga nagtuturo, mga minamahal, ikapu lang. Amen? Yung 10 bahagi at handog, doon nagsimula ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Ano ba yung handog, mga minamahal? Another 10%. So, yun 20%. Pinaka-minimum. So, for every 1,000 times 0.2, yan po mga minamahal. So, ibig sabihin 200. So, for every 100 na dumating sa iyo, napulot man yan, trabaho man yan, sweldo mo yan, o binigay man yan ng kaibigan mo sa buhay,
ang sabi niya, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Amen? Walang dumarating na pagpapala sa isang tao, mga minamahal, tao ha, hindi lang Kristiyano, sa isang tao, kung hindi yan pinahintulutan ng ating mahal na Panginoon. Galing lahat yan sa ating mahal na Panginoon. Dahil kapag walang lakas tayo, nagkaroon tayo ng lakas na pinag-ingatan tayo mahal na Panginoon, hindi tayo makapagtrabaho. Kung hindi pinag-ingatan ng mahal mo sa buhay sa abroad, hindi makapagpadala ng pera yan. Amen? Kung hindi pinagpalang yung negosyo, hindi yan kikita. So lahat yan, kaloob ng ating mahal na Panginoon sa atin. Ang sabi niyan, kasampung bahagi, tandog, huwag mong gagalawin yan. Amen? So, for example, 100 times 0.2. Amen? That is 20 pesos. 10 piso, napulot mo, times 0.2. 2 pesos. Amen? Pero kapag yan, mga minamahal, 1 million times 0.2, that is 200,000. Brother, malaki na yan. Malaki naman yung nabigay sa'yo malapay, no? Diba? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, kung gusto mo pagpalain ka ng malaki, magtapat ka maging sa malaking bagay. Sapagkat, ang sabi ng Biblia, kaya dumarating ang mapapapala sa atin dahil nais niya. Ginamit tayo kabagan maging bihikulo, the outlet, para may parating sa kanyang mga mahal na anak. Yung mga tao pa hindi nakakilala sa mga Panginoon, maging sa kanyang mga minamahal na manggagawa. Kaya tayo kapag tayo pinagpala, ibig sabihin mga minamahal, nangangailangan ng banal na gawain. Nangangailangan natin mga kababayan. Kaya huwag mong kukunin ang kasampung bahagi, tandog. Dahil yan ay para, hindi para sa, yan ay para sa ating mga minamahal kababayan, para sa ating mahal na Panginoon yan. Amen? Nangangailangan tayo ng kuryente, nangangailangan tayo ng gasolina, nangangailangan tayo ng maintenance ng mga sasakyan, nangangailangan pambayad ng tubig, nangangailangan ng budget ng ating mga minamahal na mga gagawa. Iniwan ng kanilang pamilya, trabaho, para lang tugunin ang panawagan ng Diyos sa kanilang mga katawagan. Tapos, ibig sabihin mga minamahal, ang kanilang tiwala ay sa Diyos lamang. Kaya sila parating nasa isip ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ginagawa ng ating mga beloved workers, umaga pa lang, pinapanalangin naman tayo. Amen? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Talagang reliebo yan. Walang tigil yan. After na mayroon silang general prayer, mayroon pa silang personal prayer. Amen? At talagang hindi na tumitigil ang mga panalangin ng ating mga beloved workers. Ating mga beloved workers, talagang wala tayo, para tayo pag-ingatan araw-araw. Amen? Kaya kapag pinagpala naman tayo, dapat ibigay natin ang para sa mahal na Panginoon. Ang pagbibigay ng kasabayan, hindi yan sweldo ng ating mga beloved workers. Yan ay pangako natin sa ating mahal. Utos yan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ibig sabihin, ang kailangan natin ginawa yan because mahal natin ang ating mahal na Panginoon. If you love me, sabi naman naman, keep my commandments. So, sinusunod natin dahil mahal natin ang ating Diyos na buhay. Lahat po nang nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito natin mga kapatid, para tayo ating mga kapatid, Brother June, dumundon, upang pangunahan tayo sa ating panalangin, sa ating pagbibigay, upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo lahat ito mga minamahal. Tayo lahat ito bilang paggalang sa salita ng Diyos. Natin natin po minamahal na mangaral, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. God bless po, beloved elder, beloved brother Jobin Perat. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, malapay noon. Hallelujah. Sa katatapos na yugto o malapay noon, aming pong pananamba na yung pinagpala at nilangisan. Hallelujah. Sa mga papuring awitin o malapay noon, hallelujah, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya, at narito po kami umalapay noon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po umalapay noon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, hallelujah, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kami po iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon ang iyong abang lingkod, hallelujah. Maging ang mga salita, lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Hallelujah, gamitin mo lamang po malapit noon, maging daluyan na yung masaganang pagpapala, at buksan mo po ang mga pangunawa, kaisipan ng mga tagapakinig. At sa panggalatang lalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
At atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa mahal na Panginoon, na lagi po nating inaalala ang kanilang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin. Amen. Na ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga minamahal na mga bisita, ating pong mga minamahal na mga beloved viewers sa ating pong Facebook live stream and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo, amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay magsimula na po. Ating pong ilabas ang ating pong mga kwaderno, ating pong panulat, ating mga Bible, amen. Napakahalaga po na meron po tayong mga sarili-sariling mga Biblia, mga minamahal, amen. At ating pong basahin po, mga minamahal, dito po sa aklat ng Jeremiah, 29:11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Propeta Jeremias, ang kabanata 29, at ang talata po ay 11, ito pong tinasabi, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan sa araw na po na ito ay plano ng Diyos. God's plan, mga minamahal. Amen? God's plan. Ang sabi po ng ating binasa, mga minamahal, amen, ating pong ulitin, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo. Sabi ng Panginoon. Amen. Mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Mga minamahal, ito po yung plano ng ating dakilang Diyos. Amen. Iniisip sa bawat isa sa atin, amen, sa ating mga kapakanan, puro kabutihan, mga minamahal. Amen. Walang kasamaan na iniisip ang ating dakilang Diyos para sa atin, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon sa lahat ng kanyang mga nilalang, mga minamahal, puro kabutihan. Nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, lahat ng tao mga ligtas. Amen. Lahat ng tao magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po, mga minamahal, amen, hindi pa dumarating ang ating dakilang Diyos sapagkat nais ng mahal na Panginoon, amen, makapanumbalik lahat, mga minamahal. Amen? Ang plano po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, lalong-lalo na sa kanyang mga anak, mga minamahal. Amen? Mababasa po natin sa aklat ng 1:14-2. Ako na lamang po magbasa. Amen? Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paruroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naruroon, kayo naman ay dumuon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakagandang plano ng ating dakilang Diyos. Amen. Ipinaghahanda tayo, mga minamahal. Amen. Ng mansyon, mga minamahal. Amen. Doon sa langit, mga minamahal. Amen. Malaki ito po, mga minamahal. Amen. Hindi, yung tinatawag na mansyon dito sa ibabaw ng lupa, maliit pa yun, mga minamahal. Amen. Hindi nga po maipaliwanag, mga minamahal. Amen. Hindi po maipaliwanag kung gaano kaganda ang langit na ating tahanan, mga minamahal. Mga ginto, lalakaran lang po natin yan, mga minamahal. Amen? Mga lansangan, kalsada, purong-purong ginto, mga minamahal. Mga mahahalagang bato, mga brilyante, palamuti lamang ng ating mga tahanan, ng ating mansyon, mga minamahal.
Doon ay wala ng iyakan, mga minamahal. Amen? Papahiran ng ating dakilang Diyos ang ating mga luha. Aaliwin po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon ay wala ng kadalamhatian. Amen? Wala ng mga pagsubok, mga minamahal. Walang kahirapan. Amen? Walang gutom, mga minamahal. Hindi tayo magugutom sapagkat maraming pagkain, mga minamahal. Doon po sa langit, mga minamahal. Amen? Grabing plano ng mahal na Pinoon sa atin, mga minamahal. At sinasabi ng unang Korinto, mga minamahal. Amen? 15:51 hanggang 52. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin, mga minamahal. Sa pagparito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, rapture of the church, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, na hindi tayong lahat ay dadaan sa libingan, mga minamahal. Amen? Subalit, tayong lahat, sinasabi ng ating binasa, babaguhin, mga minamahal. May pagbabago po palang mangyayari pagbalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung ating katawan na may kasiraan, mga minamahal. Amen? Babaguhin po ito ng mahal na Panginoon. Amen? Aalisin ng mahal na Panginoon ang lahat ng ating kapintasan, mga minamahal. Amen? Itong ating katawan na nasisira, papalitan ng hindi nasisira, mga minamahal. Itong ating katawan, mga minamahal, amen, hindi na mamamatay. Amen? Immortal, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi na nakakaramdam ng kalungkutan, puro kagalakan nag-uumapaw sa ating mga puso, mga minamahal. Amen? Lahat po ba ay nagagalak sa plano ng mahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. Amen. Napakagandang plano ng mahal na Panginoon. Igagawa tayo ng mansyon. Amen. Pakakainin tayo ng mahal na Panginoon. Bibigyan tayo ng incorruptible body. Amen. Immortal. Hindi nasisira. Hindi namamatay. Mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Basahin po natin aklat ng Kolosas, Kabanatay 3, Talatay 2. Dito sa surat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kolosas, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 2, ito pong sinasabi, ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't sinasabi ng ating binasa, ganito ang plano ng mahal na Panginoon. Ipinahayag na po sa atin. Kaya't kailangan, sinasabi ng Kolosas 3:2, yung ating pag-iisip, mga minamahal, nakapokus na doon sa plano ng mahal na Panginoon. Amen. Na ating ilagak yung ating mga isipan sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Hindi sa mga bagay, mga minamahal, amen, na hadlang, mga minamahal, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat mga minamahal, ang mga bagay na nasa lahat ng ibabaw ng lupa, sinasabi ng banal na kasulatan, ito po ay mapupugnaw sa matinding init, mga minamahal. Amen. Kaya't kung sa oras na ito, mga minamahal, ang ating isipan pa rin, mga minamahal, amen, ay yung pagpapayaman, mga minamahal. Amen. Na hindi tayo kontento kung anong meron tayo, mga minamahal. Amen. Alam po natin, mga minamahal, may mga hahadlang sa plano ng mahal na Panginoon sa atin. Hahadlangan ito ng kaaway, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo na po ay nasa huling panahon. Anytime now, muling magbabalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, ng aklat ng unang Pedro sa Kabanatay 5, talatay 8, kayo maging mapagpigil, kayo maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya, mga minamahal. Amen. Karamihan sa nasisila, nauhulog sa patibong ng kaaway, mga minamahal, yung mga Kristiyanong hindi kontento kung ano ang meron siya, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Gagawa at gagawa ng paraan ang kaaway, mga minamahal, upang ang plano ng mahal na Pinoon ay hindi magtagumpay sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, mga minamahal, amen, lalong-lalo na ang mga tunay na anak ng Diyos na nakikita niya, sabi nga, parang liyong umuungal. Bakit po? Sapagkat nalalaman niya, mga minamahal, na nalalapit na ang kanyang araw. Paiksi ng paiksi yung kanyang panahon, mga minamahal. Kaya todo kayod siya, mga minamahal. Amen. Hindi natutulog, mga minamahal. Naghahanap lagi ng mabibiktima, mga minamahal. Titignan ang mga anak ng Diyos, lalong-lalo na yung mga hindi kontento, mga minamahal. Amen? Walang satisfaction, mga minamahal. Meron na ngang trabaho, mga minamahal, mga minamahal. May trabaho na, mga minamahal. Amen? Gusto pa yung mas malaking sahod, mga minamahal. Amen? Mga minamahal, hindi po masama ang magtrabaho, mga minamahal. Amen? Subalit, kung yung ating iniisip, mga minamahal, kung yung ating paglilingkod sa mahal na Pinoon, mga minamahal, amen, yung ating mga paghahanap buhay, mga minamahal, ito po ay nagiging hadlang na sa ating pagdalo sa gawain ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Hindi na po ito healthy, mga minamahal. Amen? Hindi na po ito mabuti. Amen? Sa isang anak ng Diyos, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, mga minamahal, ang mahal na Pinoon, nung nag-ayuno ng 40 days and 40 nights, mga minamahal, tinukso siya ng kaaway sa ilang, mga minamahal. Ano ang pinangtukso, mga minamahal? Amen? Pagkain. Amen? Yung mga lahat ng nakikita sa sanlibutan, kapangyarihan, amen, kasikatan, mga minamahal, yan ang itinukso ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, tayo po'y maging mapagpigil, mapagbantay, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na, mga minamahal, amen, sa ating pagdalo sa gawain ng malapit noon, mga minamahal. Na sabi ng ating dearly and beloved parents in the Lord, work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Amen. Isipin po lagi ng mga anak ng Diyos na sa tuwing tayo po ay dadalo sa gawain ng mahal na Pinoon, amen, ay rapture na, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, habang palapit ng palapit ang pagbabalik ng mahal na Pinoon, nakakalungkot po, mga minamahal. Bakit po? Paunti ng paunti dumadalo sa gawain ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Paunti ng paunti. Bakasyon, mga minamahal. Amen. Bakasyon na. Subalit, ang ilan sa atin, mga minamahal, wala naman ang pasok, mga minamahal. Hindi makadalo, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, pag bakasyon natin, bakasyon din sa pagdalo. Amen. Hindi po. Tuloy-tuloy ang pagdalo sa gawain ng malapit noon. Sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung gusto natin ng langit, yung mansyon na ipinangako, yung plano ng mahal na Pinoon, amen. Gusto natin ng langit, buhay na walang hanggan sa piling ng malapit noon, wag na wag po tayong umabsent sa gawain ng mahal na Pinoon. Subalit, bakit mga minamahal pinababayaan natin yung ating pagtitipon? Na sinasabi ng Hebreo 10:25 na huwag pabayaan ang pagtitipon ng mga banal. Lalo't
nababatid po natin, mga minamahal, nalalaman po natin na malapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Alam po natin yan, mga minamahal. Bakit tayo, mga minamahal? Amen. Bakit tayo, para tayong tinatamad, mga minamahal? Para tayong nalalamig. Bakit po, mga minamahal? Dahil yung late, mga minamahal, mas lalo nang nagiging late, mga minamahal. Yung dumadalo, mga minamahal, amen, ng Biyernes, Merkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, minsan, dumadalo na lang, Linggo na lang po, mga minamahal. At pag dumalo naman po, mga minamahal, amen, pag dumalo, makikita natin kung saan sila napunta, mga minasalikuran, sa bukid, mga minamahal, minsan kumakain, mga minamahal, hindi naman masamahang kumain, mga minamahal, amen. Subalit, ilagay po natin sa lugar, mga minamahal. Ilagay po sa kaayusan, sapagkat ang Diyos na ating pinaglulungkuran ay Diyos ng kaayusan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Maganda po bang tignan, mga minamahal, habang ongoing ang preaching ay kumakain po tayo, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Bilin sa atin yan ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Mag-sacrifice po tayo, mga minamahal, na every gawain, tayo po ay mag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal. Amen? Saka na lamang tayo mag-break, mga minamahal. Amen? Pagkatapos ng gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Aagawin ng kaaway, mga minamahal, yung plano ng mahal na Panginoon na napakaganda, na hindi maipaliwanag ng kahit sino man, mga minamahal. Amen? Kaya nga pag nahulog tayo, mga minamahal, sa patibong ng kaaway, na laging binibilin sa atin, huwag ibigin ang salapi, mga minamahal. Amen? Huwag maging mapaghangad, mga minamahal. Makontento kung ano'y po yung nasa atin, mga minamahal. Amen? Nakita natin yung kapitbahay natin, may bagong television, may bagong washing machine, may bagong sasakyan. Gusto natin meron din tayo kung ano ang meron siya, mga minamahal. Amen? Ang hindi alam, ang hindi natin alam, ang hindi natin nababantayan, mga minamahal. Amen? Yung meron siya, mga minamahal. Amen? Wala yan sa mga pag-aari ng mga tunay na anak ng Diyos. Bakit po, mga minamahal? Yung pag-aari niya, dito lamang yan sa ibabaw ng lupa. Amen? Yung pag-aari natin nasa langit, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat tayo manlalakbay lamang sa ibabaw ng mundo, mga minamahal. Hindi tayo tagalupa. Tayo tagalangit. Kaya sabi po, mga minamahal, kailangan kumilos ang mga anak ng Diyos. Amen? Bilang tagalangit. Hindi na tagalupa. Hindi na iniisip, mga minamahal. Amen? Yung mga, kung anong kakainin sa araw ng bukas, mga minamahal. Aburido tayo, mga minamahal. Amen? Talagang hindi tayo makatulog ng mahimbing. Amen? Iniisip natin, ano kayang kakainin ko bukas? Paano kaya ako kikita ng malaki salapi, mga minamahal? Nakalimutan na natin na ang Diyos natin pinaglilingkuran ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Great provider, mga minamahal. Amen? Paglingkuran natin ng tapat ang mahal na Panginoon. Amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Amen? Yung ating mga pinaghirapan, yung ating mga pinagsisikapan, mga minamahal, sa araw po ba ng rapture, maisasama po ba tayo niyan, mga minamahal?
Sa araw po ba ng paghuhukom, maililigtas po ba tayo niyan, mga minamahal? Pinararami natin lahat ng ating pag-aari sa ibabaw ng lupa. Napapabayaan na po natin, mga minamahal, amen, ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, amen. The more na lumalago yung negosyo natin, the more nababawasan ang oras natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Amen. Dumadami na yung ating bagahan, mga minamahal. Dumadami na yung ating pong pag-aari sa ibabaw ng lupa. Ang ating isipan nandito na sa ibabaw ng lupa, hindi na nasa taas, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ayaw ng mahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal, ay mapahamak, mga minamahal, sapagkat hindi tayo itinalaga sa pagkahamak. Itinalaga tayo sa pagkaligtas ng mahal na Panginoon. Amen? Lahat tayo itinalaga sa pagkaligtas ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating mga kababayan, mga minamahal, amen, aburidong-aburido, mga minamahal. Yung nangyari sa karambola, mga minamahal. Amen. Maraming namatay, mga minamahal. May na-interview. Amen. Mag-asawa. Mag-ina, mga minamahal. Yung kanyang asawa na iwan doon sa bahay, mga minamahal, sa Maynila. Papuntang Pangasinan, mga minamahal. Papasyal sa Pangasinan. Yung kanyang asawa, yung kanyang panganay na anak, yung kanyang bunsong anak, mga minamahal, sa isang iglap namatay, nakasama sa karambola, mga minamahal. Samantalang ang mga tunay na anak Diyos, grabing pinagpala. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat kahit tayo nasa tahanan, yung ating mga mahal sa buhay, kahit saan sila pumunta, nasa pag-iingat sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit meron tayong kapayapaan, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Yung ating binasa, mga minamahal, amen, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan. Amen. Kahit nga mga minamahal, amen, mga nakaraang pandemic, mga minamahal, amen, hindi na balisa ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Ang iba nga, mga minamahal, amen, yung mga walang lupa, nakabili ng lupa. Pandemic na pandemic, mga minamahal, nakabili ng lupa. Amen? Dahil yan sa habag ng mahal na Panginoon. Amen? Yung ating kapatiran, nasunog. Amen? Sa dako ng tundo. Subalit yung kanyang tahanan, mga minamahal. Yung nasa palibot niya, sunog, mga minamahal. Amen? Yung tahanan ng ating kapatid, may sticker, mga minamahal, may logo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung apoy, umiwas sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Grabing pagpapala, mga minamahal. Amen? Na kung ating ipagtatrabaho po pala yung ating mga kaligtasan, amen? Sa Mateo 6:36, mga minamahal, na seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Amen? And all these things shall be added unto you, mga minamahal. Amen? Hindi na po pala natin kailangan mag-alala pa, mga minamahal. Amen? Hindi natin kailangan mag-alala sa ating mga kakanin, sa ating mga susuotin, mga minamahal. Amen? Sapagkat lahat po yan ipoprovide ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dumalo lamang po, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Magtapat ng may katapatan. Magbigay ng ating kasumpong bahagi at tandog. Amen. Magmumuhay ng may kabanalan. Amen. Magpuri, manalangin, mag-ayuno, kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Pag-ayuno, mga minamahal, sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Kung may karamdaman, mga minamahal, amen. Huwag tumakbo sa ospital, sabi po. Huwag tumakbo agad. Sabi nga, sumandig tayo sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen? Turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord.
mga minamahal. Sumandig sa kapangyarihan. Amen. Ibig sabihin, magtiwala sa kapangyarihan ng mahal na Pinoon. Kung paano tayo noong una ay pinagaling sa ating mga karamdaman, nais ng mahal na Pinoon na tayo po ay laging umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. May karamdaman, daanin sa pag-aayuno, mga minamahal. Ito po ang turo ng ating dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Ano mang karamdaman yan, mga minamahal, pagka nag-ayuno tayo, mga minamahal. Amen. Pag-aayuno, pagpapakita ng pagpapakumbaba sa mahal na Panginoon. Amen. Ano mang uri ng karamdaman yan, mga minamahal. Amen. Cancer, mga minamahal. Amen. Cancer sa utak, brain tumor, mga minamahal. Amen. Sakit sa puso, high blood, diabetes, arthritis, mga minamahal. Ating pong beloved elder, mga minamahal. Amen. Beloved brother June Amaro, mga minamahal. May sakit na diabetes, mga minamahal. Pinag-ayuno ng ating pong dearly beloved beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, mga minamahal. Amen. 3 days pa lang, mga minamahal, pinagaling na po sa sakit na diabetes. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Dumalo lagi sa gawain ng mahal na Pinoon. Sapagkat sa ating pagdalo, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Aklat po ng unang 1 sa Kabanatay 1, talatay 7. Amen. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya ng nasa liwanag ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan, mga minamahal. Kaya kung mayroon tayong karamdaman, sikapin po natin, pilitin, maliban na lang kung talaga hindi tayo makalakad, mga minamahal. Amen. Maliban na lang kung hindi natin talaga kaya, mga minamahal. Subalit kung meron naman tayong mga loved ones, mga minamahal, amen, na handang umalalay sa atin, bakit hindi? Meron naman tayong sasakyan, mga minamahal, amen. Sikapin po natin, sapagkat sinasabi, yung ating pong pagtitipon, mga minamahal, amen, nililinis tayo ng dugo ng mahal na Pinoon. Sapagkat yung ating mga karamdaman, yan po ay bunga ng ating mga kasalanan, mga minamahal, amen. Tayo'y nasa labas ng gawain ng mahal na Pinoon. Tayo nasa ating mga kanya-kanyang tahanan. Meron tayong mga pagkakasala, hindi natin nababantay ng ating mga sarili, hindi natin napapansin, mga minamahal, nagkakasala na po pala tayo, nakakapag-isip na po pala tayo, nang hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Pinoon. Ngayon, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasultan, na kung hindi tayo dadalo sa banal na gawain ng mahal na Pinoon, naiipon yung ating kasalanan at ito po ay nagbubunga ng karamdaman, mga minamahal. May paalala ang mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Kaya pansinin po natin, mga minamahal, sino yung may mga karamdaman? Yung mga hindi dumadalo lagi. Yung may karamdaman, uma-absent ng Miyerkules, Biyernes. Linggo na lang sila dumadalo, mga minamahal. Amen. Napatunayan na po natin yan, mga minamahal. Patutuo ng ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, mga minamahal. Amen. Nung sila po, mga minamahal, ay hindi nakakadalo ng Miyerkules, meron po silang high blood. Amen. Maging pasma man, mga minamahal, yung kanilang katawan dahil sa kanilang pagluluto, mga minamahal. Amen. Hindi maiwasan, mga minamahal. Amen. Na sila po ay makapaghugas ng kamay, mga minamahal. Amen. Mainit, tapos lamig, pasma, mga minamahal. Sa kanilang pasma, halos hindi sila makapagmaneho kapag talagang umatake yung kanyang pasma, mga minamahal. Amen. Subalit nang sila po ay dumalo, amen, sa kahabagan ng Malapenon, unang dalangin ng ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, yung kanilang pasma, yung kanilang high blood, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Grabe, mga minamahal. Amen. Bakit tayo uma-absent, mga minamahal? Amen. Pag lagi tayo dumadalo sa gawain ng Malapen, nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung nalulugod ang mahal na Panginoon, bibigyan tayo ng karunungan. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, amen, nalulugod ang mahal na Panginoon sa atin, yung ating panalangin, diringgin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen?
Yung ating loved ones, ipanalangin natin na sila'y ma-save. Diringgin ng mahal na Panginoon. Ililigtas sila ng mahal na Panginoon. Amen? Kailangan natin ng trabaho, mga minamahal. Yung mga walang trabaho, katulad ng iyong abang lingkod noon, mga minamahal. Amen? Walang trabaho. Ang ginawa ng iyong abang lingkod, kahabagan lamang po ng ating dakilang Diyos, 3 times dumadalo, mga minamahal. Amen? Yung trabaho mismo, mga minamahal, pinalapit sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ganon din po, mararanasan natin, mga minamahal. Yung trabaho mismo, palalapitin sa atin ng mahal na Panginoon. Amen? Yung pagkain, ipro-provide yan ng mahal na Panginoon. Walang tahanan, bibigyan ng mahal na Panginoon. Walang sasakyan, bibigyan ng mahal na Panginoon. Basta't unahin lamang natin ang kanyang katuwiran at ang kanyang kaharian. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong basahin, aklat ng Revelation, sa kabanata 22, talata ay 12. Amen? Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kapitulo po ay 22, ang talata po ay 12. Ganito po nasasabi, narito, ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Magising na po tayo, mga minamahal. Maliwanag na po, mga minamahal. Amen. Sigurado po yan, mga minamahal. Amen. Pagkatapos ng preaching, gising na po tayo, mga minamahal. Amen. Bakit po? Gawa ng kaaway yan, mga minamahal. Wag po tayo magpadaig sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Labanan po natin, mga minamahal. Amen. Yung tulog, gawa na malapit noon. Subalit, by oras ng pagtulog. Amen. Ngayon po ay oras ng pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Huwag po nating tulugan ang mahal na Panginoon. Amen? Tulog tayo, mga binamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon nagbuhos ng pagpapala. Tulog tayo, mga minamahal. Wala tayong nasalo. Dumating ang mahal na Panginoon. Sa oras na ito, tulog tayo, iwan tayo sa rapture. Baliwala yung pag-overnight natin, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang mahal na Panginoon ay madaling pumaparito, mga minamahal. Dala ng mahal na Panginoon ang gantimpala sa bawat isa sa atin. Anong tatanggapin nating gantimpala kung tayo natutulog habang ongoing ang gawain, mga minamahal? Amen. Katwiran, pagod, mga minamahal, amen. Subalit malinaw na sinasabi ng banal na kasulatan, ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong lakas. Amen. Ng buong puso at ng buong kaluluwa. Kaya nga, mga minamahal, pinaiiwas tayo, mga minamahal. Amen. Sa mga bagay na nasa sanlibutan, na huwag natin itong ibigin, mga minamahal. Amen. Kung iibigin natin ito, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, wala sa atin ang pag-ibig ng Ama, mga minamahal. Amen. At kung nasaan ang puso, nandoon, amen, ang kayamanan. Amen. Kaya, hindi tayo makapaglingkod, mga minamahal. Hindi tayo makapaglingkod sa dalawang Panginoon. Itatakwil natin yung isa. Paglilingkuran natin yung isa, mga minamahal. Amen? Ang tatanggap ng gantimpala, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, yung ayon sa kanyang gawa, mga minamahal. Amen? Hindi maari, mga minamahal, na pagharap natin sa mahal na Panginoon. Amen? I-present natin yung ito, mahal na Panginoon, na ipon kong salapi sa ibabaw ng lupa. Mga minamahal. Ito, mahal na Panginoon, yung mga achievements ko. Amen. Ito po, mahal na Panginoon, yung aking diploma. Nagtapos ako sa pinakamataas. Mga minamahal. Amen. Nagtapos ako bilang attorney. Mga minamahal. Nagtapos ako bilang doktor. Amen. Surgeon. Mga minamahal. Amen.
sasabihin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kailan may hindi ko kayo nakikilala? Mga minamahal. Tatawag tayo ng Panginoon, Panginoon, mga minamahal. Amen? Sasabihin ng mahal na Panginoon. Lalong-lalo na kung tayo umaasa, mga minamahal. Amen? Na tayo malalangit, subalit hindi naman tayo dumadalo. Hindi naman tayo sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon, tapos nag-a-assume tayo, umaasa tayo na tayo po ay malalangit. Napakasakit po ito, mga minamahal. Amen? Kung gusto nating malangit, sinasabi ng banal na kasulatan, dumalo tayo 3 times a week. Amen? At dito po nagtatapos, mga minamahal, amen, ang ating pong pag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakukuha lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier.
I will sing of the goodness of God. Sa habang buhay, Amen, dear Jesus. Ikaw mabuti mapagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Maminamahal, wala tayong may pagmamalaki sa ating mga sarili. Sa totoo lang, kahit pinupinuhin pa ang ating mga buhay, hindi sapat upang ating magantihan ang kagandahan loob, kabutihan ng ating manapad sa ating buhay. Dahil ang plano ng Diyos ay hindi plano ng tao. Napakarami nating plano. Pero sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ang mag-aakda, ang Diyos ang gagawa na kung ano po ang nararapat para sa atin. Gustuhin mo nating pahabayin ng ating mga buhay, pero walang makapagdugtong nito. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon dahil hanggang sa kasalukuyan, hindi tayo niya nilulubayan, sinasamahan tayo palagi. Ano mga ating ginagawa, nariyan siya palagi sa atin. Napakapalad natin dahil tulad na sinabi nga ng aking mahal na anak, maminamahal, nakita niyo 12 ang patay sa aksidente. Then sa malapit na po sa ECTX, kitang-kita po namin 2 sasakyan, wala talagang hindi mapuporma. Kung hindi nag-iingat ang mahal na Panginoon sa ating buhay, isang tiyak na bagay, lalabas lamang tayo sa ating mga tahanan, napapahamak na tayo. Pero totoo ang pagmamahal sa atin natin, mahal na Panginoon. Wala tayong may pagmamalaki, wala tayong may gaganti sa ating Diyos. Kaya dapat titingnan ng mga anak ng Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Ibig lang, Ma'am. Hallelujah. Dahil kay aming pagsilbihan. Salamat sa paunawa. Salamat sa pagpapala. Salamat sa pag-iingat. Salamat sa pagpapatnubay sa bawat isa sa amin. Salamat sa iyong mga anak. Hallelujah. Patuloy mo ginagabayan, iniingatan sa araw-araw nilang buhay. Ikaw ang palaging nasusunod sa aming buhay, mahal Panginoon. Kaya sa umagang ito, tayo pong magipag-ugnay sa ating napakabait na Diyos. Magpasalamat, nakilat mapagpala naming Ama. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang hanggang pasasalamat ang ipinapabot sa iyo. Patuloy, binigkis mo't pinagkaisa ang mga anak na karating na malwalhati sa lugar na ito upang pagsilbihan ka, luwalhatiin, sambahin, pasalamatan. Sa lahat ng kanilang mga tinatamas sa mga pagpapalang material, pisikal, pinansal, espiritual. Ano man ang aming pong hallelujah ninanais, andyan palagi kang nagbibigay sa amin ng giya, pinapatnubayan, ginagabayan. Di namin kayang mababayaran ang mga pagpapalang ito. Kaya tulungan mo kaming makapagpapatuloy. Gabayan mo ang bawat isa. Sa aming mga ang taglay, sa mga kapatid namin na may mga naramdaman na ibig na nilang ibigay ang kanilang buhay. Pagsilbihan ka, tulungan mo mahal na Panginoon. Ipagkaloob ang desire nila. Sa kabila, mahal na Panginoon, na may mga plano ka sa kaming buhay. Alam namin, ikaw pa rin ang masusunod. Kaya tulungan mo ang bawat isa. Pagpalain mo ang iyong mga anak. Tulungan mo na makapagbunga sila ng mga kaluluwa
Kanila na pumala, Panginoon, may bahagi ang kanilang mga natutunan, ang kanilang mga natatanggap. Sa unang dalangin, aming dearly beloved pastor, beloved children po nila, yung mga manggagawa, aming hinihingi ang lahat na ito sa mapahayang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Thank you so much, Brother Jesus. At sa ating minamahal na mga webcast viewers sa YouTube, Facebook, good morning po. Minamahal, there are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is forgiveness, pagpapatawad, paghingi ng tawad. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pangapat ay bautismo sa Espiritu Santo. Repentance, napakahalaga. Dahil kung hindi tayo matutong humingi ng tawad, magpatawad, isang tiyak na bagay, maminamahal, hindi natin makamtan ang biyaya ng kaligtasan. Mga kapatid natin, ating beloved webcast viewers na nangailangan ng kaligtasan, hindi po sa sabihin natin tayo nasa katotohanan, kinakailangan may kalakip na prove at ebidensya. Kung ikay na sa katotohanan, lalakip ang iyong sinampalatayanan. Gagaling ang mga karamdaman, magbago ang buhay ng tao, tutugunin ang kanilang mga dalangin, at makamtan lang Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. At sila'y may magandang buhay, matiwasay, mahabang buhay, masayang buhay, na kasama ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa ating minamahal na ibig ng mga webcast viewers, kung kayo po'y naniniwala sa aming mga ipinapangaral, dahil ang sabi ng Biblia, maminamahal, sino ang makikinig? Sino ang tatanggap? Sino maglilingkod kung walang tagapangaral? Kami tagapangaral, mga minamahal. Kaya aming ipinapangaral ang totoong katotohanan. Kaya pag tinanggap mo itong 4 na reglamento, ikaw ay kahabagan ng ating Diyos. At isipin mo na sinabi ng Juan 1:12, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yung lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya itaas ang kamay, sumunod sa panalangin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat po sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y sumampalataya, at ako'y makasalanan. Ako'y nagsisisi at nagbabalik loob sa iyo. Patawarin mo po ako. Dahil sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Gawin po tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, na itinanggap, sinampalatayanan, amen and amen. O pumala, Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo ang mga kaluluwang ito, na numbalik sa iyo, kahabagan mo, isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalagitan, at sa unang dalangin ng iyong propeta, pagpalain mo ang mga kaluluwang ito, mahal na Panginoon. Hallelujah, aming makakasama sa aming pananambahan, ibigay ang kanilang buhay, maglingkod sa iyo, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan, maminamahal. Hallelujah, ang sabi ng banal na kasulatan, idulog ang inyong mga pangailangan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sambitin ninyo, bagamat alam na ng mahal na Panginoon yung pangailangan, pero kailangan mong banggitin ito. Huwag kang umasa dito sa pulpito. Huwag kang umasa sa mga manggagawa, sa mga beloved elders, sa mga awit, sa mga maiinit na Kristiyano. Kinakailangan isa-isa nating banggitin ang ating pangailangan upang ang ating Diyos ay malugod sa atin. Sa umagang ito, sama-sama tayo, dagilat mapagpala naming Ama Diyos namin sa langit, amin napakabait, pinakmamahal na Panginoon Jesus, amang banal, humingi muli kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Mga kapatiran namin, mahal na Panginoon, nagsasakripisyo sa buong magdamag, kahabagan mo po, ipagkaloob ang kahilingan nila, pagalingin na ang kanilang karamdaman, tamnan sila ng 100% pananampalataya, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang dalangin na aming minamahal, kagalang-galang na pastor, aming sinasaway ang mga demonyong cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, pagiging lulong sa bisyo, hallelujah, pagmamariwana, hallelujah, pagiging adik sa pangalan ni Jesus, bulag pipi at bingi, hallelujah, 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 cast out, in the mighty name of Jesus, hallelujah. There's power in the mighty blood of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray. Right now, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus.
Glory to Lord Jesus. Tayo pong lahat ay naman tumayo. Yung masaklap na katotohanan dahil kanina medyo talagang inaantok-antok tayo dahil nasa laman. Pero pagkatapos nga, ayan, malakas na tayo, malusog na. Sayang talaga minamahal at pwede pong makaidlip-idlip ng kunti kapag ongoing ang gawain. Pero sa pakikinig talaga ng Ibanghilyo ng Kaligtasan at itong huling portion, ito i-concentrate natin dahil ito na po yung ating pinaghihirapan mula kanina pang alas 9 hanggang ngayon. Kaya maging seryoso tayo sa pakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan at sa mga prayers natin para hindi masayang. Kaya nga sabi nga ng banal na kasulatan, maminamahal, your prayer amiss, ibig sabihin, hindi tumugma ang iyong panalangin dahil nakataas tayo ng kamay, hindi tumugma. Hindi nakataas ang kamay, hindi naman nananalangin, hindi sa puso, hindi sa isip. So, kailangan talaga, lahat ay gagawin na natin. Laging sinasabi ng ating kagalang-galang na pastor, naligo ka na rin, maghilod ka na, mag-shampoo ka na, lahat na gagawin mo, linisin na talaga. Linisin natin mga kaluluwa habang tayo sumasamba para pagdating sa huli, lahat ng ating mga problema, kahilingan, malulutas po yan. Amen? Praise the Lord. Kaya atin ang angkinin ang katugon natin mga dalangin. Tumayo tayo, tumalong 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you by the Jesus. I love you by the Jesus. We love you so much by the Jesus. We give all the glory and honor to thee. The word great, worthy to be praised forever and ever. God bless you po, minamahal. Ang aking taos sa pusong pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa inyong pagkikiisa, pagkikiramay, ating mga beloved elders, beloved workers, beloved choir members, lahat ng mga kapatiran. Salamat, maminamahal, di kami pinababayaan. Bukas na natin tapusin yan dahil hindi naman isang beses lang tayong kumain. Amen? Amen. God bless you po. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Praise and Father to you. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po manamahal ay dadako po manamahal sa mga mahalagang announcement po manamahal. At muli nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo binigyan muli ng mga grabing salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang tayo mapaalalahan ng manamahal. Hallelujah. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo manamahal sa mga announcement manamahal. Laging bilin po ng ating beloved evangelist Pastor Willisrad Almeida na wag talagang kalimutang dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng 3 beses manamahal. Laging dumalo manamahal. Sabi nga, laging pinapaalala. Kung nais natin makasiguro sa ating mga kaligtasan, dumalo talaga manamahal sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din minamahal, hallelujah. At huwag din natin kalimutan minamahal, laging humayo, laging sabihin ang kabutihan ng Diyos. Huwag matakot minamahal, lalo na sa ating mga trabaho. Kung saan maparoon minamahal, lalo na may makatabi tayo minamahal. Ikwento talaga ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil grabe, hindi natin alam minamahal, kung yung palang katabi natin minamahal, yung pala ay pinili ng Diyos, hallelujah. Kaya huwag nating ipagkait minamahal. Sabi nga, tinanggap nating libre, ipamahagi din nating libre minamahal. Talagang ating ihayag ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Yamang sa ating mga ginagawang mga bagay na ganyan minamahal. Talagang sabi nga, naglilinis yan ng libo-libo nating pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang laging maghayo minamahal, maging sa ating mga mahal, dahil bukas gawain naman natin, linggo minamahal, ating imbitahin muli yung ating mga malapit sa atin, mga kapitbahay minamahal, lalo na po yung ating mga dating kapatid na hindi na natin nakakapiling minamahal, lalo na kung ito'y medyo malapit naman sa atin, muli natin silang paalalahanan. Ating ipaalala muli kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din minamahal sa ating mga beloved webcast viewers. Hallelujah. Kung kayo po'y malapit, minamahal. Hallelujah. At kung lalo na po minamahal sa mga nasa iba't ibang lugar ng bansa, minamahal, kayo hanapin nyo na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Dahil sabi nga ng Banal na Kasulatan, hindi ipinangako ang bukas.
talagang ang kaligtasan ay ngayon, hanapin na po minamahal. Tunay minamahal talagang upang di magsisi sa bandang huli, talagang maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na dahil meron pong gawain, Jesus Miracle Crusade sa iba't ibang dako ng buong mundo minamahal. Hallelujah. Kaya hanapin na natin kung saan malapit tayo minamahal. At maging sa mga malapit dito sa dako ng San Carlos minamahal. At dahil nagdadaos po ng regular na gawain dito sa may San Carlos, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Kaya yung mga malapit dito, lalo na sa ating beloved viewers, dumalo na po dito sa San Carlos minamahal. Dahil regular po na nagdadaos ng 3 beses ng gawain dito, every Sunday po ang ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Yan ang ating general worship every Sunday minamahal. At tuwing Miyerkules naman, ang ating midweek service. Yan po ay tuwing 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon minamahal. Yan po ay every Wednesday, tuwing Miyerkules, midweek service po natin. 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. At ganoon din ang ating Friday overnight worship. Hallelujah, kagaya po ng ginawa natin ngayon, hallelujah. Nag-uumpisa po tayo ng alas 9 ng gabi ng Biyernes. At nagtatapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Lagi nating daluhan, minamahal. Huwag dapat ganito, minamahal, halos medyo pakunti tayo, minamahal. Malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. At lalo tigit, sabi ng man of God, talagang lalo na sa overnight, minamahal, ang katumbas nito ay 3 days fasting. Kaya dapat lalong sa kapangyarihan po yun, minamahal, talagang dapat dumalo talaga, minamahal. Dahil alam naman natin, ang mga kapangyarihan na yan, minamahal, ay kakailangan natin, minamahal. Lalo na sa mundong itong magulo, minamahal. Kailangan natin yan. Mag-ipon talaga ng kapangyarihan ng mga anak ng Diyos upang mapaglabanan ang lahat ng lalang gawa ng kaaway. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya lagi magsumikap na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil talagang kailangan natin mag-charge, minamahal. Dahil nga po, dahil paglabas natin, talagang nandyan ang grabing pakikipagbaka sa lahat ng gawa ng kaaway. Amen, praise the Lord. At huwag din talaga natin kalimutan, minamahal, idaan ang 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information. Idaan po natin dyan, minamahal. At lagi nating suportahan, minamahal. At dahil sa totoo lang talaga, napakaraming naliligtas dyan. Sa lahat ng mga minamahal na kapatiran, maging dito sa ating minamahal. Ilan dito sa atin mga minamahal ang naligtas dahil sa ating radio at TV program minamahal. Lalo na sa ating mga kababayan ngayon, mga balisa, mga grabing kaguluhan sa kanilang puso't isipan, hindi makatulog dahil sa kanilang karamdaman. No choice siya minamahal kundi magbukas ng TV para lang malibang o maaliw minamahal at mabubuksan nila ang banal na gawain, magkakaroon sila ng pag-asa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya ating daan ang ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information. At lalo tigit minamahal, huwag natin kaligtaan manood sa ating TV program sa PTV 8 minamahal. Yan po ay nag-uumpisa ng alas 10:30 ng gabi ng Sabado. Natatapos po yan ng alas 12 ng hating gabi. Atin talagang panoorin yan, minamahal. Hallelujah. Dahil yan ay grabing mga pangaral ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida at ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At talagang mga pangangaral nila talagang patuloy talaga natin mapapakinabangan, minamahal. Grabe mga pangaral, talagang pangaral na talagang kinasihan ng Diyos na talagang mapanghahawakan, minamahal. Grabe, minamahal. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. At lalo tigit, minamahal, hallelujah, sa ating mga anak na hindi sila nakagisnan, minamahal, hindi sila nakita, minamahal, talagang ating ipapanood sa kanila, minamahal. Huwag nating hayaan na ito'y mawala sa kanila, minamahal. Ating itanim sa kanilang puso't isipan kung gaano tayo kapalad na binigyan tayo ng mga tao ng Diyos na gagabay at papatnubay sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang tayo pa manood, minamahal, ng ating TV program, minamahal. Amen, praise the Lord. At sa ating mga minamahal na beloved sisters, lalo na may katanungan, nais maliwanagan, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong lumapit sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, minamahal. Hallelujah. And praise the Lord. At sa ating mga minamahal na beloved adult choir, right after po ng closing prayer, meron pong practice.
at ganon din ang ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. At meron pong ibang announcement po, ate. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Wala na po minamahal. At tunay napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Ang kapurihan pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos na tagumpay ng ating magdamagang pagpupuri in time malayong nakapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ating pagtatapos, minamahal, tayo po'y tumayo at magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating